masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Hi! We're back! Nandito po kami. Siyempre, until 8:30 bago sa first period natin. So, Leng Lopez Chamson po. Welcome back sa mga bagong kabubukas lang ng inyong mga radyo, TV, Cable Converge 100. Ayan. Naka-FB na tayo kasamang Lynn. Yes, and YouTube. live po. Mm-hmm. Live na. Live na. At nagpaparamdam na sila. Sila Amore Molano. Good morning po sa inyo. Bilis nila, no? Oo, diba? Tutuwa naman tayo sa kanila. Kay Maiden Mangrobang, magandang umaga. Diyan po sa may Magaspak Elementary School sa may Herona, Tarlac. Magandang umaga po sa inyo. Hello din kay Sir Robert Eliazar Timbol. Alam mo, kasamang Lynn, mas gusto ko yata nakikita yung ano ko rito yung ano natin, sa camera natin dito sa may sinisilip-silip ko, sinisipat-sipat ko Sa desktop. Opo, mas malaki. Natin, no? Oo. Nakaka-miss din pala, kasamang Lynn. Nami-miss ko din pala itong talagang nakikita tayo live na live. Oo. Okay. Pero Yes. Lynn, bago dyan sa mga greetings natin, share ko lang to, ha? Opo. Alam mo, itong si Senator Rizal Tiveros Lynn, Opo. kinilala niya po yung pinakahuling anunsyo ng Department of Labor and Employment o yung DOLE. Ito yung pag-anunsyo po ng COVID-19 bilang occupational at saka work-related disease. Di ba? Opo. Ang sabi nga niya, ang inihahain niya ngayon, itong si Senator Tiveros, ay ang pagkakaroon po ng hassle-free na availment ng mga benepisyong makukuha ng mga trabahanteng natamaan nga ng sakit na ito. So, sa detalye niyan, ay i-check po natin. Alam mo, ang nananawagan siya rito sa SSS and the GSIS. Ito kasi po yung mga controlled government, corporation, GOCC. Controlled government-owned and controlled Government-owned corporations. and Opo. controlled corporations po, no? So, tama nga naman kung mas mapapadali po yung mga benepisyong yun at plus yung mga prosesong yun. So, ano pa to Siyempre, pag-aaralan din po ito ng Social Security System at saka ng GSIS po nito. Pero at least, di ba, napakaganda nun na yung mga workers, private workers and government workers po, kung magkakaroon ng COVID-19, at least may mga benepisyo, May mga benepisyo po sila.
And I hope maaprobahan po yan ng SSS and the GSIS. Kasi may mga empleyado naman po talaga na tinatamaan po ng COVID-19 Yeah, habang nandun sila sa trabaho nila, Yes. or papunta sila sa mga trabaho nila, 'di ba? So kaya po siya ina-associate din sa ganyan. So work related din siya. Kasi na-expose din, yung ibang mga kababayan natin, na-expose po sila dito po sa virus na ito. So, tama lang po na mabigyan sila ng sapat na benepisyo na katulad nga po nito pong isinusulong ni Senator Antiveros, at ilang mga mambabatas pa po natin sa Senado man or sa lower house, para at least ay mabigyan po ng mas naayon at nakakabuhay na suporta yung ating mga kababayang manggagawa. Tamang-tama yan dahil kasi celebrate lang natin ang labor. Opo. Ayan. Lalo na so prone yung mga health workers, health frontliners natin. Hindi lang naman sila, pati PNP, Armed Forces, kamakailan ang laking bilang po ng mga kasundaluhan natin from TRADOC ang tinamaan po nitong COVID-19 na ito. Yes. So, Lynn, meron lang tayong good news pa rin, bago sa mga greetings siguro. At, wait lang, i-check ko lang at mukhang... Ay, may binanggit ako kanina, Ate Len. Ito po, medyo na-inspire ako sa story niya. Itong si Jerbel, ano ba ang pangalan niya? Basta, isa po siyang gulaman at fish vendor. Meron siyang ginawa Ate Leng. Nasunugan sila last year. Nasunugan sila yung sa may Happy Land, sa may Tondo, Manila last year. Tapos talagang nawalan po sila ng bahay, Pero hindi siya na discourage itong si Jerdan, si Jerdan Tolero. Kwento po niya, ito yung tinatawag po nating Ipon Challenge. Binanggit ko to kanina So, di ba, nung before the pandemic, nauso po yung Ipon Challenge. Yung tipong, meron kang 52 weeks para makapag-ipon. Meron kang chart, yung iba ganun ang ginagawa. Yung iba naman, like ako, tsaka yung ibang mga kakilala ko at ibang mga office mates ko, ginawa namin yung 50 peso challenge kami. Itong si Jordan, 20 pesos yung challenge niya, Ate Leng. So, nakita kanina, nakita nyo yung picture na ang dami niyang naipong 20 peso bill. Sineryoso po nitong si Jordan, yung itong ipon challenge na ito. Dahil sa loob lamang po ng 4 na buwan, nakalikom siya ng napakaraming 20 peso bill. Si Jordan nga po ay humarap sa napakalaking pagsubok noong makasama po yung pamilya nila sa mga nasunugan noong April 2020 sa Happy Land, dyan po sa may Tondo, Manila. Naabo lahat ng kanilang gamit. Opo, naabo lahat. So, meron lang siyang natirang 1,000 pesos nung time na yon, yung medyo parang may naipon siguro siyang 1,000 pesos. Tapos doon na siya dumiskarte. From that 1,000 pesos, nag-try po siya para makabangon. Nagsimula po siyang magbenta ng mga drum na kanyang binibili mula po sa mga bakery. Diba? Nakakatuwa naman. Tapos nung makakita po siya ng opportunity na bumili ng sidecar, siguro nakaipon na siya mula sa pagbebenta niya ng drum, sidecar naman yung binili ni Jordan. Tapos nagsimula po siyang magbenta ng gulaman. Hanggang lumago po yung pagtitinda niya ng gulaman, tapos naisipan niyang magbenta naman ng isda. So, nag-level up siya from gulaman, nagbenta siya ng isda. At dito lang, nitong year lang na to, noong January 2021, nakakita po ang vendor ng drum na 30 litro or 30 liter po na drum. Dito niya naisipang ipunin po lahat ng mga 20 peso bill na nahahawakan niya sa kinikita laki-laki niya. Ng drum na yun. Opo, ang laki nun, 30 liters. Yung mga kinita niya sa pagiging gulaman at fish vendor, hinuhulog po niya doon. Hindi niya na lang sinabi kung gaano or kung magkano. Ayan, Ate Leng, yung kanyang picture. Ang dami, puro 20 pesos. Nung inilabas niya. Ilang taon niyang inipon? 4 months lang po yan. 4 months lang? 4 months lang. Kasi nitong January lang siya nag-start Tapos, kailan lang niya binuksan yan. Tapos, yan po yung laman nung kanyang, yung kanyang 30 liter na drum. Hindi lang niya binanggit, Ate Leng, kung magkano yung nabanggit niyang amount. Pero,
enough daw para makabili siya ng second-hand na kotse. O, di ba? Oy, okay. Nakakatuwa. Second-hand na kotse. Di ba? Ang mahal na Directly rin. ko, magkano yung second-hand na kotse? Merong mga 200, di ba? Ganon. Oo, Or 100 to Okay na yung 200,000. 200 kasi kung medyo mababa Oo, naman, pero ang dami baka nun. mamaya masisira lang. Ang dami talaga Pero niyang wait, naipon. sabi mo, nasunog yung kanilang Opo, nasunog bahay. po yung bahay nila before, nung 2020. Tapos, nakapagpatayo ulit sila dun din sa area po na yon. Kumbaga, unti-unti rin po silang bumangon. So, imaginein mo, di ba, parang, ito nga, gulaman and fish vendor, nagawa niyang magtiyaga ng mag-ipon ng ganun. Tileng tinray Gawin namin natin yan yun. Gawin natin. Tinda- Actually, ako ginagawa. Alam mo, tileng tinray namin yan before the pandemic, meron kaming 50 peso challenge. So, every time na may mahawakan kaming 50 pesos, si Ate Tess ang naka-ano ko dyan eh. So, tayo mag-ipon naman tayo, 50 peso challenge ang ginawa namin. So, every time na may matatanggap kaming 50 pesos, itatabi namin. Ilalagay mo sa karton o kaya sa isang garapon. So, lahat nandun siya. Ang ginawa namin for 1 year. So, bubuksan mo siya, mag-start ka ng January, tapos bubuksan mo siya end of the year. So, bago magpasko, para at least, yun yung budget mo, pambili ng regalo sa Pasko. Ganun yung ginawa namin. Alam mo, ako, hindi naman ganun karami yung nailalagay ko eh. Pero, kailangan maging, marubdob yung pagsisikap mo na makaipon. Kasi every time, dapat makahawak ka ng 50. Itatabi mo agad siya eh. Si Ate Tess, nakaipon siguro siya ng mga 20 plus, na 20,000 plus dun sa challenge na yon. Ako, lang eh, mga 6,000 kasi nandadaya ako. Minsan ginagastos ko yung 50 pesos. Pero siguro kung marubdob lang yung nagagawin mo, Ate Leng, 'di ba? Nakaka-inspire lang siya. Lalong-lalo yung mga estudyante, Ate Leng, na nanonood sa atin ngayon. Pwede niyong gawin 'yon. Tama ka, Lynn. Ako, ginawa ko rin po yan. Meron kasing, di ba, yung Christmas gift na ganyan na alkansya po. Opo. Yung mga, standard lang na alkansyang Opo. maliliit, nauso yan. 2 years ko na pong ginagawa, 2 years o 3 years, Tama ka. Yung Before budget the pandemic, yung oo. pambili ng aming handa, kahit simpleng handa lang, doon ko po kinukuha. And here, itong pandemic na ito, di ba, medyo na-quarantine kami. Opo. Na-quarantine kami, wala na pong budget. Binuksan ko po yung isa. Mm. At yun naman, 1 year na rin po yun. 1 year na Wow. yun. Hindi ko binuksan ng December. Oo. Pinabayaan ko muna. Opo. So, nung nung naka-quarantine kami ng aking family. So, yun, dun po kami kumuha ng budget. Galing, 'di ba? Oo. Tinawagan ko pa nga si June eh. Yung lahat ng Lysol o whatever, alcohol, di ba? Vitamins, dun ko po kinuha. Hanggang natapos naman yung quarantine namin, ayun, naubos din. Medyo okay na rin. Okay na rin po yung Diba? halaga. Hindi ko nababanggitin kung magkano. Tama yan. Nakakatuwa. Lalo Gawin po na natin sa yan. mga learners natin ngayon na Di ba nanonood. sabi ng mga sinaunang mga natin, mga lolo-lola, pot manipong kang pera, potang kay ka niyan, yung tipunan mong yan, potang kay ka niyan, gamitan mo kung kalusugan mo yan, gamitan mo. Parang ayaw nila, parang it's a negative effect. Kasi pag nag-iipon ka raw, pota ka no, sakit ka, pota ka no. Hindi po. At least para meron kang, di ba, meron kang kukut-kutin. Tama. Meron kang gagastusin in Oo. case, Oo, ngayon So, kasi ang ginagawa ko naman na challenge ko, Ate Leng, yung mga bagong barya, 'di ba? Although wala pa ako nakikita ng 20 peso na bago eh. Madalang minsan lang lang ata. ako nakakita. Hindi Pero pa po parang ako- napakadalang lumabas. Napakadalang. Oo nga, parang konti lang, limited edition lang yata yung mga Oo. pinrint nilang pera na yon. Tama ka. Pinroduce nila na 20 pesos. So, ang ginagawa ko ngayon dun sa mga bagong barya, kasi dati, nalilito ako sa mga yun eh. Lalo na yung 5 Nakalito pesos kasi. at saka yung 10 Oo. pesos atin, para magkamukha na lang sila. Tama. Di ba? So, ang Oo. ginagawa ko, itinatabi ko yon, nilalagay ko dun sa isang maliit kong piggy bank. Tama. Hindi ko lang alam kung magkano na yon. So, siguro, babalik natin yon. Tama po siyang maging, lalo na ngayong pandemic, alam Hindi mo natin na. namamalayan, kagaya itong vendor ng Opo, di ba? fishball and taho. Ano po, gulaman at Gulaman saka pala, fish. tsaka Opo. fish. Grabe, nakita natin sa screen. Nakakatuwa siya. Pwede na ng isang second-hand na kotse. Mahal na ng second-hand na kotse. Naku, pangarap Gawin ko. po natin yan. Tama. Oo. Kami po,
Ngayon nga kasamang Lindy pa ako nag-start. Kasi oo naubos nga. nga, ano. Opo. Tapos nasira yung aking, bibili pa lang ng, Ako din, natigil din ako niyan, Ate Leng, dahil nung pandemic, di ba, Oo. natigil tayo dyan. Tapos, syempre, ang daming nangyari nung pandemic. Syempre, uunahin mo yung mga, yung mga immediate needs mo. So, wala ka ng chance na makapag-ipon. Pero, unti-unti siguro, pwede nating gawin yan. Yes, gawin po Lalong-lalo natin na, yan. Ate Leng, yung mga estudyante na nanonood ngayon. Imbes na lahat winawaldas nyo sa mga laro or mag-ipon. Kahit Tama. 5 pesos lang a day, alam nyo, pagdating siguro ng December, makakaipon din kayo. No? Yung mga grade 4 and 5 na mga Kasi pag nanonood December, ngayon. aminin natin, maraming gastos po. Totoo, Ate Leng. Kasi Pasko hindi mawawala sa Pilipino Kahit na talaga may yung bonus 13 tradisyon. month pay. Kasi, Kulang yun. diba, pinamimigay mo yun eh. Kung Opo. meron kang biyayang natanggap ng bonus 13 month pay, biyaya po yun na sinishare natin. Yes. That is sharing, Huwag tayong masyadong, sabi nga, pagiging generous, napakagandang isang trait or ugali, yung pagiging generous. Na, Saka, di ba, sharing of blessings like community pantry natin. Wow! Nako, nagsusulputan at natutuwa tayo, no? Yun yung mga gusto kong nakikita ngayon yung mga community pantry kasi, di ba, nakikita natin pagmamalasakit, Yes. pagkakawang gawa ng kapwa-tao, pagmamahal sa kapwa-tao, di ba? Makikita mo yung konti lang yung kukunin niya kung ano lang yung need niya Yes. for that day, di ba? Na para bang iniisip niya, at least meron na akong pangkain ngayong araw na to. Hindi yung iniisip niya na aabuso siya, meron man sigurong iba, pero the essence ay hindi po gano'n, yung kukuha ng mas marami, kung ano lang yung need mo, at kung ano yung pwede mong ma-share, ay, di ba, malaking po yung bagay po yun sa ating mga kababayan. Yes. Lalo na ngayong pandemic. Opo, totoo po yan, Ate Leng. At kasamang Lynn, sabi ko nga, may good news tayo na ko lang to ha. First TTMF exclusively for healthcare workers in Central Luzon opens, di ba? Alam mo, last time may nabanggit ako, accommodated na, fully booked na po ang hospitals dito sa atin. Pumunta pa ng Angeles Hospital yung isang natin, public official. So, sabi ko nga, tignan nyo yung mga nangyayari. Paano na kung wala tayong pera? Yes, nandyan po ang TPH. Paano kung puno na? Di ba? Kasamang Lynn. Di ba? Paano po kung wala na tayong lulugaran pa? Kaya kailangan natin talagang mag-ingat na mag-ingat. So, eto nga, yung NCC kasamang Lynn nag-open ng first exclusive temporary treatment and monitoring facility o TTMF for healthcare workers po ng Central Luzon. So, ang Department of Health po at saka National Government Administrative Center Phase 1, may joint venture po sila at convert po yung building 2, yung the residences as the temporary treatment and monitoring facility. Ayan, para mag-cater po ito, para serbisyohan yung mga healthcare workers natin na suspect, probable, okay? Bukod po sa mga, okay, nawala lang po. Ayan, or confirmed with mild symptoms of COVID-19. Alam niyo po, si DOH Assistant Secretary Maria Francia Laksamana po, binanggit niya na yung conversion ay kinukonsider na isang milestone kasamang Lynn, sa gitna po ng pandemic. At this is the only, sabi nga, na for healthcare workers provided by the TTMF. So, ito po ay 165 bed capacity Banahaw building na ililis po ito ng DOH at saka NGAC for 13,200,000 pesos po. For 3 months, April 19 until July 18 po. Stated po ito, nakapaloob po ito sa Memorandum of Agreement signed by Monday. So, yun yung pinakita, flash ni Direk. Thank you so much, mga TOC, natin, staff dyan. Salamat sa inyo, no? So, ito po, yung sabi nga po ni
Laksamana na kikilalanin po ito as the modern day heroes po natin, yung mga healthcare workers natin. Totoo naman po na dapat i-prioritize din po yung quarantine facilities nila, ano? Yes. Na alam nyo naman na full capacity yung mga hospitals natin with COVID patients natin, ano? At yung mga hotels din ito ay para naman sa mga returning overseas Filipino workers natin. So Banahaw Residences is free of charge and healthcare workers to be quarantined will be allowed na gamitin po yung mga amenities. May wifi sila kasamang lane, ano? May services, refrigerator, and washing machine. So, yan, good news po. At buti na lang, naghahanap po ang ating government, ano, para naman, di ba, na alam naman natin, ito yung unang-una kasi tinatamaan yung mga health workers po natin. So, ayan, ang isang good news po, ano? Temporary treatment and monitoring facility ng healthcare workers natin, Central Luzon. Region 3. Ayun, dyan po sa may, government facilities, dyan sa may NCC, New Clark City. Tama ka, kasamang Lin. Okay, so tuloy-tuloy po tayo. Shout out muna sa ating mga viewers ngayon sa Facebook, sila Mr. Edgardo Cagisano, ayan, kay Lai Lansangan, behave kayo dyan sa chat box, huwag kayo dyan mag-usap. Hello kay Ichiro Kurosaki, Bettina Lacson, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga learners na naka-monitor na ngayon, at syempre yung ating mga teacher, broadcasters, na I'm sure nagre-ready na yung mga... Nagpapaganda na. Opo, yung mga teacher diba? natin. Syempre si Ma'am Mabel Manaloto, malapit ka na. Hindi kasalanan na magpaganda. Kaya nga si Miss Leng, hindi ako makapag-zoom. Kasi naman. Anyway, remind lang po namin kayo sa Sabado, dun sa aming weekend special ni Ate Leng. Meron po tayong makakaugnayan doon na isang ulirang ina. Kasi 'di ba, baka nakakalimutan niyo po Mother's Day tayo this coming Sunday. Kahit na pandemic may Mother's Day pa rin. Oo, may Mother's Day tayo, syempre, sa araw po ng linggo. Celebration, the family. Ayan, luto ka lang ng isang putahe dyan. Yes. Sama-sama, no? Yung mga nanay-tatay, nanay na, tatay pa, tsaka yung mga, sabi mo nga, kasamang Lin. So, ito yung mga nanay na talagang, di ba, na nagpursiging pag-aralin yung mga anak. Tapos, di ba, pag napag-aral mo sila, yung bang kurso na parang kahirap, di ba? I-sustain yung ganong klaseng kurso, pero na-achieve po nila, napaaral nila. Wow, sarap. Tatlong anak niya, tatlong anak niya. Nanay, ano, ang sarap. Tatlong anak po na babae, lahat po sila mga doktor. Ayun. Grabe, So, at paano kaya ang gastos nun? Kasamang kaya nga ikukwento niya sa atin yan sa Sabado. Grabe, driver lang po din yung kanyang asawa. Tapos siya ay isang ordinaryong empleyado po sa government. So, pareho silang government employee. Yun yung maganda lang doon kasi pareho silang working sa government. Tapos meron silang mga avenues para makakuha or paano sila masustain yung kanilang mga sarili. Siguro naipon din yung mga utang nila, yung mga ganon. Kasi usually ganon yung nagiging yung hindi sapat yung sweldo mo. So, syempre, uutang ka. Pero ang maganda naman... Nandiyan ang GSIS. Oo. Yung maganda lang naman kasi employed ka, mababa lang yung interest pag Tsaka, may mga kaibigan ka na nagpapahiram na yung iba hindi na talaga naniningil na generous na napaka-generous. Yun. So, yun po yung nag-sustain sa kanila. Pero, malalaman natin yung kanyang kwento sa Sabado po, between from 9 to 10 o'clock ng Sabado, yung ating weekend special. Dito pa rin po, syempre, sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge 100. Napakaganda niyan. Bago po Bida Ka Mars. Kasi may mga episodes pa rin tayo ng Bida Ka Mars ng alas 10 ng umaga. Sa araw po yan ng Sabado. Kaya wag po niyong kalimutan. Syempre, live din po yan sa ating Facebook at YouTube channel. This Saturday po yan. Okay, Ate Leng. Yes, sabi nga ni, wow, Ma'am Celine, Doc Celine Vega, Maya Paabak. Thank you so much. Good morning, Leng and Lynn. Sabi niya, masayang buhay sa lahat. Good morning po. Okay, first time kong
makita yata si Mama. Mama, Doc. Ito yung yung aura nito, napakaganda. Smiling face. Yan, Doc Celine, miss you po. Thank you so much. Morning, ma'am. Ayan, morning po. Kakamiss sila, ano, Oo. Ate Le. Pero ayun, yung mga ano po natin. Kailan kaya natin sila makakasama Ayan. dito? With our teacher broadcasters. Yung mga teacher broadcasters po natin ngayon ay via Google Meet po na nagre-report, nagtuturo. Grabe. Alam mo, ang ganda ng signal nila. Yes. Tapos, matutuwa ka talaga na, di ba, pinaghahandaan po nila. Yung inyong mga lessons, grade 4, grade 5, grade 8, and grade 9. Yes. Ayan. Thank you so much sa Doc Celine, Ma'am Celine. Mhm. Si Ivan Mike Tubera, good morning, grade 4, watching from Banban Elementary School, San Clemente District. Ayan. 2 minutes na lang daw kasama. Christina Miray Mendoza sa Talaga. Magandang umaga. Hello daw po sa teacher nila si Ma'am Wilma Bulaklak. Magandang Yeah. umaga po sa inyo. Aisa Pabustan, good morning. Cyrus Justin, watching from Almendras Elementary School, bayan po ng Concepcion. Mhm. Si Francesca Sofia Quijano, good morning po, watching from Batang-Batang Elementary School. Ang teacher daw niya, si Ma'am Shariel Joy Ballesteros Osete, Tarlac Province, grade 4 student. Ayan, so sa Victoria West District siya, si Francesca Sofia M. Quijano. Okay, Ate Si Len. Rene Ramos, nag-greet sa'yo, kasamang link. Oy, hello po. Si Kylene Jade Molidor, watching from Moncada North Central Elementary School. Okay. Siya na kayo. Babalik po kami mamaya ni Ate Len sa ating breaker naman ng ating Aral TarlakHenyo. Stay tuned lang po. Kung wala pong mahalagang gagawin, kung wala namang importanteng gagawin sa labas, dyan na lang kayo sa inyong mga tahanan. Stay home, stay safe, God bless everyone. Lynn Gabilan po. Leng Lopez Thompson po. Ayan, first lesson na. At ready na kayo, alam ko. And mamaya, sa ating breaker ng Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng grade 4 at grade 5, ganun din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural
consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Mabel C. Manaloto, sumasahing papawid mula sa Kamiling Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kapaligiran sa pamamagitan ng segregasyon o pagtapon ng mga basurang nabubulok at hindi nabubulok sa tamang lagayan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na nakatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang inaral ninyo noong nakaraan. Natatandaan nyo pa ba ang mga ito? Tungkol saan nga ulit ang inyong inaral? Ang inyong tinalakay ay ang pagsunod sa mga batas at mga panuntunang pinaiiral sa kapaligiran kahit walang nakakakita
higit lalo ang pagbabawal ng pagmimina upang maiwasan ang landslide. Bakit kaya kailangang ipagbawal at ihinto na ang pagmimina sa mga kabundukan? Kung ang sagot nyo ay kailangang ipagbawal at ihinto na ang pagmimina upang maiwasan ang paglambot ng lupa na nagiging dahilan ng landslide, kayo ay tumpak. Ano ba ang mangyayari kapag nagkaroon ng landslide? Kung ang sagot nyo, mga bata, ay kapag nagkaroon ng landslide, ay maraming kabahayan ang matatabunan na magiging sanhi ng pagkamatay ng mga tao at pagkasira ng mga ari-arian na nakatira sa ibaba ng bundok. Kayo ay tama. Ang huhusay naman ninyo, mga anak. Talagang natandaan nga ninyo ang nakaraang aralin. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong leksyon. Handa na ba kayo? Makinig na ng mabuti dahil magsisimula na ang ating talakayan. Ang ating leksyon ngayong araw, mga bata, ay tungkol sa segregasyon o pagtapon ng mga basurang nabubulok at hindi nabubulok sa tamang lagayan. May ipapakita akong larawan, mga bata. Ano kaya ang masasabi ninyo sa larawan? Oo, mga anak, ang larawan ay tungkol sa mga uri ng basura na kadalasang nakikita natin sa ating tahanan, pamayanan, at kapaligiran. Sa panahon ngayon ay nagkalat ang mga basura sa ating paligid. Ang mga tao ay walang disiplina at kung saan-saan na lang itinatapon ang mga basura. At ang mga ito ay magkakahalo pa. Magkakasamang mga bote, plastik, balat ng prutas, papel, balat ng gulay, at mga lata. Alam nyo ba na malaki ang epekto nito sa ating kapaligiran? Oo, mga bata, nakakasira ito sa ating inang kalikasan. Kaya ito ay isa sa napakalaking problema, hindi lang ng bansa natin, kundi pati na rin sa buong daigdig. Mga bata, alam nyo ba kung paano paghiwa-hiwalayin ang mga basura? Ginagawa nyo ba ito? O baka naman pinaghahalo-halo nyo lang din ang mga basura ninyo sa bahay? Ngayong umaga ay may babasahin tayong tula. Ito ay aking isinulat tungkol sa segregasyon sa basura. Alamin ninyo sa tula, mga bata, kung bakit kailangan natin ng segregasyon sa basura at kung bakit napakahalaga nito. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Segregasyon sa basura. Sa ating kapaligiran, ating mamamasdan. Tambak ng mga basura, makikita kaliwat, kanan. Pinagsama-samang bote, plastik, papel, at bakal. Dahon, balat ng prutas, lahat ay iisa ang lalagyan. Ang mga tao sa paligid, wala namang pakialam. Tapon dito, tapon doon, kalat dito, walang kapaguran. Kahit marumi ang paligid, sa kanila ay ayos lang. Kaya naman kawawa ang ating kapaligiran. Ako bilang mamamayan ay may
magagawa. Segregasyon sa basura, aking ikakampanya. Nabubulok at mga hindi nabubulok, aking paghihiwalayin upang maging modelo, tularan ng bawat tao. Kaya halika na, aking kaibigan. Segregasyon sa basura, ipaglaban natin. Kahalagahan nito ay ituro natin upang malinis na kapaligiran ay makamtan na natin. Nagustuhan at naintindihan niyo ba ang tula, mga bata? Sana'y nagustuhan ninyo ito. Sana ay nagbigay sa inyo ng inspirasyon ang tulang ito upang isagawa ang tamang segregasyon sa basura. Ngayon ay humanda na para sa mga katanungan. Alam ko na kayang-kaya niyong sagutan ang mga ito. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, anong karaniwang namamasdan o nakikita sa kapaligiran ang nabanggit sa tula? Ay, ang karaniwang namamasdan o nakikita sa kapaligiran na nabanggit sa tula ay ang tambak na basura sa paligid, maraming basurang nakakalat, at magkakasamang mga basura. Kayo ay tama. Para sa susunod na katanungan, bakit kailangang paghiwa-hiwalayin o isegregate ang mga basura na makikita sa tahanan, paaralan, pamayanan, o maging sa bansa? Kung ang sagot nyo ay kailangang isegregate ang mga basura upang mabawasan ang lumalalang problema natin sa bansa at maging maayos at malinis ang ating kapaligiran, tumpak kayo, mga anak! Susunod na katanungan, kung ang bawat tao ay patuloy na walang disiplina sa pagtatapon ng basura, ano kaya ang magiging epekto nito sa ating bayan at maging sa buong daigdig? Kung ang sagot nyo ay, kung ang bawat tao ay patuloy na walang disiplina sa pagtatapon ng basura, magiging madumi ang ating kapaligiran, maraming magkakasakit na dulot ng maruming basura, at masisira ang kapaligiran. Tama kayo dyan, mga anak! At panghuling katanungan, ano ang dapat nating gawin sa mga halo-halong basura upang mabawasan ang mga kalat sa ating kapaligiran at pamayanan? Kung ang sagot nyo, mga anak, ay ang dapat nating gawin ay mag-segregate ng mga basura upang mabawasan ang mga kalat sa ating kapaligiran at pamayanan, kayo ay tumpak. Mga bata, sa nakalipas na panahon, ang mga tao ay nagtatapon ng basura sa tamang lalagyan upang magkaroon ng malinis, maganda, at ligtas na paligid para maiwasan ang anumang sakit. Sa mga bakuran ng ating tahanan, nandoon ang walis at daspan na palaging ginagamit sa paglilinis sa ating bakuran. Ang malinis na paligid ay nagdudulot ng bawat saya sa bawat isa. Tama ba ko? Ngunit, sa panahon ngayon, ay wala ng disiplina ang ilang mga tao sa pagtatapon ng basura. Tingnan ninyo ang larawan ng trahedyang naganap sa Payatas taong 2000 na tapunan ng mga basura sa Quezon City. Dahil sa walang tigil na pag-ulan, ay gumuho ang mga tambak ng magkakahalong mga basura sa Payatas na naging sanhi
ng pagkasira ng kabahayan ng maraming tao at pagkamatay ng ilang tao. Ang trahedyang ito ang nagbukas sa isip ng mga tao na ang maling practice o paraan ng pagtatapon ng basura ang naging dahilan ng pagkawala ng maraming buhay at ari-arian ng mga tao. Dahil dito, sinimulan ang proyekto na magkaroon ng tamang segregasyon o paghiwa-hiwalay ng basura saan mang panig ng ating bansa. Nagkaroon ng malawakang kampanya sa Oplan Segregasyon na hanggang sa ngayon ay patuloy na hinihimok at tinuturuan ang bawat mamamayan upang hindi na muling mangyari ang trahedya tulad ng sa Payatas. Narito mga bata ang tamang paraan ng tamang pamamahala sa ating mga basura. Ang mga basurang nabubulok o mga basurang nade-decompose mula sa pinagbalatan ng mga gulay at prutas ay maaaring gawing pataba sa ating mga tanim na halaman sa pamamagitan ng composting o ang pagkontrol na pag-agnas ng mga organikong bagay sa tulong ng mga microorganisms tulad ng bakterya at fungi. Ang mga nare-resiklo naman o mga basurang maaari pang pakinabangang muli tulad ng mga lumang timba, galon at mga plastic cups ay maaaring pagtaniman ng mga gulay, puno at iba pang uri ng halaman. Ang mga residual o mga basurang hindi na maaaring mapakinabangan tulad ng mga gamit na diaper at sanitary napkin ay maaaring kolektahin ng ating lokal na pamahalaan upang dalhin sa mga rehistradong sanitary landfill. At ang mga mapapanganib na basura o ang mga basurang may masamang epekto sa kalusugan tulad ng baterya, pundidong ilaw, pintura, mga basura sa ospital at iba pang kemikal ay kukolektahin din ng ating lokal na pamahalaan upang dalhin sa mga rehistradong waste treatment facilities. Sa tamang pamamahala ng ating mga basura ay hindi lang natin maiiwasan ang iba pang mga sakit na maaaring maidulot ng maruruming basura, makakatulong rin tayo sa ating kapaligiran sa pamamagitan ng pagbawas ng mga pinuproduce nating mga basura. Kung ganito ang gagawin natin, ay tiyak na may sasalba natin ang ating inang kalikasan. Mga bata, ang paghihiwalay ng mga basura o segregasyon ay napakahalaga upang mabawasan ang lumalalang problema ng ating bansa. Tama ba ako? Kung kayo ang tatanungin ko mga anak, paano ka makakatulong upang mabawasan ang problema ng bansa sa basura? Pwede kayong mag-comment ng inyong sagot sa ating FB chat box. Tingnan nga natin ang mga sagot ninyo. Ang sagot ni Frenchie, bilang isang bata, ako ay magsisegregate ng basura upang mabawasan ang problema ng basura sa ating bansa at ang mga pwedeng i-recycle ay i-recycle ko. Ang sagot naman ni Natalie, bilang isang bata, gagawin ko ang tamang segregasyon sa basura upang tularan nila ako. Tama ang inyong mga kasagutan, mga anak. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Lagi nating tatandaan na mahalaga ang pagsisegregate o paghihiwalay ng basura. Ito ay makakatulong upang mabawasan ang pagdami ng basura sa ating kapaligiran. Ang disiplina sa pagtatapon ng basura
ay masasalamin saan mang panig ng daigdig kayo makarating. Ang pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng basura ay isang adhikain ng lahat ng bansa upang maisalba ang ating inang kalikasan. Pagsamasamahin ang mga basurang nabubulok at ihiwalay ito sa mga basurang hindi nabubulok upang mapakinabangan itong muli. Ang mga nabubulok na basura, kagaya ng balat ng prutas, gulay at mga dahon, ay maaaring i-decompose upang gawing pataba sa mga halaman, at ang mga hindi nabubulok na basura, kagaya ng bote, plastic at lata, ay i-recycle. Kapag ito ay naging practice na ng bawat isa, ito ay isang magandang halimbawa na maipamamana sa mga susunod na salinlahi. Kaya't kumilos na tayong lahat upang makatulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kapaligiran, hindi lang sa ating bansa, kundi pati na rin sa buong daigdig. Kaya halina kayo mga bata at mag-segregate na tayo ng basura. Isa na namang talakayan ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa unang gawain, tingnan at tukuyin ang mga larawan ng basura. Sabihin kung saang basurahan mo ito ilalagay. Nabubulok o hindi nabubulok? Para sa unang larawan, kung ang sagot nyo mga bata ay lata, at ito ay ilalagay nyo sa basurang hindi nabubulok, kayo ay tama. Susunod na larawan, kung ang sagot nyo mga anak ay bote, at ito ay ilalagay nyo sa basurang hindi nabubulok, mahusay mga bata, tama kayo. Susunod na larawan, kung ang sagot nyo mga anak ay balat ng prutas at gulay, at ito ay ilalagay nyo sa mga basurang nabubulok, kayo ay tama. Susunod na larawan, kung ang sagot nyo mga anak ay timba, at ito ay nilalagay nyo sa basurang hindi nabubulok, tumpak kayo dyan. At panghuling larawan, kung ang sagot nyo ay tuyong dahon at ito ay ilalagay nyo sa basurang nabubulok, tama kayo. Para sa susunod na gawain, iguhit ang masayang mukha kung nagpapakita ito ng wastong pagtatapon ng basura at malungkot na mukha naman kung mali ito. Unang bilang, pinaghalo-halo ni Aling Lita ang mga basura sa kanilang bahay at nilagay ito sa isang lalagyan upang itapon. Kung ang sagot nyo ay malungkot na mukha, kayo ay tama.
Ikalawang bilang, gumawa ng magkakahiwalay na basurahan ang aming guro. Isa para sa basurang nabubulok at ikalawa para sa basurang hindi nabubulok. Kung ang sagot nyo ay masayang mukha, tama kayo mga anak. Ikatlong bilang, pinaghiwalay ko ng tapunan ng lata ang pinaglagyan ng ulam namin at mga pinagbalatan ng gulay. Kung ang sagot nyo ay masayang mukha, tama kayo mga anak. Susunod na bilang, itinabi ni ate ang mga boteng pinaglagyan ng suka at toyo upang i-recycle at lagyan ng disenyo. Kung ang sagot nyo ay masayang mukha, tama kayo mga bata. At panghuling bilang, nagpatupad ng kautusan ang aming kapitan ng segregasyon sa basura at lahat ay kailangang sumunod. Kung ang sagot nyo ay masayang mukha, magaling! Ikaw ay tama! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Mabel C. Manaloto mula sa Kamiling na nagpapaalala na piling maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Araw-araw, 361,481 ang ipinapanganak sa buong mundo. At umaabot naman sa 5,000 ang ipinapanganak kada araw sa Pilipinas. At sa bawat libong sanggol ay sinisilang, libu-libong ina rin ang nagbibigay kalinga, alaga at aruga sa kanilang mga bagong silang. 30% ng mga nanay ang nagbi-breastfeed sa kanilang mga sanggol. Sa katunayan, taong 2006, nakapagtala tayo ng most number of women breastfeeding simultaneously in a single site sa Guinness World Record. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga anak saan mang sulok ng mundo, mami, nanay, inay, saludo kami sa inyo. Happy Mother's Day!
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. Today is May 5, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your DZTZ Science broadcaster, airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. All right, so prepare yourselves for another broadcast learning episode about the properties and characteristics of light. This is a continuation of our lesson last Monday. So, young scientists, if you have questions or clarifications on our lesson, feel free to send your message at 0910-389-6434. Now, before we go over with your module, make sure you are on comfortable seats and ready yourself for a learning adventure is about to begin. So on our broadcast learning episode, you are expected to, number 1, identify how light reflects or refracts. 2, describe how light reflects or refracts. And acquire knowledge and apply things learned for everyday living. You'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast learning, so stay tuned and listen attentively. This time, let's have a short review on the previous lesson that we have discussed by answering some questions found on our module. The direction is write true if the statement is correct, and false if the statement is not correct. Write your answers in your activity sheets or notebook. I will give you 5 seconds to answer in every number. Now, those who are watching via Facebook Live, you may type your answer, whether it is true or false, in the comment section. For statement number 1, light can be reflected if it is directed towards a mirror. Is it true or false? Your 5-second timer starts now. All right, there you go, kids. Time's up. Do you agree with this statement? Well then, because this statement is true. Light can be reflected if it is directed towards the mirror. How about this statement? Reflection and refraction are some of the properties of light. Remember, reflection and refraction are some of the properties of light. Well, do you think the statement is true or false? If you know the answer, go ahead and your 5-second timer starts now. All right, there you go, class. Now, this time let's try to check your statement for number 2. And the answer is true. Now, moving on to statement number 3. Do you agree that the light travels faster in air than in liquids? Is it true
or false? So your 5-second timer starts now. And there you go. So, do you agree with this statement? Impressive, class. That is correct. Remember, light travels faster in air than in liquids, so the statement is true. Now, moving on to our statement number 4. And this time, the statement is light is one of the electromagnetic radiations that are emitted by the sun. Is that true or false? Your 5-second timer starts now. Alright, time's up, kids. And the statement is true. The light is one of the electromagnetic radiations that are emitted by the sun and the only one that can be perceived by the unaided eye, so this statement is true. Now let's have our last statement. Light do not travel in straight lines until it strikes matter. Again, light travels in straight lines until it strikes matter. Your 5-second timer starts now. Alright, here you go. Time's up, kids. Again, this statement is light travels in straight lines until it strikes matter. So the answer is true. Alright, young scientists, you know what? I'm so proud of you in investigating statements about light. Now, this time, let me ask you a question. Do you have any idea how light is reflected or refracted? And you will probably ask, what are the objects that light reflects? Interesting question, right? Well, to know more about this, go ahead, grab your module, pen and a paper, sit back, relax, and have fun in our broadcast learning today. Young scientists, let's try to investigate the picture being flashed on your screen. Now, what picture do you see? You may share your observation by typing the answer in the comment section in our Facebook Live. Well, you might say that there is a little boy in the picture. But are you wondering how many images do you see in the picture? You will probably say there are 2 images in the picture. Well, to know more about this, let us try to investigate your observation. Class, what we see is a picture that has 2 images of a little boy. When we look at water, we see our own image because of the water reflects the image back. That is why we see 2 images in the picture. Remember, light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of the source, and we call this as reflection. Reflection is when light bounces off an object. If the surface is smooth and shiny, like glass, the water, or even a polished metal, the light will reflect at the same angle as it hit the surface. How about this one? Let's try to investigate the picture being flashed on your screen. What can you say about the picture? Are you also wondering why the pencil was bent? Impressive observation, young scientist. This time, let's try to prove your observation. As you look at the pencil from the top or on one side, the pencil appeared bent at the water surface. However, when you look it out of the glass, it was straight and it even appeared as it was cut and its lower end was bigger. That is because the rays are reflected, causing it to look bent in the water. Basically,
The light refraction gives the pencil a slight magnifying effect, and we call this one as refraction of light. Remember, refraction is the bending of light as it travels from one type of material to another, like from air to water. All right, there you go, young scientists. And to summarize our learning, always remember that the light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of the source, and we call this as reflection. On the other hand, refraction is the ability of light that travels from one type of material to another, like air to water. Class, did I answer all your questions how light is reflected and refracted? Well, I hope you grasp all the important details about our learning episode for today. And I'm sure that you are now ready to answer all the activities on your module, right? Great! So this time, let's practice your learning today and let us investigate the following objects. Class, let's have our second activity. The direction is classify the following objects. Draw a star if the object can reflect light, or a sun if it can refract light. Remember, again, draw a star on your module if the object being flashed on your screen is an example of reflect light. Draw a sun if it can refract light. Write your answers on a separate sheet of paper, and for our Facebook Live, you may type the word star if it is reflect light, and the word sun if it is refraction of light. Remember, you will be given 5 seconds to answer in every item. So are you now ready? Great! Then let's continue to investigate. Young scientists, let's try to investigate our object number 1 that is being flashed on your screen. That is a metal fork. Does the object reflect or refract light? Your 5-second timer starts now. There you go, and time's up, kids. Did you draw a star on your module or activity sheet? Well, that's great. The metal fork can reflect light. Now this time, let's investigate our object number 2, and that is oil in a glass bottle. Is it a reflect or a refract light? Your 5-second timer starts now. All right, there you go. Time's up, young scientists. The oil in a glass bottle can refract light. So your observation is correct. This time, let's have our next object, and that is a telescope. So the picture being flashed on your screen is a telescope. What do you think? Is it a reflect or a refract of light? So your 5-second timer starts now. All right, kids, there you go. And again, the object that is being flashed on your screen or the telescope can refract light. Now this time, let's have our object number 4. Observe carefully and investigate whether it is a reflect or refract light. So that picture is a kitchen foil. Your 5-second timer starts now. All right, there you go. Again, class, let's check your observation. So the kitchen foil can
reflect light. Now, moving on to our last object, and that is the television screen. Again, the picture being flashed on your screen, that is a television. So, is it a reflect or refract light? So, your 5-second timer starts now. All right, time's up. So the television screen can reflect light. So all your observations are all correct. Class, let me congratulate you in investigating the different objects that are being flashed on your screen, and that is also found on your module. I know you got all the correct answers and you were able to classify the objects between reflection and refraction of light. This time, let us deepen your understanding by answering our next activity. The direction is draw a check mark if illustration show reflection. Again, the direction is draw a check mark if the illustrations show reflection and cross mark if they show refraction. Write your answer on a separate sheet of paper. I will give you 5 seconds in every item. Class, here's our first illustration. Observe carefully the object, whether it is a reflection or refraction of light. Now your 5-second timer starts now. All right, time's up, class. The correct answer is reflection. This time, let's have our second object being flashed on your screen. Looks very familiar, right? That picture or the object is basically, is it a reflection or refraction? So your 5-second timer starts now. And there you go. The correct answer is that is refraction. That is a microscope. Then let's have our third illustration. Again, observe carefully, apply all the learnings about reflection and refraction. Your 5-second timer starts now. There you go. Now the correct answer is reflection. Then let's have our fourth illustration. Again, observe carefully and apply all the things that you have learned about reflection and refraction of light. So your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids, and the answer is refraction. Then moving on to our last illustration. So let's try to investigate whether it is a reflection or refraction. So your 5-second timer starts now. All right, kids, time's up. The object, which is the side mirror of a car, is an example of reflection. So again, the answer is reflection. Again, class, let me congratulate you for your impressive performance in investigating the different objects, whether it is a reflection or refraction of light. Now, to apply all the things that you have learned today, let's have a short assessment that is found on your module. The direction is choose and write the letter of the correct answers on a separate sheet of paper.
You will be given 5 seconds to select the correct letter in every item. Again, that is only 5 seconds to select the correct letter in every item. For our first question, which of the following best describes refraction? Is it A, to bend, B, to bounce off, C, to curve outward, or D, reflect? If you know the answer, go ahead and your 5-second timer starts now. And time's up, kids. The correct answer is letter A, and that is to bend. Now let's have our second question. Which of the following would reflect light? Again, let me repeat the question. Which of the following would reflect light? The choices are the following. Is it A, brick wall, B, horse, C, mirror, or D, tree? Your 5-second timer starts now. All right, time's up, young scientists. And the correct answer, and there you go, that is letter C, and that is mirror. How about question number 3? How does light travel from source? And the choices are the following. We have A, around corners, B, in a straight line, C, in circles, or D, very slow. Your 5-second timer starts now. And there you go, young scientists. The correct answer for this item, that is letter B, in a straight line. How about sentence number 4? Which of the following objects will most likely refract light? And the choices are the following. Is it A, apple, B, camera, C, mirror, or D, paper? Your 5-second timer starts now. All right, there you go. And the correct answer is letter B. That is a camera. Then let's have our sentence number 5. And the question is, how does light move when reflected? I repeat the question. For number 5, how does light move when reflected? And these are the choices. A, it stops. B, it slows down. Or C, it bounces back. D, it bends in many directions. Your 5-second timer starts now. All right, there you go, kids. And the correct answer is letter C. It bounces back. All right, great job, kids. I know you fully understood the lesson that we have discussed for today. For more understanding, you may also perform the activity on your module after our broadcast today. So the direction is write 10 materials you can see in your home that reflect light or refract light. I repeat, the direction is write 10 materials or any objects you can see in your home that reflect light or refract light. Class, that concludes our broadcast learning episode today. I hope you will be able to understand fully
how light is reflected and refracted. Again, class, if you're having a hard time in understanding the directions, please don't be hesitant to ask some help any of your family members. Or you can also text me in my cell phone number, that's 0910-389-6434. I'll be more than happy to assist you and to give you the directions that you needed. Again, grab your pen and a paper, enter your module. Don't forget to write your name, grade, and section, and please don't forget to indicate the date for today. Our lesson has ended. Thank you for joining us today. Just keep tuning on to DZTZ, Aral TarlakHenyo, and keep watching us on our RTV Tarlac Channel 26 for more broadcast learning. Until next time for another fun learning experience. Stay safe, everyone, and let's beat COVID-19. This is Patrick A. Tabifranca, your DZTZ science broadcaster, saying we will move beyond this pandemic if we work together. Thank you, young scientists, and enjoy learning in the new normal.
Hoy mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. I am Annalisa S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Are you ready for a fun and exciting learning experience today? Okay, let's get ready, my dear learners. First, I want you to find a comfortable place where you can listen or watch attentively. You must have your pencil or pen, your notebook or paper, your learner's material, and your learning activity sheets or LAS. And of course, water to keep you hydrated. In today's lesson, we will be discussing Lesson 15, which is all about finding the perimeter of polygons. And at the end of the lesson, you are expected to find the perimeter of triangles, squares, rectangles, parallelograms, and trapezoids. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay, if you are ready, walk with me on the process of finding the perimeter of triangles, squares, rectangles, parallelograms, and trapezoids. In the previous lesson discussed by Ma'am Shira Lynn Reginaldo, we have learned how to measure the perimeter of any given figure using appropriate tools. Let us check if you still remember the lesson. Let's have a short review. Kids, what is perimeter? For those who are watching live via Facebook, you can type in your answer in the comment box below. Again, what is perimeter? Very good memory. Perimeter refers to the distance around a plane figure. Now let us try to find the perimeter of the given figure. Television. What plane figure resembles the object? Very good. Rectangle. What is the measurement of its sides? The length measures 34 inches and the width measures 16 inches. How will you able to find the total distance around the figure? Since rectangle has 4 sides and opposite sides are equal, so there will be 2 lengths and 2 widths. Let L be the length and W be the width of the rectangle. Then, P the perimeter. P is equal to length plus width plus width. That is equal to 34 inches plus 34 inches plus 16 inches plus 16 inches. Add 34 and 34 and 16 and 16. The perimeter of the television is equal to 100 inches. Did you get same answer as mine?
Very good. It means you really mastered the lesson last Monday. And today, we will learn more about finding perimeter. But before that, kindly turn your learner's material on page 280. Today, we will learn how to find the perimeter of triangles, the perimeter of a square, perimeter of a rectangle, perimeter of a parallelogram, and perimeter of a trapezoid. First, let's have the perimeter of a rectangle. To find the perimeter of a rectangle, we add the length of each of the four sides. Since the opposite sides of a rectangle are equal, the L for length and W for the width. Therefore, we have the formula P is equal to L plus W plus W, or P is equal to 2L or 2W, or P is equal to 2 multiplied by quantity L plus W. Again, for perimeter of a rectangle, we can use any of the three formulas presented. Let's have our first example. The rectangle measures 9 inches and 4 inches. Following the formula, perimeter is equal to length plus width. Our length measures 9 inches and the width measures 4 inches. Substitute the value of length and the value of width. So we have perimeter is equal to 9 inches plus 9 inches plus 4 inches plus 4 inches. The perimeter of the rectangle is 26 inches. This time, let's try the other formula, which is perimeter is equal to 2 length plus 2 width. Substitute the value of L and value of W. P is equal to quantity 2 multiplied by 9 plus quantity 2 multiplied by 4. 2 multiplied by 9 is 18, and 2 multiplied by 4 is 8. Add the products, so 18 plus 8 is equal to 26. The perimeter of the rectangle is 26 inches. Is it the same as in our first answer? Yes, we get the same answer. Let's try the third formula in finding the perimeter of a rectangle. P, or perimeter, is equal to 2 multiplied by quantity length plus width. Substitute the value of L, which is 9 inches, and 4 inches for the width. Add 9 and 4. We get 13. So we have P is equal to 2 multiplied by 13. The perimeter of the rectangle is 26 inches. By using the three formulas in finding the perimeter of a rectangle, did we get the same answer? Absolutely yes. How about finding the perimeter of a square? What is the formula in finding the perimeter of a square? If you say perimeter of a square is equal to side plus side plus side plus side, you are correct, because square has 4 sides. And in finding the perimeter, we add the length of each of the 4 sides. Since the sides of a square have identical lengths, meaning same measurement, we can also use the formula perimeter is equal to 4 multiplied by S, or side. Let's have the following example in finding the perimeter of a square using the formulas. Look at the figure. What is the length of the square? Correct. 8 feet. If one side of the square is 8 feet, what is the measurement of the other 3 sides? Correct. It's also 8 feet. Using the formula P is equal to S plus S plus S, substitute the value of S, which is 8 feet. So we have P is equal to 8 feet plus 8 feet plus 8 feet plus 8 feet. The perimeter of the square is equal to 32 feet.
Did you get same answer as mine? That's good to hear, kids. Aside from adding the four sides of the square, we can also use the formula perimeter is equal to 4 times S. Going back to the given, P is equal to 4 times 8 feet. Therefore, the perimeter of the square is also 32 feet. Can you follow? Basic, right? You are really certified math talino. Moving on, kids, let's take a look at the next figure. How are we going to find the perimeter of a triangle? The triangle measures 11 centimeters, 8 centimeters, and 13 centimeters. How to find its perimeter? To find its perimeter of a triangle, we add the length of its sides, where A, B, and C are the sides. So the formula in finding the perimeter of a triangle is P is equal to A plus B plus C. In our figure, the sides measure 11 centimeters for side A, 13 centimeters for side B, and 8 centimeters for side C. We add the sides 11, 13, and 8. We get 32 centimeters for the perimeter of a triangle. I hope you got the correct answer. This time, let's find the perimeter of a trapezoid. What is a trapezoid? Yes, it is a quadrilateral having one pair of parallel sides. Now, to find the perimeter of a trapezoid, where A, B, C, and D are the length of its sides, can be found using the formula P is equal to A plus B plus C plus D. Let's try this example figure. The trapezoid measures 7 centimeters, 20 centimeters, and 10 centimeters, and 28 centimeters. In this trapezoid, the sides that measure 7 and 10 are the parallel sides. Using the formula in finding the perimeter of a trapezoid, P is equal to A plus B plus C plus D, we will substitute the value of A, which is 7 centimeters, the value of B, which is 20 centimeters, and the value of C, which is 10 centimeters, and the value of D, which is 28 centimeters. Add 7, 20, 10, and 28, we get the total of 65 centimeters. So the perimeter of the given trapezoid is 65 centimeters. Is that clear, kids? I hope you were able to follow. Moving on to our discussion, let us find out the perimeter of a parallelogram. To find the perimeter of a parallelogram, we add the lengths of each sides of a parallelogram that are equal. A for the length and B for the width. Therefore, we have the formula P is equal to A plus B plus B. Or P is equal to 2A plus 2B. Or P is equal to 2 multiplied by quantity A plus B. Now let's try the formula to the given figure. The parallelogram measures 16 meters and 9 meters. Using the first formula, P is equal to A plus B plus B. Substitute the value of A and B, so we have P is equal to 16 meters plus 16 meters plus 9 meters plus 9 meters. The perimeter of the parallelogram is 15 meters. 50 meters. This time, I want you to get your pen and your notebook and try to find the perimeter of the parallelogram using the formula P is equal to 2A plus 2B. I will give you 10 seconds to answer.
Time's up, kids. Let's see if you get same answer as mine. P is equal to 2A plus 2B. Substitute the value of A, so we have P is equal to 2 multiplied by 16 plus quantity 2 multiplied by 9. We have P is equal to 32 plus 18. So if we add 32 and 18, the answer is also 50. Therefore, the perimeter of the parallelogram is 50 meters. Do we have same answer? That's great. Give yourself a clap. How about the other formula? P is equal to 2 multiplied by quantity A plus B. Or P is equal to 2 multiplied by quantity A plus B. Substitute the value of A and B. We have P is equal to 2 multiplied by quantity 16 plus 9. By using the PEMDAS, we will add first the equation inside the parentheses, which is 16 plus 9 is 25. We now have P is equal to 2 multiplied by 25 meters. Therefore, the perimeter of parallelogram is 50 meters. Did you notice, kids, that even if we have 2 or 3 formulas in finding the perimeter of a polygon, still we arrive with the same answer? This time, kids, let's practice what you have learned in finding the perimeter of polygons. Get your pen and learner's activity sheets and turn it on page 32 or on lesson 15, week 7. Let's try letter A. Here's the direction. Find the perimeter of each figure. Write your answer on the blank. For those who are watching live via Facebook, you can type in your answer in the comment box. I will give you 10 seconds in every number for you to solve the perimeter. Number 1. The figure is triangle and its size measures 7, 10, and 8 centimeters. Remember that the formula we will be using in finding the perimeter of a triangle is P is equal to A plus B plus C. I will give you 10 seconds to answer. Time's up, kids. Let's see if you got the correct answer. Using the formula P is equal to A plus B plus C, we will substitute the value of A, B, and C, where A is 7, B is 10, and C is 8 centimeters. So we will have now P is equal to 7 plus 10 plus 8. Add 7, 10, and 8 centimeters. The answer is 25 centimeters. So the perimeter of the triangle, kids, is 25 centimeters. Did you get the correct answer? Very good. Keep going. Let's move on to figure number 2. Figure number 2 is a square, and it measures 5 centimeters. Remember that squares have 4 equal sides. So if the other side is 5, the other 3 sides is also 5 centimeters. What is the formula in finding the perimeter of a square? Correct, kids. P is equal to S plus S plus S plus S, or P is equal to 4 times S. Remember, you can use any of the two formulas, but if you want to check if it is correct, you can use both. Now you can use the formula flashed in your screen, which is P is equal to 4 times S. Again, Math Talinong Grade 4 learners, 10 seconds to answer. Alright, let's check your answer. P is equal to 4 times S. 4 times 5 is equal to 20. So the perimeter of the square is 20 centimeters. Be mindful, kids, that in writing your final answer or the perimeter, you should always write the unit of measurement being used. Don't forget that. Are you still with me, kids? I believe you are. Moving on to the next figure, it is a rectangle, and it measures 3 centimeters and 8 centimeters. What is the formula in finding the perimeter of rectangle?
Brilliant. We have P is equal to 2L plus 2W. Or we can also use P is equal to L plus L plus L plus W plus W. Or we can also use P is equal to 2 multiplied by quantity L plus W. In this figure, we can use the formula P is equal to 2L plus 2W. Don't forget that the length is the longest side of the figure and the width is the shortest side of the figure. Again, 10 seconds to answer. What are your answer, kids? Did you get 22 centimeters? Great! You are correct. Let's show the solution. For the formula, perimeter is equal to 2L plus 2W. Substitute the value of length, which is 8 centimeters, and the value of width, which is 3 centimeters. So we will have P is equal to quantity 2 multiplied by 8 plus quantity 2 multiplied by 3. Multiply first the equation inside the parentheses. 2 times 9 is 16, and 2 times 3 is 6. Then add their products, which is 16 and 6. So, the perimeter of the rectangle is 22 centimeters. Are you still with me, kids? I hope so. Let's try number 4. The figure is parallelogram. The parallelogram measures 9 centimeters and 4 centimeters. What formula are we going to use? Good job. P is equal to A plus A plus B plus B. Or we can have P is equal to 2A plus 2B. Or P is equal to 2 multiplied by quantity A plus B. Again, you can use any of the 3 formulas and I will give you 10 seconds to answer. Oops, time's up, kids. What is the perimeter of the parallelogram? Did you answer 26 centimeters? Awesome! Congratulations! Now, let's show the solution. P is equal to A plus A plus B plus B. Substitute the value of A, which is 9 centimeters, and the value of B, which is 4 centimeters. So we have now P is equal to 9 centimeters plus 9 centimeters plus 4 centimeters plus 4 centimeters. Getting the sum is equal to 26 centimeters. That's it, grade 4 learners. That ends our activity. Did you get 4 out of 4? Well, if you got 4 correct answers, congratulations for a job well done. Remember, kids, that the perimeter is the measure of the distance around a certain figure. And to find the perimeter of any polygon, add the measures of all of its sides and take note of the following formulas. To find the perimeter of a rectangle, we can use P is equal to L plus W plus W, or P is equal to 2L plus 2W, or P is equal to 2 multiplied by quantity L plus W. Remember that the length of the figure is the longest side and the width of the figure is the shortest side. And to find the perimeter of a square, we use P is equal to S plus S plus S plus S, or P is equal to 4 times S. And to find the perimeter of a triangle, we use the formula P is equal to A plus B plus C. And to find the perimeter of a trapezoid, we use the formula P is equal to A plus B plus C plus D. And to find the perimeter of a parallelogram, the formulas are P is equal to A plus B plus B, or P is equal to 2A plus 2B, or P is equal to 2 multiplied by quantity A plus B.
Don't forget that it is important to write the units of measurement used in finding the perimeter. I guess that concludes our fun, exciting, and fruitful learning experience about finding the perimeter of different plane figures. Now, if you have any questions and clarifications about our lessons discussed today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheets. Always remember, kids, that for us to be successful in our life, we follow the formula patience and perseverance plus hard work plus your dreams plus your dedication and faith in God equals to success. Well, that's all for now, my dear grade 4 learners. You will have more of these on the next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, this is Teacher Analisa Servando Lopez, your mathematics teacher anchor for today. God bless and keep safe, everyone. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4!
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ginang Jeneline P. Cunanan, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-4 na baitang. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ninyo ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel, at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti kung ganon. Siguruhing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti kung ganon nang maging alerto at makapagbahagi sa ating klase. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ano na kasi ang huling paksang ating tinalakay? Tama! Ang paksang ating tinalakay noong nakaraan ay tungkol sa simuno at panaguri. Upang malaman natin kung kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye na ating napag-usapan. Ano kasi ang simuno? At ano naman ang panaguri? Tama! Ang simuno ay ang paksa sa pangungusap o ang pinag-uusapan. Samantalang ang panaguri naman ay ang naglalarawan sa simuno o paksa. Ngayon ay dumako naman tayo sa isang gawain. Kailangan ninyong isulat sa patlang kung ang salitang nakasalungguhit ay simuno o panaguri. Para sa unang bilang, malamig ang simoy ng hangin. Ang salitang malamig ba ay simuno o panaguri? Tama! Ito ay panaguri. Para naman sa ikalawang bilang, sa ilog kami naligo noong linggo. Ito ba ay simuno o panaguri? Tama! Ito ay panaguri dahil nilalarawan nito ang simuno o paksa. Para sa ikatlo at huling bilang, naglalaro ng tagu-taguan ang mga bata. Ang salitang nakasalungguhit ay magaling! Ito ay simuno dahil ito ang paksa na pinag-uusapan sa pangungusap. Ang ating aralin ngayon ay mapapalawak ang inyong kaalaman sa paghihinuha ng mga pangyayari at kung ano ang naging sanhi nito. Kaya naman, ang nais ko sa ating aralin ay umisip kayo ng isang pangyayari at alalahanin kung ano ang damdamin na inyong nararamdaman. Ayos ba yon? Tignan natin kung ano ang inyong naisip at naramdaman. Malamang ay naisip ninyo ang inyong kaarawan, tama ba? Ang Pasko, mga okasyon sa bahay. Sigurado ako na masaya kayo habang naiisip ito.
Bakit kaya iyon ang nararamdaman ninyo? Sigurado ako ito ay dahil kasama ninyo ang mga mahalagang tao sa buhay ninyo. Ngayon naman ay magbibigay ako ng pangyayari at sasabihin ninyo kung ano ang kasunod na pwedeng mangyari. Handa na ba kayo? Halimbawa, ay may nakita kayong isang sasakyan na sobrang bilis ang takbo. Sa inyong palagay, bakit kaya ito mabilis? Ano kaya ang pwedeng mangyari dito? Tama! Pwedeng baka dahil ito ay nagmamadali dahil may importanteng bagay na dapat asikasuhin. Pwede rin naman na nakikipagunahan sa ibang sasakyan. Ngayon naman, ano kaya ang pwedeng mangyari sa pagpapatakbo ng mabilis? Magaling! Maaaring maaksidente o mapahamak ang nagmamaneho at mga sakay nito kung meron. Ano kaya ang dapat gawin ng nagmamaneho? Tama! Dapat ay mag-ingat at hindi magpatakbo ng sobrang bilis para walang masaktan. Halimbawa naman, ay may nakita kayong bata na umaakyat sa puno. Ano ang gagawin mo? Magaling! Pwedeng pagbawalan at sabihing huwag umakyat. Bakit kaya bawal umakyat? Tama! Dahil baka siya ay malaglag at mapilayan o di kaya ay masaktan. Mahusay ang mga naging sagot ninyo sa ating mga tanong. Nagagalak ako at nakuha ninyo ang nais kong ipaliwatig sa inyo. Napansin nyo ba na nagamit ang inyong galing sa pag-iisip? At nakikita na ninyo ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Kung may sanhi, may kalalabasan o bunga ang mga pangyayari. Ang mga sanhi ay ang pagbibigay dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Napakahalaga nito sa atin dahil maaari itong maging gabay sa atin bago natin gawin ang isang bagay. Ngayon naman, subukan natin ang isang maikling kwento. Pakinggan ng mataimtim ang babasahin ko. Ihanda nyo rin ang inyong mga kwaderno para sa paglilista ng mga mahalagang impormasyon na inyong maririnig. Handa na ba kayo? Mabuti! Ang pamagat ng kwentong aking babasahin ay Ang Paalala ni Ina na isinulat ni Winlin L. Farin. Sa lalawigan ng Zambales, nakatira si Sunny at ang kanyang ina na si Aling Maria. Tuwing buwan ng Hunyo ay madalas ang pag-ulan. Isang hapon, habang si Sunny ay naghahanda na pagpasok sa kanyang trabaho, pinaalalahanan siya ng kanyang ina na magdala ng kanyang payong sapagkat madilim ang kalamitan at nagbabadyang bumuhos ang malakas na ulan. Ngunit dahil sa kanyang pagmamadali ay hindi na niya pinansin ang paalala ng kanyang ina at nagpatuloy na siyang umalis palabas ng kanilang tahanan. Habang siya ay naghihintay ng pampasaherong jeep, mga ilang kanto mula sa kanilang bahay, ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Wala siyang dalang payong, kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta sa katabing tindahan. Doon muna sumilong at naghintay na tumila ang ulan. Kinagabihan ay umuwi si Sunny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan. Napakaganda ng ating kwento, hindi ba? Batid ko na nakuha ninyo ang mahalagang kaisipang nakapaloob dito. Kaya naman, ihanda ang inyong kwaderno sa pagsagot ng mga ito. Inihintay ko rin ang inyong sagot mula sa comment ninyo sa ating Facebook Live. Narito na ang ating unang tanong. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Tama! Kung ang inyong sagot
ay sina Sunny at si Aling Maria. Para naman sa ikalawang tanong, ano kaya ang naging paalala ng ina ni Sunny bago siya umalis sa kanilang tahanan? Magaling! Pinaalalahanan siya ng kanyang ina na magdala ng payong sapagkat madilim ang kalangitan. Para naman sa ating ikatlo at huling tanong, ano ang nangyari nang hindi pinansin ni Sunny ang paalala ng kanyang ina? Magaling! Kung ang inyong sagot ay umuwi si Sunny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan, tama ang inyong naging sagot. Ngayon naman ay suriin natin ang mga pangungusap mula sa kwento. Para sa unang pangungusap, wala siyang dalang payong, kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta sa katabing tindahan at doon muna sumilong at naghintay na tumila ang ulan. Para sa ikalawang pangungusap, kinagabihan ay umuwi si Sunny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan. Mga bata, batay sa ating kwento, ang mga pangungusap ay mayroong sanhi. At ito nga ang mga salita na binilugan sa bawat pangungusap. Babasahin kong muli. Para sa unang pangungusap, ang sanhi ay wala siyang dalang payong. Para naman sa ikalawang pangungusap, dahil sa pagkabasa sa ulan. Tandaan ninyo na ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Madalas ito ay ginagamitan ng mga salitang dahil, kung kaya, kasi, at sapagkat bilang pananda. Ngayon naman ay basahin natin ang mga halimbawa kapag nauuna ang sanhi sa pangungusap. Para sa unang pangungusap, magdamag, sumakit ang tiyan ni Cardo, kaya hindi siya nakatulog ng maayos. Ang sanhi ay magdamag, sumakit ang tiyan ni Cardo. Para sa ikalawang pangungusap, nawala ang paboritong laruan ni Melissa kung kaya malungkot siya maghapon. Ang sanhi naman sa pangungusap na ito ay nawala ang paboritong laruan ni Melissa. Hindi masisira agad ang laptop ni Sheila kung iningatan niya ito. Ang sanhi ay hindi masisira agad ang laptop ni Sheila. Kailangan mong mag-aral ng mabuti upang maabot ang iyong pangarap. Ano naman kaya ang sanhi sa pangungusap na ito? Tama! Ang sanhi upang maabot ang iyong pangarap ay kailangan mong mag-aral ng mabuti. Para sa pinakahuling pangungusap, gumagamit ng dinamita ang mga mangingisda sa dagat kaya nasisira ang ating yamang tubig. Ang sanhi ng pagkasira ng yamang tubig ay gumagamit ng dinamita ang mga mangingisda sa dagat. Ngayon naman mga bata, balikan natin at pag-aralang muli ang kwento na pinamagatang Ang Paalala ni Ina. Babasahin kong muli. Habang siya ay naghihintay ng pampasaherong jeep mga ilang kanto mula sa kanilang bahay, ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Wala siyang dalang payong, kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta sa katabing tindahan. Doon muna sumilong at naghintay na tumila ang ulan. Kinagabihan ay umuwi si Sunny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan. Handa na ba kayo para sa ating mga katanungan? Para sa unang tanong, ilang pangungusap ang nakita mo sa talata na ating binasa? Tama! Mayroon tayong 3 pangungusap sa talatang ating binasa.
Para sa huling tanong, ano naman ang napansin mo sa pagbuo ng pangungusap? Tama! Ang pangungusap ay mayroong sanhi at bunga. Napakahusay ninyo! Kailangan ninyong tandaan sa pagsulat ng talata ang mga sumusunod. Una, magkaroon ng isang paksa kung saan nakatuon ang diwa ng mga pangungusap. Para sa ikalawang bilang, kailangan ninyong ipasok ang unang salita ng unang pangungusap. Ikatlo, isulat sa malaking letra ang unang salita ng bawat pangungusap. Para sa ikaapat, gumamit ng wastong bantas tulad ng tuldok at kwit. Ikaapat, gumamit ng wastong bantas tulad ng tuldok at kwit. Para sa ikalimang bilang, ayusin ang mga pangungusap ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ika-anim, isa-isip na ang mga pangungusap ay magtutulong-tulong sa pagpapahayag ng kaisipang nais nating iparating sa mga mambabasa. Ngayon naman ay tignan natin kung naiintindihan talaga ninyo ang ating aralin ngayon. Magbibigay ako ng maikling pagsasanay upang masukat natin kung gaano ninyo nauunawaan ang ating aralin. Kailangan ninyong ikahon ang sanhi sa mga sumusunod na parirala. Gaya ng dati, inaasahan ko ang sagot ninyo sa ating Facebook page. Gamitin muli ang sagutang papel sa inyong pagsasagot. Handa na ba kayo? Narito ang ating unang pangungusap. Nasugat ang daliri sa paa ni Joshua dahil sumabit ito sa alambre. Mga bata, ang wastong sagot dito ay tama, dahil sumabit ito sa alambre. Para naman sa ikalawang bilang, kumain tayo ng gulay upang maging malusog. Kung ang sagot ninyo ay kumain tayo ng gulay, magaling! Nakuha ninyo ang wastong sagot. Para sa ikatlong bilang, nahuli siya sa klase dahil hindi siya natulog ng maaga. Mga bata, ano kaya ang sanhi bakit nahuli siya sa klase? Tama, dahil hindi siya natulog ng maaga. Para sa ikaapat na bilang, lumapit sila sa hapagkainan kasi nakahain na ang pagkain. Ano naman kaya ang sanhi sa pangungusap na ito? Tama, kasi nakahain na ang pagkain. Para sa ikalima at huling bilang, bumaha sa bayan ng Paniki dahil sa malakas na ulan kahapon. Ano naman kaya ang sanhi kung bakit bumaha sa Paniki kahapon? Magaling! Dahil sa malakas na ulan kahapon. Napakahusay ninyo. Nang dahil sa mga sagot ninyo, natitiyak ko na mas nauunawaan na ninyo kung ano ang ibig sabihin ng sanhi at kung paano ito matutukoy. Ngayon ay sasagutan naman natin ang susunod na pagsasanay. Kailangan nyo lamang lagyan ng check kung ang parirala ay sanhi at X naman kung hindi. Handa na ba kayo? Mabuti! Para sa unang bilang, nasunog ang niluluto ni ate dahil napalakas ang apoy sa kalan. Mga bata, alin kaya ang sanhi sa mga parirala? Tama! Ang ikalawang parirala ang sanhi. Para sa ikalawang bilang, tumakbo ng mabilis ang bata, kaya siya ay nadapa. Alin naman kaya ang sanhi dito? Magaling! Ang pariralang tumakbo ng mabilis, ang bata, ang siyang sanhi sa pangungusap na ito.
Para sa ikatlong bilang, hindi ako pumasok sa paaralan kahapon sapagkat malakas ang ulan. Ang sanhi naman sa pangungusap na ito ay tama. Ang sanhi ay ang sapagkat malakas ang ulan. Para sa ikaapat na bilang, kapag mabait kang bata, marami ang iyong magiging kaibigan. Mga bata, alin naman kaya ang sanhi dito? Magaling. Ang sanhi ay kung bakit marami ang inyong magiging kaibigan. Para sa huling bilang, maging malinis sa katawan upang hindi magkasakit. Ang wastong sagot ay tama. Ang unang parirala ang sanhi sa pangungusap na ito. Dumako naman tayo sa isang pagsasanay. Kailangan ninyong ibigay ang nawawalang salita upang mabuo ang pangungusap. Hanapin ang tamang salita sa loob ng kahon. Ang mga pagpipilian ay pinagmulan, epekto, at dahilan. Natutuhan ko na ang sanhi ay tumutukoy sa patlang o patlang ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. At ang wastong sagot ay magaling, dahilan at pinagmulan. Babasahin ko muli. Natutuhan ko na ang sanhi ay tumutukoy sa dahilan o pinagmulan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Para naman sa ating pagsusulit, isulat sa inyong sagutang papel ang sanhi ng mga pangyayari sa bawat bilang. Una, tanghali na siyang nagising kinabukasan. Mga bata, ang sanhi ay tama dahil hindi siya agad na natulog. Para sa ikalawang bilang, sumakit ang ngipin niya. Ang sanhi ng pagsakit ng ngipin niya ay magaling sapagkat kumain siya ng napakaraming candy. Ikatlo, bumaha sa barangay San Jose at ang sanhi nito ay nakuha na naman ninyo ang tamang sagot. Ito ay dahil sa walang tigil na ulan. Para naman sa ikaapat na bilang, maruming umuwi si Anton. Ano kaya ang sanhi kung bakit siya umuwi ng marumi? Magaling, sapagkat siya ay nadulas sa may putikan. At para naman sa pinakahuling bilang, mataas ang nakuhang marka ni Ellie. Ano kaya ang sanhi nito? Tumpak, dahil nag-aral siya ng mabuti. Mga bata, tandaan na tatanggapin rin ang mga ibang kasagutan o sanhi na inyong ipapasa sa sagutang papel. Ang mga binigay nating sagot ngayon ay ilan lamang sa mga posibleng wastong sanhi na hinihingi. Napakagaling ninyo! Batid ko na nauunawaan nyo na ang ating aralin ngayon. May katanungan pa ba? Mukhang wala na, basta laging tatandaan. Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang bagay o pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Napakahalagang malaman ang sanhi o pinaghugutan ng isang pangyayari dahil dito mapapalawak ang kaalaman at nasisiyasat natin ang isang pangyayari para sa susunod ay maiwasan kung ito ay nakakasama at pagyamanin kung ito ay nakakabuti. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Para naman sa pinakahuling pagsusulit, kailangan ninyong pumili ng isang paksa dito sa ibaba at sumulat ng isang talata na may sanhi na binubuo ng hindi bababa sa 5 pangungusap. Isulat ito sa isang malinis na papel at ang pagpipilian ay
ang pagpuputol ng kahoy sa kabundukan, madalas na paggamit ng gadget, at ang paborito kong pagkain. Ito naman ang rubrics o pamantayan sa pagsulat ng talata na may sanhi. Isasabay na isusumiti ang inyong output sa pagkuha ng inyong mga magulang ng inyong learners module. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa aking Facebook account na Jeneline Perez Cunanan o di kaya ay magpadala ng text message sa 0995-405-2083. Siguraduhin tumutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hanggang sa muli, ako si Ginang Jeneline P. Cunanan, ang inyong guro sa Filipino 4. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Paalam! Araw-araw, 361,481 ang ipinapanganak sa buong mundo. At umaabot naman sa 5,000 ang ipinapanganak kada araw sa Pilipinas. At sa bawat libong sanggol ay sinisilang, libu-libong ina rin ang nagbibigay kalinga, alaga at aruga sa kanilang mga bagong silang. 30% ng mga nanay ang nagbi-breastfeed sa kanilang mga sanggol. Sa katunayan, taong 2006, nakapagtala tayo ng most number of women breastfeeding simultaneously in a single site sa Guinness World Record. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga anak saan mang sulok ng mundo, Ma, Mami, Nanay, Inay, saludo kami sa inyo. Happy Mother's Day!
buhay mga bata sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang Teacher Christy Aileen, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, nasasamahan at gagabayan kayo para sa Most Essential Learning Competency na nakalalahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas pangkaligtasan para sa kabutihan ng lahat. Bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, ay nais kong balikan natin ang ating aralin noong Lunes. Tungkol saan nga ba ito, mga bata? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa mga batas, programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan tungkol sa kalinisan para sa kabutihan ng lahat, magaling dahil kayo ay tama. Makilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas, programa at alituntunin sa kalinisan di lamang sa kapaligiran kundi maging sa ating katawan. Dahil ang pinakaunang depensa natin laban sa sakit, lalo na sa nagdudulot ng sakit na COVID-19, ay ang pagpapanatili ng kalinisan sa pagkain, sa katawan, at sa kapaligiran. Ano-ano nga ba ang mga batas, programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan tungkol sa kalinisan? Narito ang ilan sa mga ito. Una, tapat ko, linis ko. Pangalawa, Clean and Green Project. Pangatlo, Republic Act o RA 9003 o ang tinatawag na Ecological Solid Waste Act of 2000. Pang-apat, Republic Act o RA 9003 at Republic Act o RA 8749, ang pagbabawal o pagsusunog o pagsisiga. Panglima, municipal at barangay caravan na tulad ng Basura Palit Bigas Project. Pang-anim, Department of Environment and Natural Resources o DENR. Pang-pito, pagpapanatili ng kalinisan sa panahon ng COVID-19. At panghuli, panatilihin ang malinis na pangangatawan.
Nabanggit natin noong nakaraang aralin na kapag walang iisang batas at patakaran, ay maghahari ang mga masasamang loob at tuloy-tuloy na kalituhan ang mangyayari sa ating bayan. Kailangan tayong makiisa, magmalasakit at pag-ibayuhin pa ang ating kasipagan para masiguro ang kabutihan ng lahat. Ang pamahalaan ang nagtatakda ng mga bagay sa atin na dapat ikilos ukol sa pakikisalamuha sa ating kapwa. Itinakda ng pamahalaan ang mga programa at mga batas at alituntunin ng may pagsasaalang-alang sa ating panlahat na kabutihan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ihanda ang inyong papel at ballpen sa pagsagot ng mga aralin at upang makapagtala din kayo ng mga mahahalagang impormasyon sa ating aralin. May mga ipinatutupad na batas ang pamahalaan para sa kabutihan ng lahat. Isinasaalang-alang dito ang kapayapaan, kalikasan, kalinisan, kalusugan at kaligtasan ng bawat mamamayan. Mahalaga na habang bata pa kayo ay matuto na kayong makilahok sa mga ito. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga batas at alituntunin na ipinatutupad ng pamahalaan para sa kaligtasan at kabutihan ng lahat. Gagamitin natin sa ating talakayan ngayon sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 5, ang inyong learner's material na ugaling Pilipino sa makabagong panahon, ang inyong batayang aklat. Mangyaring buksan ito sa pahina 152 para ating basahin ang isang tinalak na ulat. Ang pamagat ng ulat ay Pinatinding Kampanya sa Kaligtasan at Kalinisan sa Barangay 430, Zone 44 sa Maynila. Sabayan niyo ako sa pagbabasa ha, mga bata. Upang maiwasan ang paglaganap ng sakit, nagkaroon ng proyekto ang Barangay 430, Zone 44 sa Maynila na pinangalanang Sagot Ko, Tapat at Paligid ng Bahay Ko, na ipinag-uutos sa lahat na panatilihing malinis, hindi lamang ang tapat at paligid ng bahay, kundi pati ang loob na rin. Bukod sa kalinisan, pinaigting na rin ang seguridad sa barangay sapagkat marami na ang nananakawan dahil naging aktibo na naman ang akyat bahay gang. Nagtalaga ang barangay ng mga kagawad na magbabantay sa loob ng 24 na oras. Sino mang makakita ng mga kahina-hinalang tao ay dapat ipagbigay alam sa barangay. Dagdag pa rito, nagtalaga ang konseho ng barangay na inaprubahan ng mga miyembro na dapat sundin ang curfew ng 10:00 ng gabi para sa mga kabataang 18 taong gulang pababa upang maiwasan ang kaguluhan sa kalsada. Ipinaaalala ng kapitan ng barangay na si Ginoong Jose de Jesus na magkampanya ang kabarangay niya upang mapalaganap ang alituntuning ito na batas na ring may tuturing ng barangay. Ngayon ay oras na para sa ating mga katanungan. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa aking unang tanong, ano ang kampanya ng Barangay 430, Zone 44 sa Maynila? Kung ang tugon ninyo ay pinatinding kampanya sa kalinisan at kaligtasan sa barangay, kayo ay tama. Para sa kalinisan, nagkaroon sila ng proyektong pinangalanang Sagot Ko, Tapat at Paligid ng Bahay Ko. Ipinag-uutos sa kampanyang ito na sa lahat na panatilihing
malinis, hindi lamang ang tapat at paligid ng bahay, kundi maging sa loob na rin. Para naman sa kaligtasan, ang kampanya ng Barangay 430 Zone 44 ay pagpapaigting ng seguridad sa barangay sapagkat marami na ang mga nananakawan dahil naging aktibo na naman ang akyat bahay gang. Una nilang ginawa ay ang pagtatalaga ng mga kagawad na magbabantay sa loob ng 24 na oras. At pangalawa ay ang pagtatalaga ng curfew ng 10:00 ng gabi para sa mga kabataang 18 taong gulang pababa upang maiwasan ang kaguluhan sa kalsada. Para saan ba ang kampanyang ito ng barangay? Kung ang inyong tugon ay para patindihin panglalo ang kalinisan at kaligtasan ng kanilang barangay, kayo ay tama. Para sa kanilang kampanya sa kalinisan ay upang maiwasan ang paglaganap ng sakit. Para naman sa kaligtasan ay upang maiwasan ang pagkakaroon ng biktima ng akyat bahay gang. Ang curfew naman ay para maiwasan ang kaguluhan sa kalsada ng mga kabataan o ng mga gang sa kanilang barangay. Kung ikaw ay taga Barangay 430 Zone 44, paano ka makakatulong sa kampanyang ito? Narito ang isang tugon mula sa ating comment box. Makikilahok daw siya sa proyektong pangkalinisan na sagot ko, tapat at paligid ng bahay ko. May sumagot rin na isa pa mula sa ating comment box. Nasusunod daw siya sa kampanyang curfew ng Barangay 430 Zone 44. Maraming salamat sa mga tugon niyo mga bata. Mahuhusay talaga kayo. Sa bawat pamayanan ay may mga batas na ipinatutupad. Ang mga namumuno ang nagtatakda ng mga alituntunin na dapat nating ikilos sa pakikisalamuha sa ibang tao. Ang mga programa at alituntunin ay itinakda ng pamahalaan ng may pagsasaalang-alang sa kabutihan ng lahat. Kung may iisang batas na umiiral sa ating bayan, ay maiiwasan ang kalituhan at kaguluhan at kawalan na rin ng kapayapaan. Kaya naman, dapat lang na tumulong tayo sa pamamagitan ng pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas na ito. Ang pamahalaan ay may itinakdang batas upang masiguro ang kaligtasan at kabutihan ng lahat. Narito ang ilan sa mga programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan na nakatutulong sa ating kaligtasan para sa kabutihan ng lahat. Una, ang curfew hour sa mga barangay. Ito ang pagpapataw ng oras ng curfew o paggala sa labas mula 10:00 ng gabi hanggang 5:00 ng umaga. Para ito sa mga kabataan ang edad ay 18 taong gulang pababa. Mababawasan nito ang pagkakataon na makasama sila sa karahasan at krimen at nailalayo nito ang mga kabataan mula sa mga tentasyon tulad ng paggamit ng droga, mga gawaing bayolente, peligro sa sexual, pag-inom ng alkohol at kapahamakan. Pangalawa, pagbabantay ng 24 na oras sa mga barangay. Ito ang ginagawang pagroronda ng mga opisyales sa barangay, lalo na sa gabi, upang lalong mapaigting ang seguridad. Pangatlo, Child Protection Program o ang programa sa pangangalaga sa mga bata. Layunin nito ang lahat ng mga bata sa Pilipinas at mga batang Pilipino sa ibang lugar ay laging ligtas at protektado mula sa lahat ng uri ng karahasan, pang-aabuso
pagsasamantala, at diskriminasyon. Ang ilan sa mga programa at organisasyong may ganitong layunin ay ang Bantay Bata 163 at United Nations International Children's Emergency Fund o ang UNICEF. Pang-apat ay ang Violence Against Women Act. Ito ay isang batas ng pamahalaan na naglalayong maprotektahan ang mga kababaihan mula sa karahasan at pagbabanta sa kanilang personal na kaligtasan at seguridad. Panglima, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito ang ahensya ng gobyerno na responsable sa pangangalaga ng kapakanan ng mga Pilipino at ang namamahala sa serbisyong panlipunan. Pang-anim, ang Bureau of Fire Protection o BFP. Ito ang ahensya ng gobyerno na nagpapatupad ng pambansang patakaran na may kaugnayan sa pagsugpo at pag-iwas sa sunog. Pang-pito ay National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ito ang pambansang tanggapan para sa pagtugon ng sakuna. Ito ay isang ahensya ng pamahalaan na nakatalaga sa pagbabawas ng panganib na maaaring idulot ng mga kalamidad. Sinisiguro nito na handa at ligtas ang lahat ng mga mamamayan sa paparating na anumang kalamidad at sa panahon ng sakuna. Pangwalo, ang I Am Ready ng GMA7 at Red Alert ng ABS-CBN. Ito ang mga kampanya sa paghahanda sa mga sakuna na inilunsad ng dalawang istasyon na GMA7 at ABS-CBN. Nagbibigay din ang mga ito ng mga paalala at impormasyon tungkol sa kaligtasan ng bawat isa at ng buong pamilya sa anumang sitwasyon. At panghuli, ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Ito ay isang programa ng pamahalaan na layuning suportahan ang mga pamilyang informal settler at mga manggagawa na labis na naapektuhan ng COVID-19 na nais nang bumalik sa kani-kanilang mga probinsya para sa permanenteng relokasyon at paghahanap buhay. Gaya ng nabanggit ko sa inyo noong ating nakaraang aralin, kahit bata lamang kayo ay malaki ang naiaambag ninyo sa ating pamayanan. Ito ay ang simpleng pagsunod ninyo sa mga batas at patakaran at upang mapanatili ang kaligtasan ng inyong sarili, pati na rin ng inyong pamilya. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Isa-isahin muli natin ang mga batas, programa, alituntunin, at ahensya ng ating pamahalaan tungkol sa kaligtasan. Una, curfew hours sa mga barangay. Pangalawa, pagbabantay ng 24 na oras sa barangay. Pangatlo, Child Protection Program. Pang-apat, Violence Against Women Act. Panglima, Department of Social Welfare and Development o DSWD. Pang-anim, Bureau of Fire Protection. Pang-pito, National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Pangwalo, I Am Ready ng GMA7 at Red Alert ng ABS-CBN. At panghuli, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Magiging matagumpay ang lahat ng ahensya ng gobyerno at mga adhikain nito kung makikipagtulungan ang mga mamamayan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya
sa ipinakikita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal at pagpapahalaga sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat o comment box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto, isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Unang bilang, makilahok sa paggawa ng mga poster tungkol sa pangangampanya sa pangkaligtasan. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawang bilang, maging pabaya sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Mahusay ka kung ang sagot mo ay mali. Pangatlong bilang, huwag sumunod sa curfew na ibinigay ng punong barangay. Ang tamang sagot ay mali. Pang-apat na bilang, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ay ang ahensya ng gobyerno na responsable sa pangangalaga ng kapakanan ng mga Pilipino at ang namamahala sa serbisyong panlipunan. Ang tamang sagot ay tama. Panglima at panghuling bilang, makiisa sa pamahalaan sa pangangampanya at sa pagpapatupad ng mga batas. Tumpak ang iyong sagot kung ito ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusuli. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubuling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ipapasa ninyo ang inyong mga sagot sa bawat gawain sa inyong learning activity sheet sa inyong guro. Muli mga bata, mahalagang tandaan, mahalaga ang pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas. Kailangan dito ay ang kooperasyon at disiplina ng mga mamamayan upang mapanatili ang kaligtasan at mapadali ang pagpapatupad ng mga plano. Sa disiplina at kooperasyon ng mga mamamayan, maraming buhay at ari-arian ang maaaring mailigtas at maiiwasan ang anumang kapahamakan. Dapat tayong makiisa at sumunod sa mga batas at alituntunin ng ating pamayanan upang magkaroon ng isang maayos, malinis, ligtas at payapang pamayanan. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin. Ang ating lamang gawin ay isa-isip ang aral na ating natutuhan, isa-puso ang kabutihan, isagawa ang kagandahang asal,
at isabuhay ang parehong karunungan at kabutihan araw-araw. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong masabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang, Teacher Christy Aileen, sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
buhay mga bata sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Hello everyone and hello class. A pleasant morning to each and every one of you, especially you my grade 5 learners. It's me once again, Sir Z, your teacher broadcaster, back for another exciting learning adventure. And of course, your explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. You are now tuned in to Aral TarlakHenyo live here on RTV Tarlac Channel 26, and we are simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, as well for our listeners over the radio, of course. And DCTC station is 828 on your AM radio, okay? Just in case you don't have it yet on your dial. And of course, for safety, I am remotely broadcasting from here in Herona, Tarlac. Last Monday, I introduced to you the idea and concepts of electromagnetism, electromagnets, their parts, how electromagnet works, and we did the rundown of the factors that affect the strength of electromagnets. And looking back, these are the type of materials used as core, the size of the core, the number of the coils, or how many times the wire is coiled around the core, the direction of the coils, which, as I mentioned, should only follow one circling motion while wrapping around the core, okay? And lastly, the amount of electric current or the amount of electricity supplied to the electromagnet. Today, we will continue the discussion for the topic. And like I said, this lesson is going to be a 2-week discussion. And by next week, it will be continued and concluded for you by teacher LV. That being said, our topic for today is still the same. It is factors affecting the strength of electromagnet. Again, factors affecting the strength of electromagnet. So class, prepare your module copies, your pens and papers, put on your thinking caps, buckle up and hold on to your seats, because our roller coaster ride in grade 5 science with Sir Z here on Aral TarlakHenyo, live over RTV Tarlac and DCTC, is about to begin. Once again, let me remind everyone that the goal of this lesson is to train you in developing the following skills that you are expected to be able to perform or do in real life based on the most essential learning competency, okay? 1, you should by then be able to describe an electromagnet. 2, demonstrate how to increase the strength of an electromagnet. And 3, value the importance of electromagnet in our everyday life. I do believe we're all set, right? So with no further ado, let's begin the discussion. To start, let us all look back to what we have learned so far from our previous discussion. Last Monday, we discovered that electricity in its own natural form, simply as electricity or electrical energy, this type of energy already generates or produces another type of energy, which we call magnetic energy. This means that if there is flowing electricity, magnetic energy is also already present because electrical energy and magnetic energy are both related to each other. We can convert electrical energy into magnetic energy, and this goes the same way around, okay? We can also convert magnetic energy into electrical energy.
And when it comes to magnets, if an object was made into a magnet using electricity class, since this type of magnet uses electricity to work, it is going to be called an electromagnet. For our definition, electromagnets are temporary and artificial magnets that only works when there is a coil of wire with electricity running through it. An electromagnet is only a temporary magnet because it can be turned on and off because it is using electricity. It is also considered as an artificial magnet because this object used is not an actual magnet. It's not an actual magnet. It is a different object turned into a magnet by applying electricity. Last time, we also discovered some of the basic parts of an electromagnet. One is the power supply. In the case of simple electromagnets class, the power is supplied by a battery, okay? Another part is the wire through which electricity can flow through in a circuit pattern. Next is the core. The core is class the object used and made into a magnet, like nail or screw. The best material to be used as a core are those objects made from iron, okay? Take note of that. But one thing that was not included last Monday in the parts of an electromagnet is the section of the wire that was coiled. Although this may still be part of the wire itself, it actually has a name for its own. And we call this solenoid. Again, the part of the wire that is coiled is called solenoid. Got that, class? Very good. The reason, class, why it has its own name is because the coiled part of an electromagnet called solenoid, it can be made separately, okay? It can be made separately, and it can be made in many different ways. So, now, class, if we are to list down the parts of an electromagnet, we now have a power source or power supply, electrical wire, an iron core, and the new one, a solenoid or the coiled part of the wire. Question: how does an electromagnet work? Here is a diagram or an illustration of a simple electromagnet. We have a battery as our power source or power supply, and for the meantime, a piece of copper wire. For example, 12 inches long, okay? 12 inches long, just for example. Like I said, class, the flow of electricity is already generating or producing magnetic energy. So, the idea of an electromagnet is to use another object into which the magnetic energy produced by the flow of electricity can be transferred to. Let's add an iron nail to our diagram. This nail is going to be our core for our electromagnet. But for the meantime, we will not coil the copper wire around it yet, okay? We are just going to align the wire along the length of the nail. In this picture, class, even though the wire is now physically touching the nail, nothing will still happen. Why? Yes, in this case, the nail is already magnetized because of the wire with the electricity touching it. But the strength of the magnetic energy did not change because with or without the nail, the flow of the electricity stayed the same. Nothing changed because the flow of the electricity is still the same, so the strength of its magnetic energy also stayed the same. That is the reason why, class, that to make a magnet using the magnetic energy from the flowing electricity, we need to coil the wire around the core and make a solenoid or coils of wire. This way, the wires will be gathered close together in one small area, and in this area, the magnetic energy of the flowing electricity will be concentrated. Now, for example, we use the 6 inches of the wire coiled around the nail, okay? 6 inches from the 12 inches. This time, class, the magnetic energy generated in that 6 inches part of the wire will be concentrated on that part where the wire is coiled together. Again, a concentration of magnetic energy from the flowing electricity will be formed on that part. When the wire is coiled and compressed together, that is where the concentration is for the magnetic energy. And since based from our discussion, the number of coils
affect the strength of an electromagnet. If we, for example, coil the copper wire further around the nail, say, let's add 4 more inches, okay? 4 more inches. The total is now 10 inches of wire coiled around the wire. So, more magnetic energy is now added to that small area where magnetism is being concentrated, okay? Let's add 5 inches more of the copper wire to the coil. Class, the total length of the wire now using the coil is 15 inches long around the nail. So, more magnetic energy is now further concentrated in this small space, making the magnetic force a lot stronger, okay? That, class, is how an electromagnet is made. By coiling the wire close together, the magnetic energy generated by the flow of the electricity is concentrated in a small area or space. Again, we call this coil of wire solenoid. All right? Very good. Now, if we put an iron core in the solenoid, like for example, an iron nail or an iron screw, the core acts as a conduit or an object to which the concentration of magnetic energy is transferred. So it's turning the nail into a magnet. What we have now is what we call an electromagnet, but in this case, just a simple electromagnet, something that you can do at home. Class, let's watch that video clip again we saw last Monday, showing a simple experiment using a simple electromagnet, okay? But this time, I want you to focus and notice what happens each time the person in the video adds more copper wire to the coil, okay? Again, I want you to focus and notice what happens each time when the person in the video adds more copper wire to the coil. Got that? Very good. Okay, class, here's that short video clip. There you go, class. Did you learn what you are asked to take note from the video? Excellent. Now, class, we will go back to specific parts of the video to focus on two things, okay? Connected to our list of factors affecting the strength of an electromagnet. Here, the person in the video made a few coils of wire around the bolt or a large screw. Note, class, that even with just a few coils of wire alone, the bolt already may become an electromagnet, okay? So it's automatic. So let's take a look. There you go. Did you notice that it only was able to pick up just a few pieces of paper clips? In fact, it only picked up one paper clip, right? But look at this one. Class, when he added more wires to the coil, the magnetic energy around the bolt increased and the magnetic force of the electromagnet becomes stronger. Going back to our list of factors affecting the strength of an electromagnet, when he added more wires to the coil, the magnetic energy became much stronger, okay? So in our list that was shown in the video, class, this falls under the factor number of coils, or the more coils added,
the stronger the electromagnet becomes, okay? Now let's take a look what happens when the person in the video used two different size batteries. First, a small battery, and the next he used a bigger battery. Watch closely, okay? Did you notice the difference, class? Both the small and the big battery work, right? It made the bolt into a magnet. Both the small and the big battery gave the bolt magnetic energy, but when he used a small battery, it picked up only few paper clips. But using a bigger battery, it picked up more paper clips. We can now conclude, class, that the more electrical energy is supplied, the stronger the electromagnet becomes. In our list of factors affecting the strength of an electromagnet, this observation falls under amount of electric current, or the amount of electricity supplied to the electromagnet. Again, the factors affecting the strength of an electromagnet are type of material used as core. Like I said a while ago, iron materials are the best. Size of the core. The bigger the core, the better. Number of coils. More coils means more magnetic energy is compressed and concentrated in the same area or space. Direction of the coil. When coiling, just continue the circling motion while you wrap the coil around. And the amount of electric current or electricity supplied to the electromagnet. More electrical energy, class, the stronger the concentration of magnetic force in the same area gets, okay? So, hopefully, class, you now have a full and clear idea of what an electromagnet is and how electromagnet works, okay? From the story we read last Monday, I do believe it was Linda, James brought an electromagnet that looks like this. Let's change that into an illustration. In a simple electromagnet, we have a power source, a circuit line of electric wire, a solenoid or coils of wire. Class, again, the solenoid can be made by a separate piece of coiled wire, okay? Or it can also be just a portion of the wire that is coiled around. And an iron core. The solenoid is wrapped around this iron core, and the iron core will serve as the conduit or the object to which the concentration of magnetic energy from the solenoid will be transferred to. And of course, to complete and make this more interesting, let's add a power switch here to turn on and off the flow of electricity, okay? When the circuit is closed, or in a much simpler way of saying the power is turned on, the electricity will come out from the battery and will travel along the electric wire. And then it will go round and round the solenoid or coils of wire where the magnetic energy is concentrated. And then it will be transferred to the iron core. Because of this, the core is now magnetized. The magnetic energy transferred to the core depends on the amount of electrical energy supplied by the battery. And of course, the electricity will continue flowing back to the power supply, completing the what we call circuit, okay? We now have a simple electromagnet that we can use to pick up small metallic objects like paper clips, small nails, pins like in the picture, thumbtacks, or tin foils. If the electric circuit is opened or turned off, the magnetic energy will also stop. Class, were you able to understand the idea of electromagnets based from the illustration? Awesome. Now, it's time, class, to test what we have discovered and learned so far. So for our activity, I need you guys, both viewers and listeners, to go to page 7 of your modules and look for activity 2. Again, everyone in your modules, go to page 7 and look for activity number 2. For the directions, class, read each statement in the activity, 10 items in total, and you will answer true if the statement is correct, or false if the statement is incorrect or wrong, okay? It says here in the module that you write your answers on a separate sheet of paper, but if your own teachers allow you to write an answer directly on your copies, because that's your copies, just like what I want my own students to do with their copies that I gave them, then you may do so, okay? During this live broadcast, we will only have
2 minutes to complete this activity. Are you ready, class? Perfect. Very well. Timer starts, and I would like to request the studio, of course, for some music in the background. Let the answering begin. Okay, time's up, everyone. And all pens down, checking time. Let's see how well you did in this activity. For number 1, electromagnet is a permanent magnet that can attract any metal or magnetic material. The answer for this one, class, is false, because electromagnets are only temporary and artificial, because it only works when electricity is present and flowing, okay? 2, the number of coils of wire affects the magnetism of an electromagnet. More coils of wire means less magnetism. The answer is false, because if you notice, the statement says more coils of wire means less magnetism, which is not true, of course. Number 3, an electromagnet can be made stronger by adding more coils of wire. True. When electricity stops, for number 4, flowing through a coil of wire, the nail continues to attracting any metal or magnetic material. False. When electricity stops, the core is no longer working as a magnet, of course. 5, an electromagnet may be produced by making electricity flow through a coil of wire wound around an iron nail. True. Very good. Number 6, nothing can be done to increase the strength of an electromagnet. False. There are factors that can affect the strength of an electromagnet. 7, electromagnet is important in our everyday life. True. That's true. Number 8, by using smaller core, we can increase the strength of an electromagnet. False, of course. The bigger the core, the better. 9, telephones, buzzers, and doorbells uses an electromagnet. Of course, true. And for the last, number 10, the coil should loop in one direction only. The correct answer is true. All right. Wasn't that fun, class? Were you able to get all 10 correct answers? Awesome. You guys totally rocks. But in case you still made some incorrect ones, don't worry. It's okay. Just continue studying and continue learning, okay? Because in real life, class, learning is a continuous process. It never stops, okay? Well, that's about it, everyone. Congratulations to all of you, because you remained passionate with your studies and you were able to attend this week's Science 5 learning session. But then again, we will still need to complete this, okay? Especially your final assessment next week with Teacher LB to wrap everything up. As always, I'm inviting you to support and follow the official Facebook page
of RTV Tarlac Channel 26 and DCTC to keep you up to date with the latest happenings and lessons by your very own amazing Aral TarlakHenyo teacher broadcasters, including me, of course, live on television, radio, Facebook, and YouTube channels of RTV Tarlac and DCTC. This has been another awesome and exciting learning experience in science. I have with you all, Sir Z here, your teacher, broadcaster, and explorer buddy in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Be sure to tune in again next week, Monday, same time, same channel, with teacher LV for another dose of fun-filled learning in Science 5. And for the meantime, class, God bless everyone, stay safe. Class dismissed. Challenging ang role ng pagiging isang ina, lalo na kung ikaw ay single mom. Umaabot sa 3 milyon ang mga single moms dito sa bansa, ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2015. Ngunit isa man silang single mother, marami sa kanila ang naitaguyod at napagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Isang inspirasyon para sa amin, ang mga single mother. Kaya naman, mama, mami, nanay, inang, inay, ina, ermats, ano man ang tawag, saludo po kami sa inyo, mga ilaw ng tahanan. Happy Mother's Day! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. I am Michael Henyo, your teacher broadcaster for Mathematics, grade 5, broadcasting live from San Jose, Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for the fun and exciting learning in the wonderful world of mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Please prepare your paper or notebook, pencil or pen, and of course, don't forget your learner's material and learning activity sheet. Now that you are all set, let's begin. Last Monday, we learned from Teacher Mercy Bognot on how to measure time using 12-hour and 24-hour clock and calculate time in the different world time zones in relation to the Philippines. So let's have a review. You may write in your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answer in the comment section of our Facebook live streaming. Are you ready? Let's begin. Choose the letter of the correct answer. You have 3 seconds to answer. Number 1, AM and PM are abbreviations used for A, 12-hour clock format, B, 24-hour clock format. Go. If your answer is A, 12-hour clock format, that is correct. For number 2, how will you write 6 p.m. using 24-hour clock format? A, 1600 hour, B, 1800 hour. Go. If your answer is B, 1800 hour, that's right. And for number 3, if you convert 1500 hours in 12-hour clock format, what is the answer? A, 3 a.m. B, 3 p.m. Go. If your answer is B, 3 p.m., you are correct. Great job, grade 5 learners. You really mastered your lesson with Teacher Mercy last meeting. Let us now begin with our new lesson. Today, we will discuss about solving word problems involving time. Do you have an idea on how to solve the word problem? Don't worry, I will be guiding you. So let's read the first word problem. A bus leaves Manila at 2210 hours on Thursday and arrives in Baguio 6.5 hours later. At what time and day did the bus arrive in Baguio?
Express your answer both in 12-hour and 24-hour clock format. To solve a word problem, remember the acronym UTSC, wherein U stands for understand, P for plan, S for solve, and C for check. For step 1, understand, you have to answer the question, what is asked in the problem? What are the given facts? And what is the hidden question, if ever there is? For step 2, plan. So you have to make a plan. Under this, you have to answer the questions, what strategy can you use to solve the problem? And what is the number sentence or the formula you can use to find the answer? For step 3, S for solve. This time, you will carry out your plan using the formula to solve the problem. This will show your solution to the problem. And finally, step 4, C for check. Check if your answer is correct. Now, let's apply these rules. Let's analyze and then solve the problem. A bus leaves Manila at 2210 hours on Thursday and arrives in Baguio 6.5 hours later. At what time and day did the bus arrive in Baguio? Express your answer both in 12-hour and 24-hour clock format. So for step 1, what is asked in the problem? That's right. Our answer is time and day the bus arrived in Baguio, and express our answer both in 12 and 24-hour clock format. Next question will be, what are the given facts? The given facts based on the word problem are, a bus leaves Manila at 2210 hours on Thursday and arrives in Baguio 6.5 hours later. For step 2, make a plan. Under this, you have to answer the questions, what strategy can you use to solve the problem? If you answered, add 6.5 hours to 2210 hours, then express the answers both in 12-hour and 24-hour clock format, that's right. And then, think, what is the number sentence? Can you tell? That's right. The answer is 2210 hours plus 6.5 hours is equal to N. So let's solve. Let us find for the answer. But before that, change 1/2 hour to minutes, wherein 1 hour is equal to 60 minutes. So divide 60 by 2, and that is 30. 1/2 hour is equivalent to 30 minutes. So let us now solve the problem using the 24-hour clock. First, solve for the hour where 2210 hours and 6 hours and 30 minutes. In our example, we have 22 and 6. If we add 22 plus 6, the right answer is correct. It is 28. There cannot be 28 hours, so we subtract 24 from 28, which means a day has passed and it is already Friday. So 28 minus 24 is equal to 4 hours. Therefore, the correct answer is 400 hours of Friday. After solving for the hour, let us find the minutes. In 2210 hours,
we have 10 minutes. In 6 and 1/2 hours, we have 30 minutes. If we add 10 to 3, we get 40 minutes. So we have 400 hours and 40 minutes. So our final answer is 440 hours Friday. So the bus arrived in Baguio at 440 hours of Friday. All done? Not yet, because we still have step number 4. We have to check if our answer is correct. To check, subtract 6 and 30 hours from 440 hours Friday. Since it is not possible, borrow 1 day from Friday, and that Friday becomes Thursday, and convert to hours. 1 day is equivalent to 24 hours. And the borrowed 24 hours to 440 hours, and we get 2840 hours of Thursday. Then subtract 630 hours from 2840 hours, we get, that's great, it's 2210 hours of Tuesday. So the final answer is 440 hours of Friday is correct. Can you follow, kids? That's great. Let us now find the time using the 12-hour clock format. The 2210 hours is the same as 10:10 p.m. The 6 and 1/2 hour is the same as 6 hours and 10 minutes. So the given are 10:10 p.m. and 6:30 hours. First, let us add the hour, which is 10 and 6. The answer is 16. There cannot be 16 hours in a 12-hour clock. So we subtract 12 from 16, which means PM has passed already. And it is already AM of the following day, that is Friday. So 16 minus 12 is equal to, that's right, it is 4 hours. So the time is 4 a.m. Friday. For the minutes, we just simply add 10 to 30. And the answer is correct. It's 40 minutes. Using the 12-hour format, it is 4:40 a.m. Friday. So the final answer is, that's great, the bus arrived in Baguio at 4:40 a.m. of Friday. To check, we just have to subtract 6 hours and 30 minutes from 4:40 a.m. Friday. Since it is not possible and we are in a 12-hour clock format, let's borrow 12 hours from 4:40 p.m. Friday. And that Friday becomes Friday morning. The borrowed 12-hour added to 440 becomes 1640 hours. Then subtract 6 hours and 30 minutes, which is the travel time from Manila to Baguio. And we get 10:10. So the answer is 10:10 p.m. of Thursday. So how are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problems. So let us move on to our example number 2. The time in Manila is 6 hours ahead of Rome. The flight from Manila to Rome takes 9 hours. If an airplane leaves Manila by 10 a.m., at what time in Rome will the plane arrive? So our step 1 is,
What is asked in the problem? That's right. The time in Rome the plane will arrive. Next question will be, what are the given facts? These are 6 hours, 9 hours, and 10 a.m. And then, let's make a plan. That is our step 2. What strategy can you use to solve the problem? We have to remember that the airplane left Manila at 10 a.m. Then, add by 9 hours as the travel time to Rome. And subtract 6 hours since Manila time is 6 hours ahead of Rome time. So what is now the number sentence? Can you tell? So the number sentence is 10 plus 9 minus 6 is equal to n. To solve for the answer, we will just add 9 hours to 10 a.m. And if we get 19, but there cannot be 19 hours in a 12-hour clock. So we subtract 12 from 19. Since we subtracted 12, it means that AM has passed already, and it is already PM of the same day. 19 minus 12 is equal to 7, and we are in PM. So that is 7. The plane will arrive at 7 p.m. Since we are in the Philippine Standard Time, and we are ahead of 6 hours of Rome, we just simply subtract 6 hours from 7 p.m. So what is the answer? Correct. It is 1 p.m. Therefore, 7 p.m. in Manila is 1 p.m. in Rome. The final answer is 1 p.m. in Rome. For step number 4, let's check if the answer is correct. From 7 p.m. to go back 9 hours. That is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 hour. And it stops at 10 a.m. That's nice, kids. That's nice, kids. How are you getting along, kids? I hope you're doing great. So let us move on to example number 3. A train is leaving Divisoria on Monday late afternoon and is supposed to arrive in Naga at 10:33 a.m. on Tuesday. If the estimated journey time is 16 hours and 45 minutes, at what time should the train leave Divisoria? For step 1, what is asked in the problem? That's right. The time the train should leave Divisoria. Next question will be, what are the given facts? These are late afternoon Monday, 10:33 a.m. of Tuesday, and 16 hours and 45 minutes. Step number 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? Subtract 16 hours and 45 minutes from 10:33 a.m. of Tuesday. What is the number sentence? The number sentence is 10:33 minus 1645 hours is equal to n. For step 3, let us solve. The given are 10:33 a.m. of Tuesday and 16 hours and 45 minutes.
First to perform is subtract 45 minutes from 33 minutes. Since it is not possible, we borrow 1 hour from 10 hours. And that convert the 1 hour to minutes. 1 hour is equivalent to 60 minutes. So 60 plus 33 is equal to, great, it is 93 minutes. So we can now proceed to subtraction. 93 minus 45, the answer is absolutely correct. It's 48 minutes. Let's find for the hour. Take note that we borrow 1 hour a while ago while performing the minutes. That's why 10 hours become 9. Then, subtract 16 hours from 9 hours. Since it's not possible, we borrow 1 day from Tuesday for it to become Monday. Then, convert 1 day to hour. That is equivalent to 24 hours. And add 24 to 9 and is equal to 33 hours. So 33 hours minus 16 hours, which is the estimated journey time, the answer is 17 hours. Combining the hours and minutes, we now have 1748 hours of Monday. And if we're going to use the 12-hour clock format, it is 5:48 p.m. of Monday. So the final answer is the train should leave Divisoria at 5:48 p.m. of Monday. For step 4, let's check our answer. We just simply add 16 hours and 45 minutes to 5:48 p.m. of Monday. We got 21 hours and 93 minutes. Since there cannot be 93 minutes, we have to subtract it by 60. That means it has passed 1 hour. So 93 minutes become 1 hour and 33 minutes. Moving on is to add the 21 hour to 1 hour and 33 minutes. And we got 22 hours and 38 minutes. Since it's a 12-hour clock format, let us subtract 12 hours from 22 hours. That means we passed PM. And we come up with 10 hours and 33 minutes of Tuesday morning. How are you, kids? I hope you're doing great. Now you have learned how to solve word problems involving time. Our grade 5 pupils. Not for being good listeners. At this point, we will be having a short of the lesson. What is in solving word problems? What is the acronym? Yes, it's the UTSC. Understand, done, solve, and check. Again, here are the steps. For step 1, understand what is asked in the problem. What are the given facts? And what are the hidden questions? For step 2, make a plan. What strategy can use to solve the problem? And what is the formula? Step 3, solve. And finally, step 4, check your answer. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on solving word problems involving time.
Let's put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. Turn your 21st Century Mathlets 5 on page 290 under Evaluate B. There are 5-word problems presented. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their task. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. Please bring ruler, measuring tape, or Taylor's measuring tape for Monday's lesson with teacher Darrell DeMayo. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 anchor teacher. Always remember, if there is a problem, there is a solution. Until next time, stay safe and God bless everyone. Araw-araw, 361,481 ang ipinapanganak sa buong mundo. At umaabot naman sa 5,000 ang ipinapanganak kada araw sa Pilipinas. At sa bawat libong sanggol ay sinisilang, libu-libong ina rin ang nagbibigay kalinga, alaga at aruga sa kanilang mga bagong silang. 30% ng mga nanay ang nagbi-breastfeed sa kanilang mga sanggol. Sa katunayan, taong 2006, nakapagtala tayo ng most number of women breastfeeding simultaneously in a single site sa Guinness World Record. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga anak saan mang sulok ng mundo, mami, nanay, inay, saludo kami sa inyo. Happy Mother's Day! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Dear brothers and sisters in Christ, let us all bow our heads, pause for a moment of silence, and feel the presence of the Lord in prayer. Our Heavenly Father, we praise you and thank you for thy loving kindness. Thank you, God, for the gift of life, for our work, for our family and friends. Thank you, Lord, for the love, care, and bountiful blessings that you have bestowed upon us. Lord God, we recognize your power and greatness, and saw the salvation and victory of your people from one generation to another, because you are an omnipotent God. You also know everything about us, our worries and fears, our problems and struggles in life, and know everything that we do, whether great or small. For you are an omniscient God. We also acknowledge your deep love for all of us, for you are indeed a loving and merciful God. Lord, at this very hour, we humbly seek your presence and we seek for your protection. Keep us safe and free from any danger caused by COVID-19. Bless our families, relatives, and co-workers, people from all walks of life and of all ages and the entire world. We pray that this deadly virus will be washed away and stop from spreading. We pray for your healing power, for we acknowledge that you are the greatest healer of all times. Give enough strength to the people who are infected with the virus. We also pray for those who lost their loved ones. Comfort them, O God, with your loving arms, and realize that everything happens for a reason. Give them positive minds and open hearts to cope up with the anxiety, fears, and depression. We pray for our government officials and leaders, as well as our DEPED officials, the whole community, and each family to have strength, deeper faith, and heavenly wisdom to come up with the good decisions for the good of everybody. This we ask in Jesus' name. Amen. Magandang buhay sa mga masisipag na mag-aaral ng ikalimang baitang at sa mga ginigiliw naming magulang. Nagbabalik
ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Muli, ako si Ginang Jenilyn P. Cunanan, ang inyong guro sa Filipino para sa ikalimang baitang. Bago natin simulan ang talakayan, pakihanda ang inyong mga learners module, activity sheets, ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tanong ko lang, natatandaan niyo pa ba ang ating pinag-aralan noong nakaraan? Magaling! Masaya ako at naaalala ninyo ang ating nakaraang aralin. Upang malaman natin kung kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye na ating napag-usapan. Tara na at simulan natin. Ang pamagat ng gawaing ito ay ilarawan mo. Bilang panuto sa inyong gawain, pipiliin ninyo ang titik ng tamang sagot na tumutukoy sa damdamin ng tauhan batay sa kanyang pahayag o kilos. Narito ang pangungusap. Yehey! Natapos na ang aking module ngayong linggo, wika ni Pipito. Para sa titik A, pagkainip, titik B, pagkatuwa, o titik C, paghanga. Tapos ka na ba? Ano ang iyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay letrang B. Pagkatuwa dahil makikita sa pangungusap na labis na natuwa si Pipito nang matapos niya ang kanyang module. Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa paglalarawan ng tauhan sa kwento batay sa kanyang sinabi at naging damdamin. Laging tandaan na mas mainam na basahing mabuti at unawain ang mga sinasabi at damdamin ng tauhan ng kwento upang lubusan natin silang makilala. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang gawain. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Simulan na natin ang ating talakayan sa isang simpleng gawain. Ang pamagat ng ating gawain ay fact o bluff. Bilang panuto sa gawain, isulat ang fact kung ang pahayag ay nagsasaad ng totoo at napatunayan na at hindi na mababago ninuman, at bluff naman kung sariling haka-haka, saloobin, ideya o pananaw. Para sa unang bilang, sa aking palagay, higit na mainam na alagaan ang aso kaysa sa pusa. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang iyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay bluff dahil ito ay pansariling saloobin lamang ng nagsasalita na mas magandang alagaan daw ang aso kaysa sa pusa na maaaring sa iba ay mas kinagigiliwan nila ang pusa kaysa sa aso. Para sa ikalawang bilang, ang mundo ay bilog. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang iyong sagot? Tumpak! Ang sagot ay fact sapagkat naghahayag ito ng totoo at napatunayan na. Ito ay tanggap ng lahat na ang mundong ating ginagalawan ay bilog. Para sa ikatlong bilang, para sa akin, mas masarap ang luto ni Aling Nena kaysa sa aking ate. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang iyong sagot? Tama! Ang sagot ay bluff dahil ang pahayag ay nagsasaad ng sariling saloobin ng nagsasalita
na mas masarap daw magluto si Aling Nena kaysa sa kanyang ate. Ilan ang iyong puntos na nakuha? Magaling! Sa mga nagkamali ay huwag mag-alala, bibigyang linaw natin ito sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Nagkaroon ba kayo ng ideya kung ano ang ating tatalakayin? Sa tingin mo, ano ang paksang ating tatalakayin? Tama! Tungkol ito sa katotohanan o opinyon. Susuriin natin ang mga pahayag tungkol sa opinyon o katotohanan. Batid ko na magiging magaan sa inyo ang pag-unawa sa paksa sapagkat alam kong nakikinig kayo ng mabuti upang madagdagan pa ang inyong kaalaman. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Tara na at simulan natin. Ang pagtukoy kung opinyon o katotohanan ang isang pahayag ay mahalagang kasanayan ng isang mambabasa, lalo na't napakaraming impormasyon ang maaaring makuha sa internet. Laganap ang mga fake news o hindi totoong impormasyon. Kung kaya't sa tulong ng araling ito ay masusuri natin ang pahayag kung ito ba ay nagsasaad ng katotohanan o opinyon. Ang katotohanan ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo. Hindi nababago at maaaring mapatunayan. Sa pagpapahayag ng katotohanan ay maaaring gumamit ng mga sumusunod na pananda. Batay sa, tulad ng, sa resulta ng, pinatutunayan ni, sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Sa tulong ng mga ito, ay agarang masusuri natin na ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan. Halimbawa, ayon sa isinagawang survey ng Department of Science and Technology's Food and Nutrition Research Institute, napag-alaman na karamihan sa mga Pilipino ay hindi kumakain ng prutas at gulay. Anong pananda ang ginamit sa pahayag? Magaling! Ayon sa. Para sa ikalawang halimbawa, batay sa resulta ng pagsusuri, ligtas ka na. Ito naman ba ay katotohanan? Tama, dahil ito ay may sapat na ebidensya at naghahayag ng totoo. May pananda bang ginamit sa pahayag? Tumpak, ang ginamit ay batay sa. Mga bata, kailangan ninyong tandaan na hindi lahat ng katotohanan ay kinakailangang gamitan ng pananda. Ang ilan ay tinatanggap kahit na walang pananda sapagkat ito ay totoo, tanggap at napatunayan na. Halimbawa, kulay asul ang langit. Ito ba ay katotohanan? Tama! Ito ay katotohanan kahit walang panandang ginamit. Maaari kang sumilip saglit sa labas at tingalain ang langit kung totoo ba ang sinasabi ko. Nakuha nyo ba mga mag-aaral? Magaling! Sa kabilang banda naman, ang opinyon ay tumutukoy sa pananaw o paniniwala ng isang tao o pangkat, sa loobin o damdamin, ideya o kaisipan. Ang mga palatandaang salita ay sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, sa pakiwari ko, sa tingin ko, karamihan, tila, at iba pa. Halimbawa, sa palagay ko, siya ay masipag. Sa pangungusap na sa palagay ko, siya ay masipag, ipinapahayag nito na masipag siya sa tingin ng taong nagsasalita, ngunit maaaring sa tingin ng iba ay hindi siya masipag. Ito ay sariling pahayag lamang. May palatandaan bang ginamit sa pahayag?
Ano iyon? Mahusay! Ang ginamit na palatandaan ay sa palagay ko. Isa pang halimbawa. Pakiramdam ko, mas magandang magbisikleta sa umaga kaysa hapon. Ang pahayag na ito ay nagsasaad ng opinyon dahil ito ang pansariling paniniwala ng taong nagsasabi. Maaaring mas maganda sa iba ang magbisikleta sa hapon kaysa sa umaga. Ano naman ang palatandaan ang ginamit? Tama! Ang ginamit na palatandaan ay pakiramdam ko. Naiintindihan niyo ba mga bata? Mabuti kung ganon. Tanong ko lang, sa tingin niyo, bakit nating kailangang malaman ang katotohanan o opinyon? Tama! Mahalagang malaman kung ang mga impormasyon ay katotohanan o opinyon upang ating malaman kung ano ang ating paniniwalaan. Nauunawaan niyo ba ang ating paksa? Mabuti! Nagagalak ako at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Sa bahaging ito, ating talakayin or sa bahagi ng ating talakayan, nakakasuri tayo ng pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan. Natitiyak ko na kayang-kaya nyo ang susunod na gawain. Ito ay pinamagatang KO, katotohanan o opinyon. Para sa panuto, tukuyin kung K o O ang bawat pahayag, K kung ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan, at O naman kung opinyon. Huwag kalimutan, isulat ang pamagat ng ating gawain na pinamagatang KO at ang petsa ngayong araw. Handa na ba ang inyong mga kwaderno at ballpen? Mabuti, simulan na natin ang gawain. Para sa unang bilang, si Jose Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ito ba ay K o O? Ang sagot ay K. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay! Katotohanan sapagkat kilala at napatunayan na ang pambansang bayani ng Pilipinas ay walang iba kung hindi si Jose Rizal. Para sa ikalawang bilang, para sa akin, nakakatakot ang mga gagamba. Ito ba ay K o O? At ang wastong sagot ay O. Opinyon dahil ipinahahayag dito na siya ay takot sa gagamba na maaaring sa iba ay kinagigiliwan ang mga ito. Ang pahayag ay nagsasaad ng pansariling saloobin o pananaw. Para sa ikatlong bilang, ang Pasko ay ipinagdiriwang tuwing ika-25 ng Disyembre. Mga bata, ang sagot dito ay K ba o O? Tama! Ang sagot ay K. Nakuha niyo ba ang wastong sagot? Magaling! Katotohanan, dahil hindi mo na ito maaaring baguhin sapagkat ang petsa ng Pasko ay tuwing ika-25 ng Disyembre. Para sa ikaapat na bilang, sa tingin ko, Sabado at Linggo ang pinakamasayang araw para sa akin. Ito ba ay K o O? Ang sagot ay O. Opinyon dahil nagsasaad ito ng pansariling saloobin na ang Sabado at Linggo ang pinakamasayang araw para sa kanya, na maaaring sa iba ay hindi ito ang mga araw na masaya sila. Ito ay maaaring mabago at hindi pa napapatunayang totoo. Para sa panghuling bilang, ang dugo ay kulay pula. Ito ba ay K o O? At ang wastong sagot ay K. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay! Katotohanan sapagkat ang pahayag
ay nagsasaad ng totoo na ang kulay ng dugo ay walang iba kung hindi kulay pula. Ilan ang inyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati ko kayo dahil may mga nakakuha ng mga perpektong score. Mahusay mga bata! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating ikatlong gawain. Ito ay tatawagin nating gamitin mo ako. Bilang panuto sa gawaing gamitin mo ako, sa bawat pahayag, tukuyin ang angkop na panandang gagamitin upang mabuo ang pangungusap. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon, simulan na natin ang gawain. Para sa unang bilang, patlang, lechon, ang pinakamasarap na pagkain. Ang mga pagpipilian ay tila, batay, para sa akin. Ano kaya ang gustong sagot dito? Tama! Ang tamang sagot ay para sa akin. Para sa akin, lechon ang pinakamasarap na pagkain. Sa tingin nyo, ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama! Ito ay opinyon. Para sa ikalawang bilang, patlang, kay Felipe, luto na ang ulam. Ang mga pagpipilian ay naniniwala ako, batay, at tila. Ang sagot ay tama! Batay kay Felipe, luto na ang ulam. Ngayon naman, ito ba ay katotohanan o opinyon? Mahusay! Ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan. Para naman sa ikatlong bilang, patlang na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking mga module. Ang mga pagpipilian ay naniniwala ako, ayon, pinatitibayan. Ano kaya ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay naniniwala ako na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking module. Sa tingin mo, ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama! Ito ay opinyon. Nakakasunod ba kayo mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon naman, bilang paglalahat, kailangan lagi niyong tandaan na ang opinyon ay isang pahayag na nagsasabi kung ano ang iniisip o nadarama ng isang tao tungkol sa isang bagay o issue. Ginagamitan ito ng palatandaang sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, pakiwari ko, sa tingin ko, karamihan, tila at iba pa. Ang katotohanan naman ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo. Hindi nababago at maaaring mapatunayan. Ginagamitan ito ng panandang, batay sa, tulad ng, sa resulta ng, pinatutunayan ni, sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Maging mapanuri upang sa gayon ay malaman natin ang katotohanan at opinyon para makaiwas sa hindi pagkakaunawaan, panloloko at gulo. Para sa ating pagtataya, kailangan ninyong tukuyin ang pahayag kung ito ba ay katotohanan o opinyon. Handa na ba ang inyong sagutang papel at panulat? Mabuti, simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, sa palagay ko, mas mainam na uminom ng tubig bawat oras. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama! Ang sagot ay opinyon. Ang panandang ginamit ay sa palagay ko. Ang pahayag ay nagsasaad ng sariling pananaw na mainam na uminom ng tubig
bawat oras. Para sa ikalawang bilang, si Rodrigo Duterte ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Magaling! Ang sagot ay katotohanan. Ang pahayag ay totoo at napatunayan na ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas ay si Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa ikatlong bilang, para sa akin, ang paborito kong kulay ay pula. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Mahusay! Ang sagot ay opinyon. Ito ay pansariling saloobin na ang kanyang paboritong kulay ay pula. Ginamitan ito ng panandang para sa akin. Natapos mo na ba ang ikatlong gawain? Mahusay! Binabati kita, labis akong nasiyahan na ikaw ay aking nakasama sa araw na ito. Umaasa ako na lubos mong maunawaan ang talakayan at nasagutan ang mga gawain. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong mga kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Ngayong araw, nakasuri tayo ng pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan. Sa pamamagitan nito ay natutukoy natin ang totoong impormasyon sa opinyon lamang. Sa tulong nito, maiiwasan nating maloko sa mga maling impormasyon na patuloy pa rin na lumalaganap hanggang ngayon. Bago ko kayo iwan ay laging tandaan na bawat segundo ay iba't ibang impormasyon ng ating naririnig at nababasa lalo na sa internet. Mahalagang malaman kung ano ang mga impormasyong may katotohanan o opinyon upang ating malaman kung ano ang ating paniniwalaan. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasihan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan, opinyon at katotohanan dapat alamin nang sa gayon ay masuri kung alin ang totoo at haka-haka lamang. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, maaari niyong ipadala ang inyong mensahe sa aking Facebook account na Jeneline Perez Cunanan o kaya ay magpadala ng text message sa 0995-405-2083. Siguraduhin tumutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hanggang sa muli, ako si Ginang Jeneline P. Cunanan, ang inyong guro sa Filipino 5. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Paalam!
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Challenging ang role ng pagiging isang ina, lalo na kung ikaw ay single mom. Umaabot sa 3 milyon ang mga single moms dito sa bansa, ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2015. Ngunit isa man silang single mother, marami sa kanila ang naitaguyod at napagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Isang inspirasyon para sa amin, ang mga single mother. Kaya naman, mama, mami, nanay, inang, inay, ina, ermats, ano man ang tawag, saludo po kami sa inyo, mga ilaw ng tahanan. Happy Mother's Day! Hi everyone! Happy lunch break! Maya paugto, kaya kayungan. Siyempre po, ang inyong mga partners sa breaker ng Aral TarlakHenyo, Leng Lopez Chamson po. At Lynn Gabilan po. Samahan niyo po kami ni Ate Leng hanggang 1:00 po ng hapon para sa break time po ng ating mga estudyante at mga teachers ng Aral TarlakHenyo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Kumusta po ang inyong pananghalian? Nag-i-enjoy ba kayo sa inyong lunch? Salamat kay Aldrin. Happy birthday again sa masarap na pa-lunch. Happy birthday, Aldrin! Happy birthday. Thank you din sa lahat po ng mga... Nagtatanong ilang taon na raw siya. Bata pa po si Aldrin. And available, negotiable. Binibenta. Binibenta na si Aldrin. Trin, bidding. Dadaan tayo sa bidding. At syempre kasamang Lynn, medyo so busy yata si Sir Don, ano? Si Sir Von pala, no? Actually, dapat makakasama namin siya para ma-update tayo sa ating vaccination hub ng province of Tarlac dyan sa may San Isidro. Anyway, marami pa naman oras, di ba? Opo. Ano pa lang naman tayo ngayon? Miyerkules pa lang po tayo ngayon, ano? At May 5, ayan, magbibilang na naman tayo ng araw. 5-5 ngayon. Alam ko, kasamang Lynn yung mga naka-quarantine, gusto nila agad-agad, kung pwede lang, ano? Kung pwede lang, lumipas yung araw po nila. At matapos na yung kanilang quarantine na 14 days. Yung iba naman, medyo nagdadagdag ng quarantine. Pero, nakakalungkot kasamang Lynn, ano? May isang kaso tayo, i-share ko lang po sa inyo, ano? Dahil ito ay napakahalaga. Nagpa-swab po siya. The first day o second day na mag-quarantine siya, tas negative po. Then, tatapusin niya yung 14 days niya, ika-14 na araw na, mag-14 days na siya, bigla po siyang sininat. Nagkaroon siya ng mild symptoms. So, dinala po siya sa isang hospital na hindi ko na rin po babanggitin. Kaya, pakiusap, health protocols. Medyo na ano din siya na... Sorry. Oo, okay lang. Na-expose din siya, kasamang Lynn kasi, no? Na-expose din siya, pero hindi niya inaasahan po. Buti na lang po, agad-agad nag-quarantine siya. Ang family niya, safe na safe po ang family niya. Meron pa namang baby, ano? Pero siya po, parang okay naman. Medyo nilagnat lang daw siya nung isang araw. Sinat, tapos medyo tumaas daw yung lagnat niya. So, ayun, kailangan talaga nating mag-ingat. Kung minsan nga, paglalabas ka na kasamang Lynn. Opo. Diba? Pag may nahawakan ka lang,
Make sure po, maingat tayo pag nasa labas at kung ano yung mga hinawakan natin, wag nating dadampi sa mata natin, wag nating hawakan yung mata natin, yung ilong natin, yung bibig po natin. Kasi dyan po yung pumapasok yung virus na napakabilis. So, yung iba talagang baon-baon nila, napakalaking alcohol na kasama. I mean, yung container. Opo. Yung lalagyan ng alcohol, Kailangan po. Magastos lang sa alcohol, pero Oo, okay lang yan. Huwag lang ma-COVID. Sabi nila, dry skin, okay lang yan. Okay lang yan. Huwag lang ma-COVID. Masasanay din yung kamay natin. So far naman, tingin ko, ganito pa rin Oo nga po. Diba? Ganito pa rin naman dry pa rin naman So, pakiusap po. Ay, nako. Health protocols. Face mask. Face shield. Ako nga gusto ko mag-face shield kasi ay face mask sa Manglin Para hindi na makita yung mukha ko. Anyway, hindi, joke lang po yun. Na-enjoy kasi natin din, At parang bagita ako ngayon. Sa program natin. Bagong tabas. I mean, ibig sabihin, parang ang tagal ko kasing nawala, Okay. Pero, eto pa rin, thank God. At salamat, my family, DCTC, RTV, 1FM, at saka sa iba pang mga natin, kasamahan natin, thank you so much. So, ready na ba yung mamayang 1 o'clock? Nagpapaganda na si Teacher Broadcaster. Okay lang yan, di ba? Walang masama na tayo po ay magpaganda. Sa paningin ng tao, lahat maganda. Pero sabi nga, yung beauty, yan nakikita sa pamamagitan ng dalawang mata. At schedule natin kasamang Lynn. Yes, opo, Ate Leng. Ngayong alauna, 1 o'clock hanggang 1:25. Ito po yung panghapon natin ay para po sa mga grades 8 and 9. So, from 1 o'clock hanggang 1:25, ang unang subject po natin ay ESP with Teacher Broadcaster Maylene Tagata. Ayan, hello po kay Teacher Maylene. Nagre-ready na siguro si Ma'am Maylene. At syempre, susunod po kay Ma'am Maylene si Teacher Julio Cesar Ortiz. Science naman po ang ituturo niya from 1:30 hanggang 1:55. Kasunod po si Ma'am Maria Corazon Tolentino from 2 o'clock hanggang 2:25. Favorite subject ng lahat, yung math, ang ituturo po ni Ma'am Maria Corazon. And then kasunod po, si Teacher Orlando Alejo Jr. from 2:30 hanggang 2:55. Ayan po yung ating last subject para po sa mga grade 8 students. And yung iba pa, Ate Leng? So, 3 o'clock to 3:25. Opo. Miyerkules po tayo ngayon. Ang subject is ESP ni Teacher Maricel Canlas, followed by 3:30 to 3:55. Science naman, si Sir Glenn Pancho. At susundan po ng 4 to 4:25. Math, si Bianca Marie Dugay. Then 4:30 to 4:55 po. Pilipino naman, si Sir Orlando o Teacher Broadcaster Orlando Alejo Jr. So, yan po yung ating grade 9 today. Araw po ng Miyerkules. Ayan. Yes. Opo. Batiin lang natin, Ate Leng, yung mga nakaantabay, mga nanonood ngayon sa ating pong Facebook Live at syempre sa ating YouTube channel. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Especially kina Marvin Balbuena, Tiffany Vivian, Yuan Miguel Thailand. Ayan, watching from Moncada North Central Elementary School. Diyan po sa may Moncada North District, Moncada, Tarlac. Kinumpleto talaga niya. At si Mark Anthony Guarin Dizon, grade 9 students, si Anthony Dizon from grade 9 Cookery C. Kaluluan. Ayan. At si Kay Vianya, magandang hapon sa iyo, Kay. Ang susunod na subject ay ESP para sa mga grade 8 students. 1 o'clock hanggang 1:25. There you go, Ate Leng.
Medyo mabagal yung aking ano. So, si Marvin, ayan, ano pong subject daw? So, nabanggit na namin kanina, Marvin, ano? Opo. Then, si Mark Anthony siguro to. Si Kay, nabanggit na ng aking partner, ano? So, everyone, dakala salamat po kayo sa pag-antabay dito sa ating pong breaker ng Aral TarlakHenyo po natin. Okay. Tama. Opo. Aral TarlakHenyo. TarlakHenyo. Hi, Ma'am! Sian, Ulysses Samupas. Hi din. Hello. Ready ka na, ha? Dapat makinig na mabuti, ha? Alam nyo, magtanong-tanong lang kayo para nakakahenyo kasi yung pagtatanong, ano? Lalo na kung di nyo naintindihan yung ibang mga nakapaloob sa inyong mga lessons. Pag nababanggit ko yan, naalala ko si Sir Lambert. Sir Lambert, hi, hello, kumusta na kayo? Si Doc Riganit with Ma'am. Ayan, sino pa? Si Doc, yung lagi nating, yung magaling magsayaw to Lambert? Doc Lambert? Hindi, babae. Si Ma'am Allen. Dalen. Ma'am Dalen. Okay. Si Ma'am Marlene Pasqua. Ayan. Si Doc Depano. Yung mga ano natin, memorize natin. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Siyempre, Ayan. ano, si Doc, si Ma'am Celine Vega. Dating kaligtaan si DEPED, DEPED Opo. province natin. Si Doc Ronaldo Pozon. Ayan, Pozon. Naalala ko Rolando. Kasi parang magkaano no? Naalala ko yung Rolando. Dahil Rolando yung aking husband po. Ayan. Okay naman kami. Sian, thank you so much. Ito, alive and kicking pa rin. Napapanood niyo pa rin dito sa ating breaker ng ating pong Aral TarlakHenyo. Yes. Okay. Okay. Ako, maraming ano tayo power interruption kasamang Lynn. May mga nagtatanong kasi dahil last time medyo na-imbierna sila sa ano Patay sindi na ilaw. Oo, Naku po, ginagawang na-imbierna. malayo pa Pasko pero parang may Christmas Christmas lights na ng mga ilaw. Patay sindi. Yan po yung parang nakakaano din yan 'di ba? Parang feeling ko lumalaki lalo yung consumption natin pagka patay sindi yung mga ilaw natin. Anyway, siguro bago baka mamaya magkaroon ng problema ng mga appliances po natin. Pero syempre, ayaw din naman po ng TEI yun. Merong nag-ugat dun sa problem na yon. Bago yun kasi kasamang Lynn, meron na ilang gabi na rin na naggaganon-ganon. Pero mas mas matagal yung araw po ng Monday po ng gabi. Medyo napakatagal po noon, hanggang sa madaling araw po yun. So, hanggang sa kagabi, okay na. Nakita na po nila yung problema po at humihingi po ng paumanhin ang ating pong mga partners TEI o Tarlac Electric Incorporated po. Okay. Singit lang natin to, Ate Leng, no? Yung pong UP Manila School of Health Sciences, may extension campus na po dito po sa Tarlac. Ayan. Palakpakan natin, grabe. Yes, o, di ba? Grabe, effort ng ating probinsya, Our Lady Governor Susan Yap, with dumaan yan kasi sa isang resolution. Ayan. Headed by Presiding Officer, Vice Gov, VG David, Attorney Carlito Santos David at mga board members natin. Sige so, nagkaroon po ng signing ng Memorandum of Agreement with the University of the Philippines, Manila noong pong April 23. Ito nga po, establishment po ng UP Manila School of Health Sciences Extension Campus dito po sa Tarlac. O, diba? So, hindi na tayo kailangan lumayo pa. Pupunta pa ng, diba? Pupunta pa. Ayan, yun yung magiging hitsura po nitong extension campus dito po sa Tarlac. Lynn, sa left side niyan ay yung ating vaccination hub. Kalapit lang. At dyan sa likurang bahagi niyan, meron tayong T-class dyan Dito nag-aaral, pero online yung ating pong mga
kababayan po, mga kalalawigan natin. This is a project of Governor Entesda, yung P-class natin. Okay. Ang UP-SHS Tarlac po ay mag-o-offer ng scholarship sa mga qualified students in exchange for performing return service in their respective home communities. Siyempre, ganun naman usually kapag scholarships, kailangan merong attachment, ibig sabihin, magsaserve muna kayo sa inyong mga community. Ayan. So, being the first of its kind in Asia, meron pong tinatawag silang step ladder curriculum. Ito po ay competency-based and community-based curriculum that integrates the training of a broad range of healthcare professionals. Ayan po yan. So, under the said academic program, a scholar may exit as a functional health worker at any level of the step ladder curriculum. A student may likewise return, ito po pwede siyang bumalik, to pursue the next level in the curriculum should there be a need for a health worker with more advanced competencies. So, kailangan, kung kunyari may pangangailangan na nangangailangan ng mas advanced na kalidad ng kanilang pag-aaral, so kailangan nilang bumalik at mag-aaral ulit. Ayan. Yung innovative approach po na ito shall foster the team approach for more effective delivery of Tarlac's existing healthcare services and secure the provinces or even the region's need for competent, skilled medical professionals. So, pag may mga graduates na dyan, hindi na tayo lalayo ng paghahanap po ng mga nurses, di ba? Ate Leng, Lalo o yung na mga ngayon, health, kailangan natin yung mga medical health workers natin, Opo, totoo po yan. So, there you go. Ayan po yung ating extension campus dito po sa Tarlac. UP, Manila School of Health and Sciences. Health Sciences Extension. At gaya na nabanggit natin, dagdag ko lang kasamang Lynn, At ito po ay nagpasa po ng isang resolusyon ang ating Sangguniang Panlalawigan at pinayagan po ang ating Lady Governor Susan Yap na pumasok po sa isang MOA, Memorandum of Agreement, at that was last April 22 yung paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagtatayo po ng dito sa ating lalawigan sangay ng UP Manila School of Health Sciences Campus. Alam mo, kasamang Lynn, na mula nung 2016 sa simula pa lang ng administration ng ating Governor Susan Yap ay isa na ito, yung edukasyon. Ito ang naging isa sa pangunahing haligi po, ito yung mga programa ng ating pong pamahalaang panlalawigan. At talaga pong nagsikap ang pamahalang panlalawigan at kahit na tayo po ay nakaharap sa pandemya, ay talaga pong nag-materialize po itong MOA signing na ito, sa pagitan po ng ating UP Manila and the province of Tarlac, headed by Our Lady Governor Susan Yap. At alam niyo po, nakatitiyak din tayo na sa malapit na inaharap, itatanghal ang lalawigang Tarlac na sentro ng kagalingan sa larangan po ng panggagamot. Ang pamahalang palalawigan po ng Tarlac at UP ay may partnership. Ayan, kasamang Lynn. So, sa malapit na inaharap, at magkakaroon pa tayo ng mga bukas ito sa ating mga deserving students of the province of Tarlac. Plus, yung iba na medyo malapit-lapit dito, hindi na sila lalayo pa. Di ba, kasamang Lynn? Opo. Diyan na lang sila sa extension school ng UP Manila. Ayun. Banggitin natin, kasamang Lynn, yung ating pong mga sa panig ng UP Manila ay sa MOA signing ay syempre po magitin natin si Chancellor Dr. Carmencita Tantingco at bukod dyan si President Attorney Danilo Concepcion at sa atin naman the Province of Tarlac, Governor Susan Yap and Vice Gov Attorney Carlito Casada David. Okay, so ayan po, we look forward dun sa tuloy-tuloy na po na
pagbuo nito pong extension ng UP Manila dito po sa Tarlac City. And who knows, hindi lang naman po mga taga-Tarlac ang pwedeng mag-enroll later on, di ba? Pwede rin yung mga nearby provinces po natin dito po sa Central Luzon. Para at least hindi na sila pupunta sa malayo, dyan na lang po sila mag-aaral, di ba? At napakabilis, nakatayo na nga. Alam mo, ito yung mga buildings noong pang mga panahon ni, kung di ako nagkakamali, Gov. Vic and Tatang Aping, itong mga building na ito. So, sayang naman, Opo, So, hindi ayan nagagamit. po. Oo, hindi nagagamit. Pero this time ay nagsimula din po ito sa panahon ni Kong Vic. Tinuloy-tuloy po ni Governor Susan. At talagang magagamit na po yung nakita nating naka-flash na building na yun. Okay, so there you go. Uy, nakakatuwa naman itong si Sian Ulysses Mupas. Ang galing naman niya. Talagang nakikinig siya at ano tawag dito? Nakasubaybay talaga siya, Sumusubaybay siya sa Aral TarlakHenyo. Kinukwento po niya kung ano daw yung mga natutunan niya sa ESP. Yung isang natutunan daw po niya ay tungkol sa segregation. Segregation ng basura, yung paghihiwalay ng nabubulok sa hindi nabubulok na basura. At yung sa science naman, ang galing mo tungkol sa light properties na reflection at refraction. Parang may exam Ang galing mo naman. So sana po ganun yung mga learners natin, makinig ng mabuti kila ma'am and sir na nagtuturo po sa atin. And by the way, sila po ay nagtuturo via Google Meet. So sa kanilang mga tahanan na lang po sila nagtuturo. Yung iba parang may nakita ako kahapon na sa school siya. Parang yung setting niya is nasa school. Doon na sila nag-set up nung kanyang parang studio. Pero Aral TarlakHenyo pa rin na teacher po kahapon yata. Yun, taga Kapas Tarlac naman. So yung iba ganun or yung iba nasa kanilang mga tahanan. Basta may maayos lang po sila na internet connection. Ayan. Tama. Number one doon, internet connection. Opo, lalong-lalo na pag mga ganito, 'di ba? Dapat tuloy-tuloy yung pagtuturo ng ating mga guro. Ayun. So, si Sian, sabi niya pa, ang natutunan ko po sa math, grabe Sian, thank you so much, tungkol sa pag-solve ng perimeter ng, ano ba ito? Trapezoid and parallelogram, triangle, at rhombus, sa Pilipino, ay tungkol sa sanhi at bunga. Wow. Talagang nakikinig at nag-aaral ng maigi itong si Sian. Palakpakan natin. Congratulations. Yay. Ganun bigyan po ng dapat. Bigyan ng candy. Kaso, tagasan ka ba Sian? Si Sian Mupas. Sian. Mupas. Hindi ka namin kakalimutan ni Tita Lynn mo, Opo. Gayahin ninyo si Sian. Grabe, talagang so attentive, At hindi ka lang papasa. Mataas pa ang grade mo. Uy, ako yata ang teacher broadcaster. Ako magbibigay ng grade, hindi. Last 2 minutes. Last 2 minutes. So, ano na tayo? Para sa basketball. O last 1 minute, di ba? Talaga. Yung pag-dribble ng bola at pag-shoot, kailangan magawa. Pauline Gayle Onsa, good afternoon po. Ayan, grade 8 Mulabe, watching from San Clemente Integrated School. Ay, wow. Magandang Kamusta kayo tanghali dyan? sa mga taga San Clemente. Tsaka yung si Pitong Bayog sa Mayantok. Magandang tanghali naalala ko sa'yo. si Putong Bayog Magandang tanghali po sa inyong lahat. So, there you go. So, ayun na, Tileng. Maraming salamat po again sa mga patuloy pong sumusubaybay sa amin dito po sa RTV Tarlac Channel 26, syempre sa Converge Channel 100, at syempre yung ating radyo din, Ate Leng, di ba? Sa DZTC 828 Huwag natin kakaligtaan po yan, Yes. So, maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. Naku, pag ganito pong sobrang init, dyan lang muna kayo. Cool down lang kayo sa inyong mga tahanan, Huwag pong masyadong maglalalabas kapag grabe yung init.
Ayan, Lalo na yung ingat-ingat mga po. may edad na po, lalo na yung mga hypertensive, Opo, ingat Ingatan natin yung naman. ating mga BP. Mahirap pa mag-spike Yes. yung BP. Ingat po. Nakakatakot. So, dapat, Iwas tayo sa heat stroke. oo, hydrated tayo lagi. Yes. Hydrated. Uminom Okay. ng maraming tubig. Yes, so Okay? thank you very much po. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Yes, Leng Lopez Camson po. First lesson na, grade 8 sa ating Aral TarlakHenyo. Araw-araw, 361,481 ang ipinapanganak sa buong mundo. At umaabot naman sa 5,000 ang ipinapanganak kada araw sa Pilipinas. At sa bawat libong sanggol ay sinisilang, libu-libong ina rin ang nagbibigay kalinga, alaga at aruga sa kanilang mga bagong silang. 30% ng mga nanay ang nagbi-breastfeed sa kanilang mga sanggol. Sa katunayan, taong 2006, nakapagtala tayo ng most number of women breastfeeding simultaneously in a single site sa Guinness World Record. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga anak saan mang sulok ng mundo, mami, nanay, inay, saludo kami sa inyo. Happy Mother's Day! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang.
Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig at sa lahat ng nanonood dito sa ating programa. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na dapat gawin ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad dahil sa pagmamahal, sa malalim na pananagutan at sa pagkilala sa kanilang otoridad na hubugin, bantayan at paunlarin ang mga pagpapahalaga ng kabataan. Natitiyak kong kayo'y handang-handa ng mga anak para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 256 hanggang 287. Pero bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, tayo'y magbalik tanaw muna sa nakaraang aralin. Naalala pa ba ninyo? Sa nakaraang leksyon, ating natalakay ang mga paraan upang maisabuhay ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Ano-ano nga ba ang mga paraang ito? Una, ang pagpapanatili ng pagkakaunawaan, bukas na komunikasyon at pagkilala sa halaga ng pamilya at ng lipunang kinabibilangan. Pangalawa, pagkilala sa kakayahan ng bawat tao na matuto, umunlad at magwasto ng kanyang pagkakamali. Pangatlo, pagtugon sa pangangailangan ng kapwa sa pamamagitan ng patuloy na pagtulong at paglilingkod. Pang-apat, pagsasaalang-alang sa damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng pagpapakita ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Panglima, pagsasaalang-alang sa pagiging bukod-tangi ng bawat tao. Pang-anim, pagsuri ng mabuti sa kalagayan o sitwasyon ng kapwa upang makapagbigay ng angkop na tulong bilang pagtugon sa kanilang pangangailangan. Kasama rin dito ang pagbibigay sa kapwa ng nararapat sa kanya
At ito ay ang paggalang sa kanyang dignidad at ang pag-iwas sa panghuhusga sa kapwa. Para sa araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa kahalagahan ng pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad. Ready na ba kayo? Mahalagang isaalang-alang ang edad ng bata sa paghubog ng magagandang ugali, tulad ng pagiging masunurin o pagsunod sa magulang, nakakatanda at may otoridad. Kritikal ang 3 hanggang 4 na taon dahil kinikilala ng bata ang otoridad ng kinagisnan niyang pamilya ng walang pagtatangi o bahid ng pag-aalinlangan. Mas madali para sa isang bata ang sumunod sa kanyang mga magulang at nakakatanda dahil sa direktang pagtanggap niya mula sa mga ito ng seguridad o seguridad, pagmamahal at pag-aaruga para sa kanyang kaayusan at kagalingan. Pagkatapos ng 3 hanggang 4 na taon, nagsisimula ng mahubog ang kilos loob ng isang bata. Kaya't habang siya ay nagkakaedad, nabibigyang katwiran niya ang kanyang ikikilos kung kailangang sundin ang ipinag-uutos at tuluyang magpasakop o mangangailangan muna siya ng pagsangguni kung ipag-uutos sa kanya o sa kanyang gagawin o hindi. Yan ay ayon kay Isaac 2001 at nabanggit sa kurikulum ng edukasyong sekundarya gabay sa pagtuturo sa edukasyon sa pagpapahalaga 2010 at ayon kay Shen 2009. Natutuhan ng bata ang paggalang at pagsunod sa pamamagitan ng una, pagmamasid sa kanilang magulang at iba pang kasapi ng pamilya kung paano sila gumagalang sa ibang tao, sa nakakatanda at may otoridad, sa pamahalaan, mga opisyal nito at sa mga batas na kanyang ipinatutupad. Maging ang paggalang sa Diyos at sa kinikilalang pananampalataya ng pamilya. Kaya't marapat na nagiging mabuting halimbawa o modelo ang mga nakakatanda sa pagpapakita ng paggalang at pagsunod. Kung ano ang nakasanayan at palaging nakikita na ginagawa ng mga kasapi ng pamilya, lalo na ng mga magulang at nakakatanda, ay makakalakihan at makakasanayan ng mga anak. Pangalawa, pakikinig at pagsasabuhay ng mga itinuturong aral ng mga magulang tungkol sa paggalang at pagsunod. Ang pagtuturo at paggabay ay isa sa mga pangunahing tungkulin ng mga magulang upang mapalaki nila ang kanilang mga anak na nagagabayan ng kagandahang asal. Walang magulang ang magpapahamak sa kanyang mga anak. Ang lahat ng mga pangaral na itinuturo sa mga anak ay para sa kanilang ikakabuti. Kaya mahalaga na ang mga ito ay mapakinggan at maisabuhay. Ika nga sa kasabihan sa Ingles, Mother knows best. Ngayon ay dumako na tayo sa pangatlo. Disiplina at pagwawasto ng may pagmamahal at pagmamalasakit. Hindi maiiwasan ang mga di sinasadyang pagkakamali, kaya't mahalaga ang pagwawasto ng mga magulang at nakakatanda upang ang tunay na diwa ng pagiging magalang at masunurin ay makasanayan at maisabuhay. Sabi nga natin kanina, walang magulang ang nagnais na mapahamak ang kanyang anak. Ang bawat magulang ay naghahangad na mapaunlad at magkaroon ng kabuluhan sa pagtatamo ng mithiin ang kanilang mga anak. Sabi nga, isinilang ang tao na may angking kalayaan, subalit kailangang kaakibat nito ang sariling disiplina.
Sana ay nauunawaan ang mga naibigay na paraan kung paano natutuhan ang paggalang at pagsunod. Kung naging maayos ang paghubog sa mga naunang taon ng iyong buhay, maunawaan mo ang kahalagahan ng marapat na paggalang at pagsunod. Dahil sa pagkilala mo sa pamilya bilang hiwaga, halaga at presensya, presensya. Sa puntong ito, ating bibigyang pansin ang kahalagahan ng pagsunod at paggalang ng mga magulang o sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad. Handa na ba kayo? Ang mga sumusunod ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsunod at paggalang sa ating kapwa. Una, naipapamalas ang kahalagahan ng buhay. Dahil sa ating pagsunod at paggalang ay naipapakita natin ang isang makabuluhang buhay. Isang buhay na puno ng pagmamahal na nagbibigay daan upang ang kapwa ay igalang. Ang bawat tao ay marapat na magkaroon ng busilak na puso upang ang paggalang sa kapwa ay maisagawa. Ang isang ugnayang may respeto ay sumasailalim sa pagkakaroon ng pagbibigay halaga sa buhay. Ito ay nakabase sa tamang mga gawi at kilos na nagpapatibay sa samahan. Sa makatuwid, ang isang taong nagpapakita ng paggalang sa kanyang kapwa ay may pagpapahalaga sa buhay at naiaangat nito ang halaga ng isang ugnayan o samahan. Pangalawa, napananatili ang magandang ugnayan tungo sa magandang samahan. Ang paggalang ay isa sa mga dahilan ng pagkakaroon ng magandang samahan dahil ito ang nagsisilbing daan tungo sa isang makabuluhan at may pananagutang ugnayan. Sabi nga sa kasabihang Ingles, respect begets respect. Napapatatag nito ang ugnayan sa kapwa. Matuto kang gumalang sa iba at ikaw din ay igagalang. Payapa ang isang samahan na puno ng respeto sa isa't isa. Hindi maitatanggi ang halaga ng bertud ng paggalang dahil sa kabila ng pagkakaiba ng pananaw, ideya at opinyon ay nakukuha pa rin na tanggapin ang mga ito dahil sa malawak na pagpapahalaga sa paggalang. Pangatlo, nagkakaroon ng direksyon ng buhay. Ang taong marunong sumunod at gumalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad, ay nagkakaroon ng direksyon ng buhay. Ang pagsunod at paggalang sa kanilang mga payo ang magiging gabay upang makapagdesisyon ng tama para sa sarili. May iwasan ang pagtahak sa maling landas kung marunong makinig sa mga sinasabi at pinag-uutos nila. Laging isa-isip at isa-puso ang kanilang mga payo upang gawing gabay sa paggawa ng mabuti para sa sarili at sa kapwa. Pang-apat na kahalagahan ng pagsunod at paggalang ay ang pagtatagumpay sa buhay. Ang pagsunod at paggalang sa magulang ay mahalaga sapagkat nagiging gabay mo bilang anak ang mga tagubilin, payo at mga paalala nila upang maging maayos at maganda ang magiging buhay sa hinaharap. Tunay nga ang isang batang magalang at masunurin ay kinagigiliwan ng lahat. Tiyak na magtatagumpay sa buhay dahil magiging gabay nito ang mga mayayamang karanasan ng mga magulang at nakakatanda na kanyang binibigyan ng pagpapahalaga. Nakakasunod pa ba kayo mga bata? Okay, dumako naman tayo sa panlimang kahalagahan ng pagsunod at paggalang. Nakikilala ang halaga ng pamilya.
Ang pagkilala sa halaga ng pamilya at mga kasapi nito ay naipapakita o naipakikita sa pagsusumikap na gumawa ng mabuti at umiwas sa paggawa ng masama. Naisasabuhay ang bertud ng paggalang sa loob ng tahanan. Kinikilala ng mga anak ang otoridad ng mga magulang at nakakatanda sa pamilya. Kung lumaki ang isang pamilya na pinapahalagahan ng edukasyon, ang mga magulang ay kakikitaan ng pagnanais at pagpupursige na mapatapos ang anak sa pag-aaral. Kaya bilang anak ay maipapakita mo ang pagsunod at paggalang kung ikaw ay mag-aaral ng mabuti at susundin ang bilin at utos ng mga magulang. Dahil sa lalim ng pagpapahalaga sa pagsunod at paggalang bilang anak, nakikilala ang halaga ng pamilya. At kung ikaw naman ay bahagi ng isang pamilyang nagpapahalaga sa katarungan, pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa, at namamalas ang pagsasabuhay ng batas ng malayang pagbibigay o law of free giving, kakikitaan ng kapayapaan at lalim ng unawa ang ugnayan ng bawat kasapi. Halimbawa nito ang pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat kasapi na makapagpahayag ng pananaw at karapatang makaalam ng mahalagang impormasyon sa ikakabuti ng lahat. Makiisa sa mga gawain, paggalang sa mga personal na gamit, at sa karapatang maging pribado o right to privacy. Kaya kung nais mong hiramin ang gamit ng iba, nararapat lamang na ikaw ay magsabi o humingi ng pahintulot upang o bilang pagpapahayag ng paggalang. Mahalaga na maisabuhay ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad. Ang pagrespeto o paggalang sa kapwa ay nagsisimula sa pagtanggap. Kapag ang tao ay nagbibigay ng respeto, ibig sabihin ay ibinibigay din natin ang ating tiwala. Sa pagbibigay ng respeto, mas malaki ang oportunidad na ikaw ay galangin ng ibang tao. Ito ay gawain na nakapagpapataas ng moralidad ng isang tao. Isa ito sa mga dapat taglayin ng bawat individual upang mapanatili ang pagkakaunawaan. Ngayon ay mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagpapakita ng pagsunod at paggalang ay daan tungo sa isang makabuluhan at mapanagutang ugnayan. Nakapagtitibay ng samahan sa kapwa ang pagsasabuhay sa paggalang. Magiging maayos, panatag ang ugnayan kung ang bawat isa ay nagpapakita ng paggalang. Pangalawa, ang pagsunod at paggalang ay magiging gabay sa pagtatagumpay sa buhay. At pangatlo, ang batang marunong sumunod at gumalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad ay nagkakaroon ng direksyon ng buhay sapagkat sinusunod niya ang mga payo at tagubilin sa kanya. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan.
Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Meron tayong 5 katanungan. Isulat lamang ninyo ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali naman kung ito ay hindi wasto. Para sa ating unang bilang, ang pagtuturo at paggabay ay isa sa mga pangunahing tungkulin ng mga magulang upang mapalaki nila ang anak na nagagabayan ng kagandahang asal. Uulitin ko, ang pagtuturo at paggabay ay isa sa mga pangunahing tungkulin ng mga magulang upang mapalaki nila ang anak na nagagabayan ng kagandahang asal. Ang sagot natin dito ay tama. Kailangan turuan at gabayan ng magulang ang kanilang mga anak sa pagsasabuhay ng magandang kaasalan. Pangalawang bilang, ang isang ugnayang may respeto ay sumasailalim sa pagkakaroon ng pagbibigay halaga sa buhay. Ang isang ugnayang may respeto ay sumasailalim sa pagkakaroon ng pagbibigay halaga sa buhay. Dito ang sagot natin ay tama, sapagkat ang paggalang ay ang pagbibigay halaga sa dignidad at pagkatao ng isang individual. Pangatlong bilang, dapat isabuhay ang mga itinuturong aral ng mga magulang tungkol sa paggalang at pagsunod. Dapat isabuhay ang mga itinuturong aral ng mga magulang tungkol sa paggalang at pagsunod. Muli ang sagot natin ay tama. Mahalagang isabuhay ang itinuturong aral ng mga magulang sa paggalang at pagsunod upang maging matatag ang iyong pakikipagkapwa-tao. Pang-apat na bilang, ipakita ang paggalang sa mga taong nasa otoridad lamang. Ipakita ang paggalang sa mga taong nasa otoridad lamang. Dito ang sagot natin ay mali. Ang paggalang ay hindi lamang ipinapakita sa mga may otoridad, kundi sa lahat ng tao. Higit lalo sa mga magulang, nakakatanda, at pati na ang may otoridad. Sa ating panlima at panghuling bilang, ang taong marunong sumunod at gumalang ay nagkakaroon ng direksyon ng buhay. Ang taong marunong sumunod at gumalang ay nagkakaroon ng direksyon ng buhay. Siyempre, ang sagot natin dito ay tama. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. At mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila'y tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang maaral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Blesilda ay Pangilinan, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, magandang araw. Ingat kayong lahat.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. This is Teacher Julius Cesar Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria, Tarlac. How are you? I hope you're doing good. Are you guys ready for a new learning journey in science? That's nice. Learners in grade 8 are indeed certified grade. So I hope you are ready with your science learning modules, compendium of notes, and your learning activity sheets. And of course, your pen and periodic table of elements. Let's begin. In our previous lesson last Monday, we were able to trace the history of the development of periodic table of elements. Do you still remember the scientists who contributed to the development of this periodic table? In 1828, it was Dobereiner who arranged the elements in groups. Class, do you still remember his basis for this arrangement? Very good. He arranged the elements in a triad, where the average of the atomic masses of the first and third elements is the atomic mass of the second element. In 1865, it was John Newlands who proposed another arrangement. How did he arrange the elements? Great! He arranged them in an octave, where the first and eighth element resemble their physical and chemical properties. Next, around 1869, it was Dmitri Mendeleev who arranged the elements in increasing atomic mass. Lastly, in 1913, Henry Moseley proposed the modern periodic law, which states that when elements are arranged in increasing atomic number, periodicity occurs in terms of the physical and chemical properties of the elements. Good job, learners! It seems that you really understood our topic last Monday. I'm confident enough to start our lesson. Class, the picture shows the uses or application of the elements organized in the periodic table. I want you to classify the highlighted pictures whether each sample is a solid, liquid, or gas. Did you understand? Let's begin. The first element is calcium, usually found in the shell of mollusk. So, where will you classify it? Correct! Calcium goes in the solid folder. That's nice. Second one is mercury inside the thermometer. How do you classify mercury, class? Very good. It's a liquid. Mercury at room temperature is in a liquid state. Next we have radium, which is being used in making luminous watch. Where will you classify it? If your answer is solid, good job, learners! You're right! Radium goes in the solid folder. The fourth is oxygen, present in the air. What is its classification as to its state? Correct! It is classified as gaseous element. And lastly,
The most familiar element to you, the first element in the periodic table, hydrogen. Into what folder does it belong? That's nice. Hydrogen belongs to gas folder. Congratulations, my dear learners, for a job well done. Now, let's talk about what we did. I prepared a few questions just to know more about your prior knowledge about our lesson. For our viewers in the FB Live, feel free to jot down your answers in the chat box. We just classified 5 elements in our activity, right? This time, can you cite more examples of solid, liquid, and gas elements? I will give you 5 seconds to answer. Your timer starts now. Alright! We can check your answers using the periodic table of elements. Take a look at this periodic table. We use color coding to classify the known elements. Are those blue blocks, and the gases are those located in the orange block, while the 2 liquid elements are represented by the red blocks. Class, what do you think is the importance of grouping the elements according to the known properties? You have 5 seconds. Alright, we classify the elements based on their properties in order to provide a great deal of information about the elements and how they relate to one another in one easy-to-use reference. We also group the elements according to their similarities in order to predict the properties of elements, even those that have not yet been discovered. And lastly, aside from the state of matter, class, what do you think are the other mode of classification that we can use to group the elements in the periodic table? You have 5 seconds. Alright, class, periodic table does not only tell us the state of elements. This can also inform us, as they classify accordingly, about the similarities of the elements, chemical behavior, the electronic configuration, and the metallic property. Are your answers on track? Don't you worry, guys, we will come across this little by little. We will begin the classification of elements in terms of the similarities of their physical and chemical properties. A group or family is a column on the periodic table with elements with the same number of valence electrons. By the way, learners, when we talk about valence electrons, these are electrons found in the outermost shell of the atom, which can range from 1 up to 8. They are very important because these electrons are the electrons that participate in the chemical bonding. According to octet rule, an atom must have 8 valence electrons to become stable. There are 2 ways on how to attain this stability. First, if the atom has 3 or less than 3 valence electrons, it has to give off these electrons by donating it to another element. Second, if the atom has 5 up to 7 valence electrons, it has to accept or gain supplementary electrons to complete the 8th requirement. If an atom has 4 valence electrons, it can either accept additional electrons or just remove these 4 electrons. It goes without saying that for an atom to attain stability, it has to merge or chemically combine with other elements by donating or accepting valence electrons. Just like in the case of sodium chloride or table salt. Sodium has 1 valence electron, so it tends to donate this 1 electron. Chlorine, on the other hand, has 7 valence electrons, thus requires 1 more valence electron to become stable. Sodium transferred its only 1 valence electron to chlorine.
This transfer of electron created a strong bond between the two nuclei of the two elements. Thus, sodium chloride is formed. The first family of the periodic table is called the alkali metals. Hydrogen is not an alkali metal, but it has one valence electron like metals in group 1. All alkali metals have similarities like they are all gray metals, they are soft, and they react vigorously in water, forming strong bases. All alkali metals oxidize in air. The second family of the periodic table is called the alkaline earth metals or group 2. Each member has two valence electrons. Like alkali metals, they are very reactive, but less reactive compared to them. They are white and silvery luster. They are hard and good conductors of heat and electricity. They also form bases, but not as strong as alkali metals. The middle and bottom section of the periodic table are called the transition metals. Group 3 to 12, bottom series 6 to 7. These metals take their name from their role as transition between chemically active metals of groups 1A and 2B or 2A, and the less active metals of groups 3A and 4A. The transition elements have one or two valence electrons. The 13th family of the periodic table is called the boron family or group 13. Each member has three valence electrons. Class, the most common to you and the most important member of the group is aluminum. This metal is soft, malleable, and ductile in ordinary temperatures. However, becomes brittle when heated above 150 degrees Celsius. The 14th family of the periodic table is called the carbon family or the group 14. Each member has four valence electrons. There is a distinct variation in the properties of the elements in this group. Why? Look, carbon is a non-metal. Silicon and germanium are metalloids. Tin and lead are metals. The 15th family of the periodic table is called the nitrogen family or group 15. Each member has five valence electrons. Elements of this group exhibit properties of both metals and nonmetals. There are two nonmetals, two metalloids, and one metal in this group. They exist as solid except nitrogen, which is gas at room temperature. The 16th family of the periodic table is called chalcogens or the oxygen family. Each member has six valence electrons. These elements can be found in the nature, both free and combined states. They are intimately related to life. Why? Did you know, class, that sulfur is one of the most essential elements in life? It is responsible for some protein structures in all living organisms. The 17th family of the periodic table is called the halogens, or group 17. Each member has six valence electrons. Halogens are highly reactive, and they can be harmful or lethal to biological organisms in sufficient quantities. The 18th family of the periodic table is called the noble gases, or group 18. Each member has 8 valence electrons, except helium only has 2 valence electrons. They are inert gases, meaning to say, they have stable electronic configuration. Now you know the 18 columns of the or groups or families in the periodic table. Aside from describing this element in terms of columns or groups, we can also classify them in terms of rows, and we call them periods. A period is a horizontal row of the periodic table. There are 7 periods in the periodic table, with each one beginning at the far left. A new period begins with a new principal energy level begins, filling
the electrons. The first period contains fewer elements than any other, with only two, hydrogen and helium. They therefore do not follow the octet rule, but rather a duplet rule. These include biologically most essential elements besides hydrogen, the carbons, the nitrogen, and oxygen. All period 3 elements occur in nature and have at least one stable isotope. All but noble gas argon are essential to basic geology and biology. Period 4 includes the biologically essential elements potassium and calcium, and is the first period in the D block with lighter transition metals. Period 5 has the same number of elements as period 4 and follows the same general structure but with one more post-transition metal and one fewer non-metal. Period 6 is the first period to include the F block with lanthanides, also known as the rare earth elements, and includes the heaviest stable elements. And last but not the least, all elements of period 7 are radioactive. This period contains the heaviest element which occurs naturally on Earth, such as plutonium. The F block elements, these are also called inner transition metals or the lanthanides and actinides, also meet the criterion because the d orbital is partially occupied by the f orbitals or before the f orbitals. Class, another way to classify the elements is based on the element's electronic configuration. The representative elements are elements where the s and p orbitals are filling. The noble gases placed on the 18th group of the periodic table. For any representative element, its group number of electrons is the highest occupied energy level known as the valence electron. Class, take a look at this. Notice that based on the electronic configuration, carbon has 4 valence electrons. These 4 valence electrons are also represented by the Lewis electron dot structure of carbon. Class, it means that for any representative element, we can use the group numbers to identify the number of valence electrons in the element. Transition elements are those with one more than one oxidation state, unlike representative elements with fixed oxidation state based on the valence electrons. In general, any element which corresponds to the D block of the modern periodic table, which consists groups 3 to 12, is considered to be transition element. Even the F block elements comprising the lanthanides and actinides can be considered as transition metals or elements. Finally, elements in the periodic table can also be classified according to their metallic property. In the periodic table, metals are placed in the left side, represented by these red blocks, while the non-metals are located on the right. They are represented by the blue blocks. Class, can you see now the ratio between these elements? Good job! Metals outnumbered the non-metals in the periodic table, right? Metalloids, on the other hand, are represented by yellow blocks, and they appear at the zigzag portion of the periodic table, which separates the first and two classifications. The following are some metallic properties that we can use as parameters in classifying which are metals, nonmetals, and metalloids. Number 1, luster. It is the property of minerals or materials that shows how much or how well the material reflects light. Second, malleability is the ability to withstand hammering and can be made into thin sheets known as foils. Ductility is the ability to
to be drawn into wires. Hardness is the ability of a material to resist deformation. Conduction is the ability to conduct heat and electricity. Class, with the exception of hydrogen, all elements that form positive ions by losing electrons during chemical reactions are called metals. Thus, metals are electropositive elements with relatively low ionization energies. They are characterized as bright luster, hardness, ability to resonate sound, and are excellent conductors of heat and electricity. Metals are solid under normal condition except for mercury. They corrode when they react with water and oxygen. On the other hand, non-metals are dull or non-lustrous. They are brittle, low density, and they are poor conductors of heat and electricity. Lastly, metalloids have properties intermediate between the metals and non-metals. Metalloids are useful in semiconductors industry. Once again, class, elements in the periodic table can be organized or grouped according to, first, the similarities of their chemical and physical properties. They are grouped into so-called groups or family, or periods and series. Second, based on the electronic configuration, whether the valence electrons fall in the sp blocks or d blocks. They can be grouped into transition or representative elements. And lastly, according to metallic property as metal, nonmetals, or metalloids. You see, grade 8 students, how organized the elements in the periodic table are? Periodic table is more than just a list of elements where we can find the data about each element. It allows us to predict the properties of an existing element using those patterns of similarities. If you were amazed with this periodic table, the more you are or you will be amazed with the scientists behind the development of this periodic table. Sinet? Let's have a simple activity just to enrich our discussion. Here's your task. Tell what type of element, either metal or non-metal, is described in each statement. Again, you choose metal or non-metal. Number 1, I shine when I am polished. I shine when I am polished. All right, the correct answer is metal. Did you get the correct answer? Good job. Number 2, I am not good conductor of heat and electricity. I am not good conductor of heat and electricity. 5 seconds. All right, the correct answer is non-metal. Let's try another. Number 3, you will mostly find me in gaseous form at room temperature. You will mostly find me in gaseous form at room temperature. Right, the correct answer is non-metal also. It's nice. Number 4, most of the known elements are made up of me. Most of the known elements are made up of me. The correct answer is metal. Is it right? So we can make a little bit more challenging. Can we do it? This time, I encourage you to write your answers on the activity sheets. And for those who are watching via FB Live, continue posting your answers on our chat box. Let's start. Your job is to identify the hypothetical element being described in each statement using the periodic table on the side. I repeat, identify the hypothetical element being described in each statement using the periodic table given on the side. Are you ready? Number 1, a representative metal which has 2 valence electrons. A representative metal which has 2 valence electrons. You have 5 seconds.
Alright, the correct answer is letter C or element C. Number 2, a metalloid that lies under period 3. A metalloid that lies under period 3. The correct answer is element B. Did you get the correct answer? Nice. Number 3, a transition metal that lies under period 7. A transition metal that lies under period 7. Good job! The correct answer is element F. Number 4, a non-metal with 6 valence electrons. A non-metal with 6 valence electrons. The correct answer is G. How are you doing, grade 8? Are your answers on track? Very good. Lastly, a noble gas along period 5. A noble gas along period 5. Alright, the correct answer is element A. Good job, my dear learners. I'd like to congratulate you for a job well done. And that ends our lesson in Science 9 for the 3rd quarter. I hope you kept something in mind. It has been a meaningful journey for all of us. Just keep on tuning to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac, Channel 26. This is Teacher Julius Cesar with our scriptwriter, Teacher Odessa Ortiz, saying, you don't need a lab coat or a laboratory to become a scientist. What you do need is an inquiring mind and your willingness to figure things out. See you next time. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney.
buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. I am Maria Corazon and Tolentino, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. Hello, Grade 8 learners! Join me for another 25 minutes discussion in Mathematics 8. I guess you are now ready to listen and learn for today's lesson as we discuss about perpendicular bisector. Kindly prepare your Mathematics 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best. Last Monday, Teacher Josh discussed about isosceles triangle theorem. The theorem states that if two sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are congruent. In the figure, triangle DEF is an isosceles triangle. If side DE is congruent to side EF, then angle D is congruent to angle F. Angle D and angle F are called base angles. Let us check if you can still remember your previous lesson by answering the following questions. Write your answers in your mathematics notebook or type it in the comment section here on our FB Live, RTV Tarlac, Channel 26. Are you ready, learners? All right, here's our opening question. In the figure, triangle ABC is an isosceles triangle where angle B is congruent to angle C. What are the two congruent segments? I repeat. In the figure, triangle ABC is an isosceles triangle where angle B is congruent to angle C. What are the two congruent segments? You have 5 seconds to answer. Go! Correct! The answer is segment AB and segment AC. Let's proceed to question number 2. The given figure is triangle XYZ. Based on the information, angle X is congruent to angle Z, and the measure of side XY is 25 units. What is the length of side ZY? Again, the given figure is triangle XYZ. Based on the information, angle X is congruent to angle Z, and the measure of side XY is 25 units. What is the length of side ZY? Your 5 seconds starts now. The correct answer is also 25 units. Very good. Side XY and side ZY are called the legs of the triangle. And these two sides are the congruent sides. Are you ready for the next question? All right, here is question number 3. Triangle YOU is an isosceles triangle where side YO is congruent to side UO. If the measure of angle Y is 56 degrees, what is the measure of angle O? I repeat, triangle YOU is an isosceles triangle
where side YO is congruent to side UO. If the measure of angle Y is 56 degrees, what is the measure of angle O? You have 5 seconds to answer. Based on the figure given, angle O is the vertex angle of the triangle. To solve the problem, let us first equate the sum of angle Y, angle O, and angle U to 180 degrees. As you can see in the figure, angle U and angle Y are the base angles. Therefore, angle Y is congruent to angle U. Substitute the values of angle Y and angle U to 56 degrees. 56 degrees plus 56 degrees equals 112 degrees. By addition property of equality, add negative 112 to both sides of the equation. That is, angle O is equal to 180 degrees minus 112 degrees. The correct answer is 68 degrees. Good job! Were you able to get all the answers correctly? That's great! Well done, learners! With all this, I know you are now ready for our lesson today. At this point, we will discuss about perpendicular bisector. At the end of the session, you are expected to apply triangle congruence to construct perpendicular lines. Let us first unlock the terms perpendicular and bisector. When we say perpendicular, it means two line segments, rays, lines, or any combination of those that meet at right angles. While a bisector is an object, a line, a ray, or a line segment that cuts another object. It could be an angle or a line segment into two equal parts. When the two terms are combined, it is called perpendicular bisector. Again, when the two terms are combined, it is called perpendicular bisector. Perpendicular bisector of a segment is a line, a ray, or a line segment or plane that is perpendicular to segment at its midpoint. Look at this example. In triangle RST, segment MP is a perpendicular bisector of segment ST. Point M is the midpoint of segment ST. Segment SM is congruent to segment MT. Thus, segment SM plus segment MT is congruent to segment ST. Is that clear to you? All right, let us continue the discussion. We will now proceed to the perpendicular bisector theorem and its converse. Perpendicular bisector theorem states that if a point is a perpendicular bisector of a segment, then it is equidistant from the endpoint of a segment. From the given example, if line PM is perpendicular to segment AB and segment MA is congruent to segment MB, then segment PA is congruent to segment PB. To further understand, let us now prove the theorem. These are the given. Line PM is perpendicular to segment AB. Segment MA is congruent to segment MB. Prove that segment PA is congruent to segment PB. We will be using the two-column proof. First column for the statement and the second column for the reason. First statement is segment MA congruent to segment MB. The reason is given. For statement 2, we write the other given, which is line PM perpendicular to segment AB. The third statement is a follow-up statement of number 2, where angle PMA and angle PMB are right angles. The reason is definition of perpendicularity. For the next statement, what can you conclude? Correct! Angle PMA is congruent to angle PMB because all right angles are congruent.
Next, we have segment PM is congruent to segment PM. What do you think is the reason? Great! That is reflexive property. Based on the information and hatch marks, we can now say that triangle PAM is congruent to triangle PBM by side angle side or SAS postulate. What do you think will be the next statement? All right, segment PA is congruent to segment PB by CPCTC, or corresponding parts of congruent triangles are congruent. Moving on to the converse of perpendicular bisector theorem. This states that if a point is equidistant from the endpoint of a segment, then it is on the perpendicular bisector of the segment. From the given example, if segment PA is congruent to segment PB, then line PD is perpendicular to segment AB, and segment DA is congruent to segment DB. To prove the converse of perpendicular bisector theorem, we will still use the two-column proof. Let us refer to the given information. Segment PA is congruent to segment PB. Prove that point P lies on the perpendicular bisector of segment AB. As you can see in the given, we only have one triangle, which is triangle APB. We need two triangles to compare and to prove congruent. And so, for the first statement, let point D be the midpoint of segment AB. The reason is, every segment has exactly one midpoint. As a follow-up statement, since point D is the midpoint of segment AD and segment DB, we can say that these two segments are congruent because of the definition of midpoint. For statement 3, connect the 2 points and draw line PD. The reason for this is the line postulate, which states that 2 points determine a line. As you can see, we already have two triangles to prove congruent. Let us continue. Based on statement 3, what do you think will be the next statement? Correct. Segment PD is congruent to segment PD. The reason is reflexive property. Let us proceed to statement number 5. Segment PA is congruent to segment PB. The reason is given. We have already proven three sides congruent for both triangles. Therefore, triangle PDA is congruent to triangle PDB by side-side-side or SSS postulate. What do you think is the next statement? All right, for statement 7, angle PDA is congruent to angle PDB by CPCTC. I hope that you can still follow and understand the discussion. Let us continue. For statement 8, angle PDA and angle PDB form a linear pair. The reason is definition of linear pair. When we say linear pair, it is a pair of adjacent angles formed by two intersecting lines. Based on statement number 8, we can now say that angle PDA and angle PDB are supplementary because of linear pair postulate. That is, if two angles form a linear pair, then they are supplementary. For statement number 10, angle PDA and angle PDB are right angles. The reason? If two angles are both congruent and supplementary, then each is a right angle. And for the last statement, since angle PDA and angle PDB are right angles, we can say that line PD is the perpendicular bisector of segment AB because of the definition of perpendicular bisector. That is the end of proof. All right, grade 8 learners, let us now apply the theorems by answering some examples. Here we go.
For example, number 1, given that line MP perpendicular to segment NO and the measure of segment MO is 25 centimeters, find the measure of segment MN. Correct! By applying the perpendicular bisector theorem, if line MP is perpendicular to segment NO, then segment MO is congruent to segment MN. If the measure of segment MO is 25 centimeters, then the measure of segment MN is also 25 centimeters. Moving on to the second example. Line UW is perpendicular to segment TV. Segment PU is congruent to segment VU by perpendicular bisector theorem. If the measure of segment TU is 3x plus 9 and the measure of segment VU is 7x minus 17, find the measure of segment TU. To answer the problem, let us first solve for the value of x. Segment TU is congruent to segment VU. Substituting the given, segment TU is 3x plus 9 equal to segment VU, which is 7x minus 17. Combining similar terms and applying property of equality, that is 9 plus 17 equals 7x minus 3x. Next, we have 9 plus 17 is 26 and 7x minus 3x is 4x. Divide both sides by 4, x now is equal to 6.5. Solving for the measure of side TU, substitute x to the given measure, which is 3x plus 9. That is 3 times the value of x which is 6.5 plus 9. Segment TU is equal to 19.5 plus 9. Therefore, segment TU is 28.5 units. For the third example, given that segment MH is 25 centimeters, segment MA is equal to 10 centimeters, and segment HA is also 10 centimeters. Which theorem would you use to find segment TH? Very good! The answer is the converse of perpendicular bisector theorem. Why? Because the measure of segment MA is equal to the measure of segment HA, and line AP is perpendicular to segment MH. Let's have example number 4. Given that line AI is perpendicular to segment XI, if segment XI measures 2x plus 8 units and segment SI measures 12 units, what is the value of x? The answer is 2. Correct. To solve for it, we will be using the converse of perpendicular bisector theorem. That is, segment XI is congruent to segment SI. Substitute segment XI to 2x plus 8 equal to 12, which is the value of segment SI. By addition property, add negative 8 to both sides of the equation, leading to 2x equals 4. Dividing both sides by 2, the answer is 2. Did you get it correctly? Okay, great job, learners. Let us now have a recap on the theorem that has been discussed. First, we have perpendicular bisector theorem. It states that if a point is on a perpendicular bisector of a segment, then it is equidistant from the endpoint of the segment. That is, if line PM is perpendicular to segment AB and segment MA is congruent to segment MB, then segment PA is congruent to segment PB. Next is the converse of perpendicular bisector theorem, which states that if a point is equidistant from the endpoint of a segment, then it is on the perpendicular bisector of the segment. In the given example, if segment PA is congruent to segment PB, then line PD is perpendicular to segment AB,
and segment DA is congruent to segment DB. Before we proceed with our activity, don't you wonder how perpendicular bisector theorem is applied in real life? Let us take a look at this given picture. The picture shows radio tower with guy wires. The wires are connected to the tower and to the ground, each with the same measures. Its purpose is to support the tower over high winds. It is one of the best representations of perpendicular bisector theorem wherein the tower represents the perpendicular bisector while the wires are the congruent segments. Our dear learners, have you noticed that we are also represented by the tower or the perpendicular bisector? The wire represent our responsibilities in school, works, families, and others. Since the wires are congruent, this means that our responsibilities should be treated, balanced, and handled fairly. To check if you really understand the lesson, let's answer the guessing game. You're going to identify what is asked in each problem. You may write your answer in your mathematics notebook, or you may type your answer in the comment section here in our Facebook Live. You are given 5 seconds to answer each item. Are you ready, learners? Okay, let's get it started. Let's start with item number 1. It is a line, ray, segment, or plane that is perpendicular to the segment at its midpoint. I repeat, it is a line, ray, segment, or plane that is perpendicular to the segment at its midpoint. You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is perpendicular bisector, then you are correct. Good job! Let us proceed to item number 2. The perpendicular bisector theorem states that if a point is on the perpendicular bisector of a segment, then it is blank. Again, the perpendicular bisector theorem states that if a point is on the perpendicular bisector of a segment, then it is blank. Your 5 seconds starts now. The correct answer is perpendicular to the segment. Moving on to item number 3. If line YM is a perpendicular bisector of segment XZ, which two segments are congruent? I repeat, if line YM is a perpendicular bisector of a segment XZ, which two segments are congruent? Again, you have 5 seconds to answer. You got it right, learners. The answer is segment XY and segment ZY. For item number 4, line MP is a perpendicular bisector of segment NO. So the measure of segment NO is equal to the measure of segment OP. Angle MPN and angle MPO are right angles. Find the measure of segment MN. I repeat, line MP is a perpendicular bisector of segment NO. So the measure of segment NO is equal to the measure of segment OP. Angle MPN and angle MPO are right angles. Find the measure of segment MN. Your 5 seconds start now. Very good! The answer is 7 centimeters, since segment MO is congruent to segment MN. And for the last item, line MP is perpendicular to segment MO. Then segment MN is congruent to segment MO. The measure of segment MN is 2x minus 3 and the measure of segment MO is 5.
Applying the perpendicular bisector theorem, solve for the value of x. I repeat, if line MP perpendicular to segment NO, then segment MN is congruent to segment MO. The measure of segment MN is 2x minus 3, and the measure of segment MO is 5. Applying the perpendicular bisector theorem, solve for the value of x. Your timer starts now. To solve the value of x, we need to substitute the measure of segment MN equal to the measure of segment MO. That is 2x minus 3 equals 5. And by addition property, add 3 both sides of the equation, leading to 2x equals 5 plus 3. And 5 plus 3 is 8. Then we have 2x is equal to 8. Divide both sides by 2, therefore the answer is 4. Good job! Did you get all the answers correctly? Congratulations, learners! You are now ready to answer the drill in your learning activity sheet on pages 23 to 24. I hope you learned a lot today. Again, I am Maria Corazon and Tolentino, your Mathematics 8 anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless everyone. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Challenging ang role ng pagiging isang ina, lalo na kung ikaw ay single mom. Umaabot sa 3 milyon ang mga single moms dito sa bansa, ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2015. Ngunit isa man silang single mother, marami sa kanila ang naitaguyod at napagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Isang inspirasyon para sa amin, ang mga single mother. Kaya naman, mama, mami, nanay, inang, inay, ina, ermats, ano man ang tawag, saludo po kami sa inyo, mga ilaw ng tahanan.
Happy Mother's Day! Magandang buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Magandang araw, Tarlac. Magandang hapon, mga kapantas. Live mula dito sa San Vicente, Tarlac City, Tarlac. Sa pamamagitan ng live remote broadcast, muling sumasa inyo ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang maririnig sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. para sa Asignaturang Pilipino, Baitang 8. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa Asignaturang Filipino. Kinararangal kong makasama kayong muli ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo, mga kapantas. Muli tayong magsasama-sama ngayong hapon at saka kahit sa gitna ng maraming pagsubok ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya ay sabik tayo sa pagtuklas ng mga karunungan. Ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya tayo ay sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para pakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong mga radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cell number na 0927-156-5024. Ulitin ko, 0927-156-5024. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Bago tayo magtuloy-tuloy sa ating pagtalakay ngayong hapon, meron lamang tayong mga ilang tagubilin. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Ayan. Mga kapantas, natatandaan niyo pa ba yung tinalakay ni Ma'am Cristal? Tama. Ito ang kampanyang panlipunan. Ano nga ba ang kampanyang panlipunan? Ang kampanyang panlipunan ay pagpapaliwanag o paghahayag ng kaisipan at kaalaman sa isang partikular na issue. Tumutukoy din ito sa mga billboard, commercial na pantelebisyon. At isa sa mga halimbawa nito ay ang lindol. Ang lindol ay isa sa mga halimbawa na maaaring gawan ng kampanyang panlipunan upang maging handa ang mga tao kung magkakaroon ng sakuna. Dapat may alam ang bawat isa upang makaiwas at maging ligtas sa pagkakaroon ng sakuna. Tulad na lamang noong nakaraang taon na nagkaroon ng malakas na paglindol. Anong yung naramdaman o sa mga nagdaang taon?
Ano ang iyong ginawa? Ang lindol ay sanhi ng isang mabilis na paglabas ng enerhiya na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Madalas, ang mga lindol ay sanhi ng paggalaw ng fault sa ibabaw na bahagi ng mundo o crust. Ang enerhiyang lumalabas ay sumasanga sa lahat ng direksyon mula sa kanyang pinanggagalingan. Ang focus sa anyo ng mga sismikong alon. Ang anyo ng mga sismikong alon ay maihalin tulad sa anyo ng payapang tubig na hinulugan ng isang bato. Kahit na ang enerhiya ay mabilis na nababawasan habang ito ay papalayo sa focus, may mga sensitibong kagamitan na nakatalaga sa iba't ibang panig ng mundo para itala ang mga pangyayaring may kinalaman sa pagyanig ng lupa. Narito ang halimbawa ng kampanyang panlipunan na buhat sa Department of Science and Technology, DOST, at sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilVolcs. Anong gagawin natin bago ang lindol? Una, ang susi sa mabisang pagpaplano. Laban sa kalamidad ay ang kahandaan. Ikalawa, ihanda ang inyong tahanan at lugar na pinagtatrabahuhan sa pagkakaroon ng lindol. Ikatlo, sanayin ang sarili sa iba't ibang lugar sa inyong tahanan at opisina. Ikaapat, karaniwang sanhi ng pagkakapinsala kapag may lindol ay dahil sa mga naglalaglagang bagay. Sunod, habang nagaganap ang lindol, anong ating gagawin? Una, kung nasa loob ng isang matibay na gusali, manatili sa loob. Ikalawa, kung nasa labas, pumunta sa isang ligtas at bukas na lugar. Ikatlo, kung nasa gilid ng bundok, lumayo muna sa mga maaaring maapektuhan ng pagguho ng lupa. Ikaapat, kung nasa tabing dagat at nagkaroon ng malakas na paglindol, dahilan upang mahirapang makatayo, mas makabubuting isipin at ipalagay na magkakaroon ng tsunami. Tumakbo ng mabilis patungo sa lugar na palayo sa dagat. At kasunod, matapos ang lindol, ano ang ating gagawin? Una, kung nasa gilid ng bundok, lumayo muna sa mga lugar na maaaring maapektuhan ng pagguho ng lupa. Maliban kung nangangailangan ng kagyat na tulong, huwag gamitin ang inyong telepono upang tumawag sa mga kamag-anak o kaibigan. Huwag din gamitin ang iyong sasakyan upang pagmaneho at magmasid sa mga napinsalang lugar. Gawin natin ay tumulong na pababain ang bilang ng mga taong napinsala at ating siyasatin ang kapaligiran. At kung maaari, kung kinakailangang lisanin ng tahanan, mag-iwan ng mensahe kung saan nakasaad ang lugar ng patutunguhan. Yan mga kapantas, ano? Kaya narito ang ating mga guide na dapat nating masunod kapag nagkaroon ng ganyang uri ng sakuna. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang isang kwento na kung saan ay may kinalaman sa ating likas na yaman. Ang pamagat ng kwentong ito ay mula pala ito sa ating Most Essential Learning Competencies na nakakasulat ng isang malinaw na social awareness campaign tungkol sa isang paksa na maisasagawa sa tulong ng multimedia. Ang pamagat ng ating kwento ay si Mabalasik at si Mahinahon. Noong unang panahon ay may dalawang diwatang tagapagbantay ng kalikasan. Si Mahinahon ay isang napakabait at napakabuting diwata. Mahal niya ang mga tao at naniniwala siya sa buti ng kalooban ng mga ito. Madalas ay nakikihalubilo siya sa mga tao. Nagbibigay siya ng malumanay na pagaspas ng hangin na siyang ikinatutuwa ng mga ito kapag naglalaro ng saranggola. Minsan naman ay naghahatid siya ng banayad na hampas ng alon sa dalampasigan na tila ay nakikipaglaro sa mga kabataan. Si Mabalasik naman ay siyang kabaligtaran ni Mahinahon. Sa tuwina ay iniisip niyang hindi karapat-dapat na binigyan ng kaalaman ang tao dahil ang mga ito, anya, ay hindi mapagkakatiwalaan. Magkaganon pa man, ay parehong mahal ng dalawang diwata ang inang kalikasan na sa tuwina ay nagpapaalala sa kanila ng lahat ay pantay-pantay sa mundo.
Lahat ng naninirahan dito ay may kanya-kanyang karapatan at may karampatang pananagutan. Kayong dalawa ay nariyan upang panatilihin ang balanse sa ating mundong ginagalawan. Sa tuwina ay paalala ng inang kalikasan kay mahinahon at mabalasik. Nang mga panahong iyon ay namumuhay ng matiwasay at mapayapa ang lahat ng tao, hayop, at halaman. Isang araw ay nagkaroon ng di inaasahang bisita ang mga tao, ang industrialisasyon at progreso. May dala itong mga makabagong kagamitan at kasangkapan. Nagustuhan ng mga tao ang mga regalo ng mga ito. Hindi nila alintana na ang mga bagay na ito ay makakaapekto sa kalikasan. Nagalit si Mabalasik sa kalapastanganan ng tao. Nagpakawala siya ng nakaririnding kulog at kidlat. Bago pa man maging huli ang lahat, ay pinayapa ni mahinahon ang kalooban ng diwata. Hayaan mo sila. Siguradong akong may sapat na isip ang mga tao para malaman nila ang tama at mali. Ngunit nagkamali ng inisip si mahinahon. Pinabayaan ng tao ang kalikasan. Pinutol ang mga puno para palitan na nagtataas ang mga gusali. Pinatag ang kabundukan at itinambag sa dagat ang mga lupa para lamang makapagpatayo ng mga pabrika. Ang mga dumi at kalat ay hinayaan lamang na dumaloy sa mga ilog at tanan. Tinalikuran nila ang kalikasan ng dahil lamang sa mga pangako ng progreso. Unti-unting umitim ang tubig sa ilog. Naglikasan ng mga isdang nalalason sa polusyon. Ang mga hayop sa gubat ay nauubos dahil nawawala na sila ng tirahan. Ang mga huni ng ibon ay napalitan ng ingay ng mga sasakyan at makabagong teknolohiya. Labis itong ikinalungkot ni mahinahon. Nang dahil sa kalungkutang kanyang nadarama, ay nagkaroon siya ng sakit. Dala na rin ng pagod sa pagtatangkang paglinis at pag-ayos sa lahat ng winasak ng progreso at industrialisasyon. Minabuti ni Mabalasik na pagpahingain ng kasamang diwatang lihim niyang iniibig. Magpahinga ka na. Ako na muna ang bahala sa kalikasan. Buong pag-aalala at lambing na bulong ni Mabalasik kay mahinahon. Hayaan mo ang mga tao na maisip nila ang kamalian nila. Alam ko na sa kaiguturan ng kanilang mga puso ay may natitira pa silang pagmamahal sa inang kalikasan. Habilin ni mahinahon. Alam niyang mahirap ang pakiusap niya para kay Mabalasik, pero nagtiwala siyang pakikinggan siya nito. Makalipas ang ilang sandali, ay minabuti na ni mahinahon na bumangon at silipin ang kalagayan ng mundo. Ang isang oras sa mundo ng diwata ay katumbas ng 50 taon sa mundo, kaya laking gulat niya nang makita niya ang kalunos-lunos na kalagayan ng kalikasan. Tuluyan ng nangitim ang mga ilog, wala ng mga isda. Karamihan ng mga ibon ay nangamatay na. Nauubos na rin ng mga hayop sa gubat, hindi mapapantayan ang sakit sa kalooban ni mahinahon. Wala nang bahid ng sigla ang mukha ng diwata. Napakalaki ng pagkatismaya niya sa mga tao. Hindi niya akalaing na maghahari ang ganid at kasakiman sa mga puso ng mga ito. Nawala ng mga ito ng kakontentuhan nang hindi matiis ni Mabalasik ang nakitang pigati. Sa iniibig ay nagpaalam ito na susubukang linisin ang mundo sa pamamarang alam niya. Hindi nagsalita si mahinahon, tumingin lamang ito kay Mabalasik at saka lumuha ng buong pagtanis. Niyakap siya ng lalaking diwata. Magpahinga ka na, mahal ko. Labis na ang iyong pighati. Tuturuan ko ng leksyon ng mga tao nang sa atin ay muli silang manumbalik sa kalikasan. Tumango si mahinahon at sa isang iglap ay nagpakawala ng sunod-sunod na sakuna si Mabalasik. Mga mapinsalang lindol, nagtataasang tsunami, nangangalit na tagtuyot at walang humpay na mga bagyo
na nagdulot ng matitinding baha. Bawat isa ay sinusundan ng mas malalakas na pangdilubyo, hindi mawari ng tao kung paano nila malulusutan ang mga nagaganap. Napaisip sila sa lahat ng kanilang mga ginawa. May mga nagbabalik loob sa kalikasan, ngunit mayroon pa ring pinaghaharian ng kasakiman, karamutan, pagkamakasarili at kayabangan. Ngunit, kahit pa isa-isa ay nakakakita ng tuwa kay mahinahon sa tuwing may nakikita siyang taong namumulat sa tamang paraan ng pamumuhay. Sa ngayon, ay hinahayaan niya pa rin si Mabalasig na turuan ng leksyon ng mga tao. Masasabing titigil lamang si Mabalasig kapag nakita niya ng tuluyan nang sumiglang muli si Mahinahon. Ang akdang ito ay mula sa imahinasyon ng mayakda na isa itong panawagan sa lahat ng mga nakakaunawang nilalang. Hindi pa huli ang lahat para sa kalikasan. Matagal bago makita ang resulta ng mga gagawin nating akbang tungo sa pagbabago. Pero kung tutusin, ay matagal din naman bago tuluyang nasira ng tao ang kalikasan. Simulan na natin ang pagbabago para na rin sa mga kabataan sa mga susunod na henerasyon. Isa ka rin ba sa mga napapagod sa masalimuot na mundo natin? Hindi lamang ng mundo kundi ng social media? Namiss mo na rin ba ang mga panahon na ginagamit lamang natin ng Facebook, Twitter, Instagram at iba pang social networking sites para paigtingin ang pagkakaibigan at mag-share ng mga nakatutuwang kaganapan sa ating buhay? Ninanais mo din bang maibalik sa dating katiwasayan ng internet? Ganon din ang pakiramdam ng nakararami. Ikaw, ako, at marami pang ibang gustong makagamit ng social media ng maayos. Yung walang bangayan, walang panlilinlang o kaya'y pagkakawatak-watak. Paano nga ba ang tamang paraan ng paggamit ng social media? Una, tandaan ang social media at ang internet ay isang publikong lugar. Halina at baybayin natin ito. Anumang bagay na naipost natin sa social media at sa internet ay naisa sa publiko. Ang isang post ay maaaring mabasa ng daan-daan nating mga kaibigan. Maaari din itong ma-share at umabot sa libo-libo o maging milyong-milyong nakakonekta sa internet. Kaya dapat maging maingat tayo sa lahat ng ating mga pananalita, mga pictures at maging sa ating expression. Tandaan na maaaring mabasa ang mga ito ng samot-saring uri ng tao, mga kamag-anak, kaibigan, mga employer. Tandaan na kung ang ating reputasyon online, ganun din ang kanilang magiging pagkilala sa atin sa tunay na buhay. Hanggat maaari, iwasang mag-post ng masyadong pribadong topiko, masiselang litrato at video, at huwag mag-post na nakakasakit o nakaka-offend sa ibang tao, lalo na ang patungkol sa kasarian, relihiyon, at politika. Ikalawa, ang social media ay lugar para sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Ang social media ay nilikha upang paigtingin ang koneksyon sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan, sa pamayanan at maging sa kabuuan ng lipunan. Ang Facebook, Twitter, Instagram at iba pa ay lugar para sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Maaaring dumating ng minsan ang punto na magkasalungat ang ating pananaw sa iba't ibang mga bagay, subalit tandaan natin na karapatan ng bawat isa ang magpahayag ng paniniwala at saloobin. Hindi ito masama. Mas mainam nga na makipagkuro-kuro tayo. Importante lamang na manaigang respeto sa mga pagkakaiba natin ito. Kung masyado nang mainit ang usapan, bakit hindi mo yayain magkape ang iyong kaibigan at pag-usapan ang inyong punto sa tunay na buhay? Iba pa rin ang face-to-face kung mag-uusap. Sunod, ugaliing basahin ng buo at maigi ang nilalaman ng article bago magkomento o mag-share. Minsan masyado na tayong nasanay sa instant. Instant noodles, instant coffee, instant lahat. Minsan pati sa mga bagay na nakikita natin online, gusto na rin natin ng madalian at mabilisan. Kung kaya maraming beses tayong nagpapaso dala ng pag-react sa headline lamang. Ikaapat, iwasang mag-share ng hindi beripikadong mga articles o memes. May mga artikulong nais magbigay ng komentaryo sa pamamagitan ng pagpapatawa. Ang tawag sa mga ito ay lampoon, parody o satire. Maging maingat sa pagkilala at pagbasa ng mga ito. Ikalima,
Maging responsable sa lahat ng oras. Kailangan bang i-memorize yan? Oo, kailangan i-memorize ito ng paulit-ulit. Na dapat natandaan natin na ang responsableng paggamit ng social media ay ang tanging solusyon upang maibalik natin ang kaayusan at katiwasayan sa online. Kaya, ano dapat natin gawin? Gamitin natin ang social media ng tama. Gamitin natin ito upang linangin ang ating pakikipagkapwa-tao. Gamitin natin ito upang tayo ay matuto. Gamitin natin ito ng tama. Gamitin ang Facebook, Twitter at Instagram upang mas mapabuti pa ang ating buhay. Ano ang kontribusyon ng social media sa atin? Maraming benepisyo na binibigay ang social media. Isa na rito ang pagpapalawak ng ating kaisipan, maging ng ating wika. Isa ito sa mga modernong paraan ng pagtuturo na mas nakababagay sa mga kabataan. Dito pwedeng gumawa ng libreng kampanya ng pagbibigay ng suporta sa kahalagahan ng wika. Pwedeng gumawa ng infographic tungkol sa wika na nakakaakit sa lahat ng tao na pwedeng ipakalat ng libre sa malawak na tagapanood. Ikalawa, dahil rito, ang social media ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pagpapakita ng kahalagahan ng wika. Binibigyan nito ang modernong estetika, ang pagtuturo ng wika na mas makikilala ng karamihan, lalo na sa kabataan. Ikatlo, ang wika ay malaking parte ng ating kultura at dapat itong bigyang halaga. Ito ang nagpapakita sa atin ng pagkakaisa at higit sa lahat, ito ay nagsisilbing palatandaan ng ating kalayaan. Dahil sa social media, pwede na natin itong ipagmalaki kahit saan man tayo sa mundo. Dahil rito, ang social media ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pagpapakita ng kahalagahan ng wika. Binibigyan ito ng matinding modernong estetika sa pagtuturo. Kaya kailangan na atin itong pahalagahan. Tingnan natin kung naintindihan ninyo ang ating tinalakay ukol sa paksa natin ngayong hapon. Narito ang panuto. Bumuo ng flyers na nagbibigay impormasyon tungkol sa mga dapat at hindi dapat gawin kapag may lindol. Gamitan ng mga angkop na komunikatibong pahayag, maaaring sumangguni sa internet sa pangangalap ng mga impormasyon na gagamitin sa gagawing flyers. Narito ang halimbawa ng flyers na gagawin. So yan mga kapantas. Itong dalawang itong nakikita ninyo ay maaaring ninyong maging batayan sa paggawa. Ngunit, tingnan natin ang rubrics na gagamitin pamantayan kung paano mamarkahan ang inyong output. Paalala sa mga mag-aaral na may Wi-Fi. Maaaring ipasa sa group chat o kaya naman isend sa messenger ng inyong guro sa Filipino. Sa mga mag-aaral naman na walang Wi-Fi, maaaring gawin ng flyer sa Oslo paper o construction paper at ipapasa kasama ang sagutang papel para sa kabuuan ng mga gawain sa ika-8 linggo. Narito ang ating rubrics. Sa ating pamantayan, paglalahad ng mensahe sa kampanyang panlipunan. Ikalawa, paggamit ng komunikatibong pahayag sa kampanyang panlipunan. Ikatlo, pagkamalikhain sa pagbubuo ng kampanyang panlipunan. At ikaapat, panghikayan sa publiko ng kampanyang panlipunan. So, meron tayong scoring dito. Ang napakahusay ay 4 points. Ang mahusay ay 3 points. Ang di gaanong mahusay ay 2 points. At ang kailangan pang pagbutihan ay 1 point. Ayan mga kapantas, ano? Ipasa ang inyong mga activities sa inyong Google Classroom gaya ng sinabi ko kanina, no? Nung sa gayon ay ma-check ito. Yan. At sa pagkakataon pong ito ay meron tayong katanungan sa ating mga naka-tune in ngayong hapon. Ito ay mula sa kapantas nating si Cameron. Ayon sa kanya, ano ang epekto ng social networking sa privacy ko? Ang ganda ng katanungan ni Cameron. Ano raw ang epekto ng social networking sa privacy ko?
Alam mo, Cameron, kung hindi ka maingat, maraming makukuhang impormasyon mula sa iyong profile. Mga picture, status update, maikling message para sa lahat ng mga friends list mo. At kung sakali, halimbawa, pwedeng malaman kung saan ka nakatira, kung kailan ka nasa bahay, kung saan ka nagtatrabaho o nag-aaral. Kapag nabasa ng kung sino man ito o may masasamang loob ang iyong address at post, gaya ng magbabakasyon kami bukas. Alam niya kung saan ka at kailan siya manloloob. Maging pamilyar tayo sa mga privacy settings ng inyong social networks at gamitin niyo. Ipa-access lamang yon sa ang iyong mga status, update at picture sa mga taong kilala mo at pinagkakatiwalaan. Yan. No? Ikalawa, meron pa tayo dito kay Kapantas na Elise. Ang sabi niya, anong epekto ng social networking site sa panahon ko? Ang pwede mong gawin, napakahalaga ng panahon at hindi ito dapat aksayahin. Kaya, bakit hindi mo budgeting gaya ng ginagawa mo sa iyong pera? Una, isulat kung ilang oras ang sa tingin mo ay makatuwilang gamitin ng social networking. Pagkatapos, i-monitor ang iyong sarili sa loob ng isang buwan at tignan kung nasusunod mo ang iyong ipinasya, kung kailangan mong bawasan ng oras at ginugol mo rito. Ayan. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page, ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paralan, at ito ay aking tutugunan. Laging isa puso at isa isip na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sapik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8. Mga kapantas, hanggang sa muli. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan naman sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao grade 9, Ginang Maricel Biatingo Canlas, sumasahim papawid mula sa lungsod ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang mga hirap, pagod at pagdurusa ay nadadaig ng pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating talakayan ngayong araw na ito. Hinihiling ko lamang na kayo ay maging alerto at listo sa lahat ng impormasyon na makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa atin upang tayo ay mas maging mabuting tao. Bago natin simulan ng ating bagong aralin, ay magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan ang kaugnayan ng disiplina at produktibong paggawa sa kasipagan upang magtagumpay ang isang gawain at makamit ang minimithi. Bilang isang mag-aaral, nararapat na taglayin hindi lamang ang kasipagan, kundi ang disiplina at produktibong paggawa upang makamit ninyo ang mga pinapangarap ninyo sa buhay. Ang paksang ating pag-aaralan sa araw na ito ay may kinalaman sa pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Pero bago iyon mga anak, ay may mga ipapakita muna akong mga larawan ng mga hugot lines sa inyo. Nais kong basahin at sana'y intindihin ninyo ang sinasabi ng bawat hugot lines. Para sa ating unang hugot lines, walang swerte-swerte sa pag-unlad. Sa buhay,
hawak ng bawat isa ang kanilang kinabukasan. Kailangan mo lang ng sipag, tiyaga, diskarte, at higit sa lahat, magtiwala ka sa Panginoon. Ang pangalawang hugot lines natin, I believe kailangan nating maging masipag sa trabaho. I believe hindi tayo mayaman. I believe marami tayong kailangang bayaran. And I thank you. Tungkol saan ang mga hugot lines na nabasa at nakita ninyo? I believe kayang-kaya ninyong sagutan yan, mga anak. Maaari ninyong i-type sa FB chat box ang inyong mga kasagutan. Hayan, may mga nagpapadala na ng kanilang mga sagot. Sabi ni Shirley Garcia, ito raw ay patungkol sa kasipagan. Mahusay! Sabi naman ni Jose Rivera ng Cabas High School, sa buhay raw ay marami tayong pagsubok na pagdaraanan. Kaya naman, importante, huwag tayong sumuko. Bagkus ay maging masipag sa lahat ng oras. Napakagaling naman ng iyong sagot, Jose. Ang mga hugot lines na nakita natin ay nagsasabi sa atin na lahat ng mga problemang madaraanan natin sa buhay ay nararapat lamang na sila'y ating harapin ng buong sigasig at sipag. Sapagkat dito magsisimula ang tagumpay at pagpupunyagi. Ngunit, ano nga ba ang kasipagan at pagpupunyagi? Ang kasipagan at pagpupunyagi ay dalawang magkaugnay na katangian kung ang tinutukoy ay paggawa. Sa inyong nakaraang aralin ay binigyan natin ng kahulugan ang pagpupunyagi. Ang pagpupunyagi ay pagtsatsaga na maabot o makuha ang iyong layunin o mithiin sa buhay. Ito ay may kalakip na pagtsatsaga, pagtitiis, kasipagan at determinasyon. Ito ay pagtanggap sa mga hamon o pagsubok na may kahinahunan at hindi nagrereklamo. Ito din ay patuloy na pagsubok ng mga gawain hanggat hindi nakakamit ang mga mithiin. Bilang kabataan, ay dapat lagi mong ipakita sa lahat ng oras at pagkakataon ang iyong kasipagan sa iyong gawain. Ngunit, lagi mo ring tatandaan na sa isang gawain ay tiyak na magkakaroon ka ng hirap, pagod ng katawan at isipan, mga pagsubok at mabibigat na problema. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon ay hindi dapat sumuko, sapagkat ang pagsuko ay kaduwagan. Sa mga pagkakataon na ikaw ay dumaraan sa mga pagsubok at hirap habang ginaganap mo ang isang gawain, mahalaga na taglayin ang pagpupunyagi upang mapagtagumpayan ang iyong mga mithiin sa buhay. Ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makatutulong upang magtagumpay ang isang tao.
Sa kabila ng mga balakid at mga problema na kanyang susuungin, ay hindi siya dapat panghinaan ng loob. Bagkus, kinakailangan na magpatuloy at maging matatag. Napakinggan niyo na ba ang awiting Pagsubok ng Orient Pearl? Alam kong naging laman na rin ito ng inyong nakaraang aralin patungkol sa pagpupunyagi. Kung hihimay-himayin mo ang bawat linya nito, ano ang kahulugan nito para sa iyo? Hindi ba't tinatalakay sa awiting ito na lahat tayo ay may pinagdaraanang suliranin at pagsubok sa buhay? Parte na ito ng buhay ng tao. At sa ayaw at sa gusto mo, darating ang panahon na magkakaroon ka ng suliranin, problema, hirap, at pagsubok. Subalit, kagaya nga ng nasa mga huling linya ng awit, kahit na magkaroon ka ng mga suliranin at hirap, ay huwag kang sumuko. Huwag mong isuko at iyong labanan ang mga suliranin upang makamit mo ang lahat ng mga minimithi mo sa buhay. Bilang mag-aaral, marami pa kayong pagdaraanan ng mga suliranin at pagsubok sa inyong buhay bago ninyo makamit ang inyong mga pangarap. Kailangang lakasan lang ninyo ang inyong loob at magkaroon ng determinasyon upang kung dumating man ang mga suliranin, ito ay malalampasan ninyo. Lagi ninyong isipin na ang mga pinagdaraanan ninyong pagsubok ngayon at sa mga kakaharapin pa ninyong mga problema ay may mga taong nakaranas na rin yan at nalampasan din nila. Kung ikaw, kaya mo ring malampasan ang mga ito. Isa pa, lagi mong isipin na hindi ka nag-iisa sa pagharap sa mga suliraning kinakaharap mo. Nariyan ang inyong mga magulang, mga kaibigan, at mga taong malalapit sa iyo na maaari mong maging sandigan sa pagharap ng suliranin. Magbibigay tayo ng halimbawa ng taong hindi sumuko sa gitna ng maraming suliranin at nagtagumpay sa kanyang layunin. Tingnan na lamang natin si Thomas Edison, isang Amerikanong inventor. Nasisigurado kong siya ay pamilyar sa inyo. Hindi ba't siya ang nakaimbento ng electric light bulb? At alam niyo ba na bago niya natapos ito ay dumaan siya sa napakaraming pagsubok? Maraming beses siyang nagkamali, ngunit hindi siya tumigil. Bagkus, nagpatuloy pa siya ng husto hanggang sa nakuha niya ng tama ang kanyang imbensyon. Mula dito, nakilala siya hindi lamang sa bansang Amerika, kundi sa buong panig ng daigdig. Ngunit, paano kaya kung siya ay sumuko sa bawat pagkakamali sa kanyang imbensyon? Paano kung itinigil na niya ito at hindi na nagpatuloy? Ano kaya ang mangyayari? Ikaw, katulad ka din ba ni Thomas Edison?
Hindi ka rin ba sumusuko hanggat hindi mo natatapos ng buong husay ang iyong gawain? Kung ikaw ay may ganitong katangian ay ipagpatuloy mo lamang sapagkat ito ay magbubunga ng tagumpay. Isang matamis na tagumpay na maaaring makapagbigay sa iyo ng masagana at magandang buhay. Marahil marami na rin kayong narinig o nabalitaan na kwento ng mga matatagumpay na tao. Marahil ang iba sa kanila ay nagbibigay inspirasyon sa inyo dahil sa kanilang kwento ng pagtatagumpay. Bilang mga mag-aaral, ang mga ganitong kwento ay hindi lamang dapat ginagamit bilang mga inspirasyon, kundi maaari rin itong magamit bilang gabay sa inyong pagresolba sa mga kinakaharap ninyong suliranin. Kung sila ay nagtagumpay sa gitna ng maraming suliranin, kayo rin ay magagawang makamit ang inyong mga minimithi sa gitna ng mga pagsubok. Ang mahalaga ay magkaroon ng pagpupunyagi, isiping maraming tutulong sa iyo, at higit sa lahat, ang pananalig sa Panginoon na siyang gagawa ng paraan upang ikaw ay magtagumpay at makamit ang iyong mga pangarap. At para naman tayo ay lalong ma-inspire, mayroon lamang akong babasahing napakagandang tula para sa inyo. Sana ay pakinggan ninyong mabuti ang bawat salita na maririnig ninyo sa ating napakagandang tula. Kung handa na kayo, ay handa na rin ako. Ang pamagat ng ating kwento ay Kasipagan. Kasipagan. Marami ang nagtuturing, mahirap daw itong buhay. Araw-araw ay paggawang tila din walang humpay. Datapwat isang pantas ang nagbadya at nagsaysay. Tagumpay ay makakamit kapag tayo ay masikhay. Ang sandaling mahalaga, hindi dapat nasayangin. Kasipagay isagawa at itanim sa damdamin. Kapag ito'y inugali, walang liwag na kakamtin ang ginhawang inaasam at bungkos na pangarapin. Hindi dapat na mahiya, itong palad ay kumapal. Kung gawain ay mabuti at hangarin ay marangal. Pagsisikap na may tiyaga, kasipagan ang kakambal, ay sandatang pananggalang, pamuksa sa kahirapan. Paalala't paggunita sa diwa mo, kabataan, sa tuwina'y isa-isip, sana'y laging tandaan. Kasipagay ugaliin at gawin mong pamantayan upang kamtin ang masaya at magandang kapalaran. Nawa ay maisa puso ninyo ang bawat salita sa tulang ito, mga anak. Ika nga ni Thomas Edison, ang pagsuko ang pinakamatindi nating kahinaan. Ang pinakatiyak na paraan upang magtagumpay ay ang sumubok ng isa pang beses. Tunay na lahat ng bagay ay pinaghihirapan. Hindi matamis ang tagumpay kapag walang paghihirap na naranasan. Bilang paglalahad sa ating ginawang talakayan, narito ang mahahalagang konsepto na dapat ninyong matandaan.
Una, ang mga pagsubok, hirap, tiisin at suliranin ay parte ng buhay ng bawat tao at hindi ito maiiwasan sa pagsasakatuparan sa isang minimithing layunin o pangarap. Pangalawa, kasama ng kasipagan, nararapat na tayo ay may pagpupunyagi upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na ito at makamit ang ating mithiin. At pangatlo, sa pagpupunyagi, pinakailangan ng determinasyon, motibasyon, at pananalig na may tutulong sa iyo upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa iyong buhay. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang masaya sa aktibong pakikibahagi ninyo sa ating aralin ngayong araw na ito. Higit lalo ang pagmamahal ninyo sa edukasyon. Ipagpatuloy niyo lamang ito mga anak, sapagkat ito ang unang hakbang upang makamit ninyo ang mga pangarap ninyo sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang malaman kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali, batay sa ating ginawang talakayan. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang pahayag. Ang pagpupunyagi ay katumbas ng pagtsatsaga na maabot ang layunin anuman ang pagsubok sa buhay. Uulitin ko, ang pagpupunyagi ay katumbas ng pagtsatsaga na maabot ang layunin anuman ang pagsubok sa buhay. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Ito ang dalawang salitang hindi pwedeng maghiwalay, mga sangkap upang maabot natin ang bawat mithiin natin sa hinaharap. Ikalawang pahayag. Batay sa awiting pagsubok, kailangan mo ng sumuko kapag masyado ng mabigat ang suliranin mo sa buhay. Batay sa awiting pagsubok, kailangan mo ng sumuko kapag masyado ng mabigat ang mga suliranin sa buhay. Kung ang naisulat ninyong sagot ay mali, magaling! Kailanman ay hindi solusyon ang pagsuko sa ating mga suliranin. Gawin nating inspirasyon ang katagang ito. Never stop dreaming. Never stop believing, never give up, never stop trying, and never stop learning. Ikatlong pahayag. Kung dumaraan ka sa suliranin at pagsubok, kailangan mong isipin na may tutulong sa iyo upang malampasan mo ito. Kung dumaraan ka sa suliranin at pagsubok, kailangan mong isipin na may tutulong sa iyo upang malampasan mo ito. Kung ang sagot ninyo ay tama, tama na naman kayo. Lagi lamang isipin na nariyan lamang ang inyong mga magulang o pamilya, maging kaming mga guro ninyo upang kayo ay tulungan at gabayan. Ika-4 na pahayag. Si Thomas Edison ay nagkamali ng 1 beses bago siya nagtagumpay sa buhay sa kanyang imbensyon.
Si Thomas Edison ay nagkamali ng isang beses bago siya nagtagumpay sa kanyang imbensyon. Kung mali ang sagot ninyo mga anak, mahusay. Hindi mabilang ang pagkakamaling kanyang nagawa, subalit siya ay nagpatuloy pa rin hanggang sa siya ay magtagumpay. At ang ikalimang pahayag, ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makatutulong upang magtagumpay ang isang tao sa kanyang mithiin. Ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makatutulong upang magtagumpay ang isang tao sa kanyang mithiin. Kung ang isinulat ninyo ay tama, magaling! Ito ang isa sa pinakamabisang paraan upang tayo ay magtagumpay sa buhay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ayan, sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay araw-araw. Kasama ng aking manunulat ng script na si Sir Jobet P. Ordonez. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao Grade 9, Ginang Maricel Biatingo Canlas, na laging nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine
is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Blessed Wednesday afternoon, viewers and listeners, especially to all the grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Glenn S. Pancho, and I will be your teacher broadcaster for Science 9. Live here at Capas Tarlac via remote live broadcast. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can leave me a message in our chat box, in my messenger account, or you can send a message in my cell phone number 0922-417-9300. Again, that is 922-417-9300. And I will do my best to attend to all your concerns. Learners, are you ready for another fun-filled learning experience in Science 9? Very good. Just stay tuned and don't change your frequency. Find your most comfortable place as you listen to our discussion. Use your attentive ears and your watchful eyes to better understand the lesson. Also, don't forget to bring your compendium and your learning activity with you. Same with your paper and pen, so you can jot down important notes as we go along with our lesson. Learners, are you ready to explore the beauty of our world through science? Great! Before we begin, let's see if you still remember our lesson on climate change, La Nina and El Nino. We'll refresh ourselves by answering this simple multiple choice activity. With your paper and pen, answer the following by writing the letter of the correct answer. Are you ready?
Here we go. Number 1. It refers to the abnormal and lengthy warming in the eastern part of the Pacific Ocean. A. El Nino. B. La Nina. C. Climate change. D. Monsoon. Again, it refers to the abnormal and lengthy warming in the eastern part of the Pacific Ocean. A. El Nino. B. La Nina. C. Climate change. D. Monsoon. What is your answer? The correct answer is yes, letter A, El Nino. How about for this one, number 2? Which of the following is a greenhouse gas? A. Nitrogen. B. Carbon dioxide. C. Oxygen. D. Carbonic acid. Again, number 2. Which of the following is a greenhouse gas? A. Nitrogen. B. Carbon dioxide. C. Oxygen. D. Carbonic acid. Did you answer letter B? Carbon dioxide? You're correct. And for number 3, which of the following is not an effect of El Nino? A. Heavy precipitation. B. Massive storms. C. Drought. D. Stronger thunderstorms. I'll repeat. Number 3, which of the following is not an effect of El Nino? A. Heavy precipitation. B. Massive storms. C. Drought. Or D. Stronger thunderstorms. What is your answer? The correct answer is yes, letter A, heavy precipitation. What is your score for this activity? Well, that's great. You have a memory of our previous lesson. For that, I believe you are now ready for our lesson. Our today's lesson is a continuation of our lesson last Monday on the climatic phenomena that occur on a global level. It's still a very interesting topic, isn't it? So, what are you waiting for? Let's start. Let's start our discussion by observing and listing down at least 2 differences you see in pictures A and B. I will give you 5 seconds to do that. Are you ready? Let's begin. Learners, what can you say about the 2 pictures? Very good. The temperature readings of illustration A and B are different. Illustrations A has lower readings compared to B, as indicated in the thermometer in its illustration. Another apparent difference is that the plants and grasses in illustration A are green, while plants are withered in illustration B. Learners, can you relate to the picture shown? Yes, maybe because some of you had already experienced it, or some were seen or sci-fi movies. But what do you think is the reason why we are experiencing these types of environmental problems as shown in illustration B? To answer this, you better listen and don't change your frequency. As we continue our discussion on the climatic phenomena happening on a global
level. In today's lesson, we will be discussing the effects of climate change and the actions that we can do to help lessen these effects. So, what are you waiting for? Let's start. Last Monday, we learned that climate change has something to do with significant changes in global temperature, precipitation, wind patterns, and other measures of climate that occur over several decades or longer. And this is because of some factors like burning fossil fuels, deforestation, and the likes. And if no actions were given to it, then we will be experiencing different problems. In fact, we are experiencing some of them now, right? Learners, can you give some effects of the climate change? You're correct. What you see is a concept map of the causes and effects of climate change in different areas. We will focus our discussion on the effects since we are through with the causes last Monday. Based from the concept map given, what is the effect of climate change on our health? Very good. A possible occurrence of new and widespread diseases like malaria, dengue fever, West Nile virus, and cholera, which are known to be climate-sensitive diseases. The occurrence of this will be worsened as climate change results in higher temperature and more extreme weather events. For plants, the effect of climate change would be inhibiting growth and alters fruiting behavior. You know what? The rising carbon dioxide concentrations and temperatures directly affect the plant growth, reproduction, and resilience. For animals, the effect would be changing migration patterns and hibernation and nesting behavior of some species. Humans, like wild animals, face new challenges for survival because of climate change. More frequent drought, storms, heat waves, rising sea levels, melting glaciers, and warming oceans can directly harm animals. Animals like polar bear, snow leopard, giant panda, tiger, monarch butterfly, and green sea turtle are affected by climate change. Next is the drowning of animals and rising of sea level is due to the melting of polar ice and glacier. You know what? When the Antarctic melts, climate experts state that sea levels can rise to 200 feet and more. Greenland's melting ice sheet will add another 20 feet to sea level rise. So altogether, the melting of polar ice caps effects would include sea levels rising 220 feet or more worldwide. And lastly, climate change alters precipitation. And because of this, the following can be experienced. First is drought.
Climate change increases the level of water vapor in the atmosphere and is making water availability less predictable. This can lead to more intense rain storms in some areas, while other regions may face more severe drought conditions, especially during summer months. Second is heat waves. Climate change is contributing to more frequent, severe, and longer heat waves during summer months, especially across United States. Next is wildfires. Too little precipitation creates warmer and drier conditions. This will lead to drought and a longer fire season that will boost and increases wildfire risk. Next is extreme winter. While it may seem contradictory, climate change may be contributing to more extreme winter weather, as the warming atmosphere traps water vapor later and later into the year. That precipitation leads to heavier snowfall when the temperature do drop. And lastly, we have storm, typhoon, and hurricane. The Earth's atmosphere and oceans have warmed significantly in recent decades. A warming ocean creates a perfect cauldron for preparing storms. As the warming continues, the more frequent and more power storms will develop. Our planet's diversity of life is at risk from the changing climate. Climate change poses fundamental threat to the places, species, and even to people's health and livelihood. So, what can we do to help lessen these effects? What are the activities that reduce the risk and harmful effects of climate change? Very good. So here are some activities that will help to lessen these effects. First is reduce carbon emission. How we can reduce carbon emission? You're correct. Practice walking in short distances. Or use sustainable transportation such as bicycle or use public transportation. Conservation of energy is also included. How? Cut down unimportant use of energy at home and unplug appliances when not in use. Right, learners? Number 3 is the implementation of the 5 R's. 4 actions should be taken if possible prior to recycling. These are refuse, reduce, reuse, repurpose, and then recycle. We can also adopt a plant-based diet. Increase your food and vegetable consumption. Livestock is one of the biggest contaminators of the atmosphere. So, by not eating meat products or reducing meat consumption, it can lessen carbon emission. Aside from that, eating vegetables and fruits also makes us healthy. Isn't it, grade 9? Yes, that's true. Let's continue. We may also use renewable energy at home. Renewable energy, often referred to as clean energy, comes from natural sources or processes such as installing solar panels in your roof
to generate electricity. And this will also lessen your monthly electric bill. Next is preservation of forests. How? Avoid illegal logging, instead plant more trees. Remember that forest is considered as the home of some organisms. And throughout its life, a single tree can absorb up to a ton of carbon dioxide. Next is energy efficient homes. Having an energy efficient home is beneficial since it offers a lot of opportunity, like it can save money, energy, and reduce greenhouse emission. An energy efficient home is well constructed and tightly sealed thermal envelope, controlled ventilation, properly sized, high efficiency heating and cooling systems, and energy efficient doors, windows, and appliances. We should also stop overpopulation, since carbon emission is being measured per head, so overpopulation must be stopped or controlled, because bigger population will also mean greater emission of carbon. And lastly, which is very important, educate people. All efforts done in lessening the effect of climate change will be useless if people don't have knowledge how to take care of our environment. The best way is to educate them about the dangers of climate change and how to act against it. How are you doing, grade 9? Great. Let's take another look of what we have discussed today. Today we discuss about climate change, its effects, and the actions that we can do to help lessen these effects. Again, climate change is a global phenomenon of climate transformation characterized by the changes in the usual climate of the planet. It is the direct consequence of global warming. The effects of climate change are the following. On human health is the occurrence of new widespread diseases. Climate change inhibits growth and alters fruiting behavior of plants. A changing migration patterns, hibernation, and nesting behavior of some animals. Because of the melting of polar ice glacier, drowning of animals and rising of sea level is experienced. And because of changing precipitation, drought, heat waves, wildfires, extreme winter, storm, typhoon, and hurricane are possible. And these are the activities to reduce the risk of harmful effects of climate change. These are: practice walking in short distances, use sustainable transportation, cut down unimportant use of energy at home, and unplug appliances when not in use. Implementation of the 5 R's: refuse, reduce, reuse, repurpose, and then recycle. Adopt a plant-based diet. Use renewable energy at home. Avoid illegal logging. Instead, plant more trees. Use energy-efficient homes. Stop overpopulation. And lastly, educate people. That's it, grade 9. Hope that's added to your file of scientific knowledge. Now let us see how much you have learned for today's lesson by doing this short quiz. With your paper and pen, write true if this statement is correct and false if it is not. Are you ready? Here we go. Number 1. Increasing population will also mean increasing carbon emission. True or false? Number 2. Each individual is responsible for the increasing amount of carbon emission. True or false? Number 3. Eating a plant-based diet
is one way of reducing the effect of climate change. True or false? Number 4, human activities have the least contribution to greenhouse gases. True or false? And lastly, number 5, the direct cause of rising sea levels is climate change. True or false? Are you done? Now, let's check your answers. Number 1, yes, the answer is true. Number 2, again, the answer is true. Number 3, you're correct. The answer is true. Number 4, the answer is false. And number 5, the answer is yes, true. Did you get all correct answers? Amazing, grade 9. Learners, before we end the session, allow me to give you additional facts on climate change. Did you know that global temperature on an average has increased by 0.6 to 1 degree Celsius till the 20th century? Around 15% of carbon released in the environment is due to deforestation and change in the use of land. For that, thank you so much, learners, for listening. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. Again, this has been Sir Glenn, your Science 9 teacher broadcaster, saying, promote science culture for a better future. Good day, everyone. God bless and keep safe.